pagpapalakas ang ating pinakamamalapay sa President. Ngunit baka lang pinakamataas sa papuri, paglati, pagdadakila ay sa ating pinakamamalapay Jesus and the whole honor. Dubli paggalang at pagrespeto po sa ating mga magulang, sa ating pinakamamalapay Jesus in President, sa ating kagalang-galang Banista Pastor Willis Almeida President, maging sa ating kagalang-galang Assistant Pastor Lina Comon Almeida President, sa kanilang inuwang turot aral maminamhal na kailanman ay hindi natin malilimutan President, sa kanilang pagtuturot pag-aaral maminamhal na kilala po natin ang banal na nagawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sa ministeryong ito President, dito po maminamhal tumubo yung ating pananampalataya natin sa ating malapay Jesus President, at sa ating maminong pagsunod sa kanyang banal na kalooban tayo pinagaling sa malubhang mga karamdaman, nilutas ang mabigat ang ating mga problema President. Sa oras na maminamhal tayo binibiyayaan at kinakahabagan na pinagpapala na ng ating pinakamamalapay Jesus President, at nagpapaabot din tayo maminamhal ng magandang gabi na po through the whole family of Almeida children President, sa kanilang buong pamilya maminamhal, sa kanilang kaapu-apuhan President, maging sa lahat ang ating mga beloved pastoral workers sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher Kabubunyer, katuwang kanyang manak Bilber Sir Dimanier President, maging sa lahat ng kanilang magkasama, kapiling ating mga beloved pastoral workers, sa lahat po maminamhal President, na ginagamit sa dulang ng ating pinakamamalapayin sa ating mga beloved choir, ating beloved instrumentalists, ating beloved elders, help of the church President, at maging sa lahat maminamhal ng ating minamahal, ating mga beloved kapatiran President, at yan baguhan President, at sa lahat maminamhal na naabot at nakakarinig ng tinig nito sa ating mga kapitbahay. Magandang gabi na po sa ating pinakamamalapayin President, maging sa lahat maminamahal na nagkantabi po sa ating live webcast sa YouTube, sa Facebook President, Luzon, Visayas, Mindanao President, especially sa mga baguhan po na idinaragdag ng ating pinakamamalapayin Jesus President. Magandang oras po niya sa inyo. Muli, magandang gabi na po sa ating pinakamamalapayin Jesus President, na narin maminamahal na tayo muli ay magsasagawa ng pananambahan ng President, ang ating malapayin Jesus, ating pag-overnight, yung magdamagang pagpupuyat sa pananalangin at pagpapasalamat sa ating malapayin Jesus President, na dito maminamahal, muli niyo pong masasaksiyan ang banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade National Ministry, na tayo po muli ay aawit President, mga papuring awit, mga masayang awitin, mga malumanay na awitin President. Sa bagay na yan ay ating pong inimbitahan ng pinakalambis at malang presensya ng ating pinakamamalapayin Jesus sa bagay na yan President, ang siyang bawat nagpapalakas sa atin President sa pang-araw-araw nating pangangailangan President. At sa pagpatuloy banal na gawain, masaksiyan niyo rin po maminamahal ang mga pinagpalang beloved kapatiran na rin mapipili, maghahayag ng kailang mga buhay pantotoo, kung paano po kumilos ang ating malapayin sa kailang buhay, nagbago ang kailang buhay, pinagaling sa lubhang mga karamdaman, nilutas ang bigat ng problema President. Sa portion po ng pagpapantotoo, dyan nyo po maririnig yan President. At sa pagpatuloy balgawain, na rin po maminamhal ang mga pag-aawitan po maminamhal ng ating beloved youth and singers choir President, maging ang beloved adults choir President, vice versa, maminamhal kung sino po mauna sa kanila na sila mag-aalay na mapupuring awit President sa ng mapayin Jesus President, na muli nating dadamahin ang pinakamabris ang presensya ng ating pinakamamalapayin President. At sa pagpatuloy gawain maminamahal, narin po President ang pinagpalang mga ngaral na mapipili po, magpapaliwanag po patungkol po sa pagkakalob natin ng ating mga kasampung bahagi at handog ng President, na dito ang pinangako natin malapayin sa President, pag masunod natin ang bagay na ito, maminamahal ang kanyang President na banal na kalooban, ang pagkakalob ng kasampung bahagi at handog President, ang pinangako niya ang triple blessing, lalo git ang pagpapalang espiritual President. Ang huli, maminamahal ang pangangaral na banal na salita ng ating pinakamamalapayin Jesus President. Mamaya po yan umaga President, sabi nga ng paglingkod, kung tayo literally kumakain ng mapagkain, lumalakas ang ating physical pangangatawan, bumubusog tayo President, kinakailangan din po ay kumain din po tayo ng salita ng Diyos. Pagkain salita ng Diyos President, ito po maminamahal yung sabi nga yung pagsasagawa ng kanyang banal na kalooban, hindi lamang po dito sa ating chapel President, hindi sa ating bahay sambahan, maging sa ating mga kanya-kanyang tahanan, dala-dala po natin, pinamumuhay po natin ang banal na kalooban ng ating malapayin Jesus. Yun po yung pagkain ng mga Kristiyano President, pagkain ng mga spiritual President natin diyan maminamahal, ipinamumuhay po natin at ginaganap po natin ang banal na kalooban ng ating pinakamamalapayin Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamalapayin. Sabi pa ng ating malapayin Jesus na wag daw natin pabayaan ating pagkakatipon na kagaya ng ugaling iba, kundi lagay tayong mag-aralan sa isa sa linggo na mamalas na malapit na yung araw President, yung araw na pagbabalik ng ating pinakamamalapayin Jesus President. Di naman po lingid sa ating maminamahal ang nangyayari sa ating mga kapaligiran President. Talagang
Mga nagdaang mga araw, maminumhal ay, sabi nga maminumhal, sunod-sunod, President, yung delobyo na nararanasan ng bawat lugar, maminumhal sa atin na lang, maminumhal, President, na talagang pagkatapos ng lindol, maminumhal, grabing init, maminumhal, pagkatapos ng init, maminumhal. Sa mga oras na ito, maminumhal talagang, sabi nga, nasa punto tayo, maminumhal ng, sabi nga, Super El Nino, President. Pero kabaliktaran, maminumhal, ang nangyari, grabing ulan, President, talagang, sabi nga, sobrang ulan, maminumhal, dahil nagtataasan ng tubig sa bawat ibang lugar natin na kinatatayuan, President. Maminumhal, na talagang, sabi nga, maminumhal, yung mga palatandaan na yan, ay nalalapit na talagang pagbabalik ng ating pinakamamalabay. Sabi nga, lahat ng mga Kristiyano ay huwag magulumianan. President, bagkus maminumhal, magpasalamat tayo sa Panginoon Jesus, maminumhal, dahil pinapakita niya na ang mga tanda, maminumhal, na nalalapit na talagang pagbabalik ng ating pinakamamalabay. President, akala nyo dito lang sa ating lugar, nakakaranas tayo ng mga bagay na yan. President, sa ibang bansa, grabing mga nangyari, maminumhal. Kung tayo maminumhal, umaapaw ang tubig, President, na rin maminumhal na binibigay ng ating malapay, maminumhal sa ibang bansa, nasusunog naman ang kanilang mga kabundukan, President, yumayanig ang kanilang lupa na grabe pa, maminumhal, mas matitindi pa sa mga lindol na ating nararanasan. Sabi ko nga, maminumhal, President, talagang malapit na talaga ang pagbabalik ang ating malapay Jesus, President. Anong gagawin ng mga Kristiyano tuwing araw ng banal na gawain? Dahil sabi ng ating kagalang-galang baling sa Pastor Willis Almeida, President, na wag daw tayong magliban 3 times a week, President, lalo sa ating pag-overnight. Bakit maminumhal? Dahil sabi ng ating mga mangaral, maminumhal, katumbas ng ating pag-overnight, President, ay 3 araw na pag-aayuno, President, na kapangyarihan na manggagaling sa ating malapay, President, pag tayo maminumhal ay hindi makatulog, maminumhal, talagang mapaglabanan po natin yung ating pagpupuyat, President, manatili tayong gising, maminumhal, nandun maminumhal, ito'y katumbas nito, maminumhal, 3 araw na pag-aayuno, nakapangyarihan, na magagaling sa ating malapit, President, upang mapaglabanan lahat ng tukso, gawa ng kaaway, maminumhal, sa ating sanlibutang kinatatayuan, President, kinagagalawan, maminumhal, nandun maminumhal, laging mangunguna ang kapangyarihan ng ating pinakamamalapay Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay President, at sa mga oras na maminumhal, tayo po'y mag-overnight, maminumhal, at hindi ko masyadong kapahabaan ang ating pag-MC, mas the best, maminumhal, na mas maaga tayo, President, sa pagpupuri, maminumhal, upang ang masaganang pagpapala ng ating pinakamamalapay Jesus ay na rin, maminumhal, sumasagana sa bawat isa sa ating President. Hiniling ko po sa lahat ng manarito na maminumhal, ang iba'y lumuhod, ang iba'y tumayo, President, magtaas tayo ng 2 kamay natin bilang tandang pagsuko tayo ng malapay at manalangin tayo ng time-team sa ating pinakamamalapay. President, hallelujah. Dakila pagpahal po ng Ama, Diyos, ang makaparin sa lahat aming pinakamamalapay Jesus, kami nagpupuri, nagpapasalamat sa oras to, sa malahating pagdating ng aming mga bilabad kapatiran. Maraming salamat po, malapay Jesus, hallelujah. Pinarating mo sila ng malhati sa iyong balang gawain. Narito kami ngayon sa balharapan, kami nagkasama-sama, nakatipon-tipon na nagpapakumbaba, humihingi ng habag, kapatawaran sa lahat ng mga pagkukulang pagkamali, sama kami ng asumpuan ng botso na nagkukulang nagkasala. Patawarin mo kami malapay, susugasan mo kami ng iyong dugo na umagos sa cross ng Kalbaryo. Misampay, dinadalangin po namin sa pangkalatan at punat panalangin aming kagalang-galang baling staff, Pastor Willis Almeida, malapay Jesus. Langin sa mo po ang bayo itong balangawin sa simbulay ng pag-MC, opening prayer, pag-awit ng Madyo Paul solemn song. Sama mo kami sa bawat pagupuri, lahat ang aming aawitin, papuri sa iyo, malapay Jesus na rin. Hallelujah. Anoint mo upang daloy ng pinakamalamig sa balang presensya siyang bawat ng papalaga sa bawat sa amin. Narin din po, langisan mo rin po ang mga pinagpalang ang mapipili mo na maghahayag ng mga buhay na patuto, paano ka kumilos ka ng buhay, nagbago ka ng buhay, pinagaling sa lubang magkaramdaman, nilutas ang bibigat ng problema sa mga oras doon, sila pinagpapala na malapayos na rin ng kanilang mga buhay na patuto. Yanoint mo upang sa lahat ng pakinig, lalo na sa nanonood po na aming live webcast sa mga oras doon, dinaragdag mo mga baguhan na nanonood ng aming live webcast sa mga oras doon, sila rin po yung makumberte at mayroon pong mabanal gawain, malapit sila sa kanila, ay doon ay sila dumuroon upang sila makapiling sa paglilingkod sa iyo. Langis ang rin po malapayos sa mga pinagpalang mga awit simula sa ating beloved youth and single choir, ating beloved adult choir, lahat ng papuring awit iaalay sa iyo, yanoint mo upang muling daluyan ang pinakaramay sa mga presensya. Narin din po lang isang pinagpalang mga ngaral na papipili mo po, narin magpapaliwanag po patungkol po sa pagkakalob ng aming mga kasumbuhagay ng ikabubigay ng talata na kailang ipapaliwanag upang sa lahat ng mga kapatiran na rin hindi pa nakasunod sa bagay nito, mahipo ang kanilang puso, narin ang pinangako mo ang triple blessing, lalo digit ang pagpapalang espiritual. Lang isang rin po ang huling itong gawain pangangaral
banal ng salita kayo bibigay misahe sa bawat isa sa amin, sa bawat ikatatak ng aming pananampalataya sa iyo. Samahan mo kami malapit sa iyong gawain sa simulan sa matapos, tagalan kalakasan, kagalakan na nagmumula sa iyo at kung paano mo kami iningatan, pinarating na malhati sa gawain ganito po sa lahat aming mga bilabid kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, kasi ibang bansa na rin, hallelujah, na naglalakbay patungo sa gawain, may mga dalang sasakay, ang iba'y ng masahero, ang iba'y naglalakad na rin, pakaingatan po sila, malapit sa hallelujah, at sama-sama po sinasaway lahat ang urigaw ng kaaway hadlang sa pagdalo na ang mga kapatiran sa unat pangkalatan, bungat panalangin naming kagalang-galang banis na Pastor Willis Ambida Abanyo, cast out in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, and praise God. Sa oras namin mahal, tayo muling magpuri sa ating pinakamahal, praise God, hallelujah. As we got a main spirit, we're greeting us. As we got a may we glorify your name, knowing well that my heart begin to worship, will be blessed because we came. Will be blessed because we came. As we are may your spirit we're greeting us. As we God may we glorify your name, knowing well that my heart begins to worship, will be blessed because we came. Will be blessed because we came. The steadfast love who belong never ceased. Mercies never come to an end. There are new every morning, and new every morning. Greetings thy faithfulness, O Lord. Greetings thy faithfulness. Pangalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin, pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw, biyaya niya ay hindi nagwawagas, ganitong laging bago sa bawat umaga, hanggang pa ng buong Diyos, dakil sa lahat. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw, biyaya niya ay hindi nagwawagas, habang laging bago sa
ang harapan ng buong Diyos, dakila sa lahat, dakila sa lahat. Sa aking kahinaan, o palagasin mong tulad, puso'y may kapayamaan pag ikaw ang laging kaakbayan. O Jesus, dinadalangin ko, dinadalangin ko, Jesus, sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, o Kristo, ilahan sa banal na gawain mo. Buhay kong bang wakas, at ako'y iyong hinaway, iwanan dun sa hirap, uuwi sa bayang Manila. O Jesus, dinadalangin ko, dinadalangin ko, Jesus, sa iyo'y hilapit mo ang aking buhay, o Kristo, hilaan sa banal na gawain mo. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo, isipan ay laging litong-lito. Diyos, ikaw na ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, di diyan nilalakaran, hirap lungkot ay lahing pasan, di lamang wala ng katapusan. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap hinaparang, buhay ko'y pinagpunyan, tundahan. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap hinaparang, buhay ko'y pinagpunyan, tundahan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayong tiyak kong ako'y ligtas, buhay ko si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y tanglaw sa aking landas, pag-ibig niya
laging namamahansuho nang si Kristo aking natagpuan. Lahat ng hirap hinuparang buhay ko'y binago niya tunahan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap hinuparang buhay ko'y binago niyang lundahan. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayon. Diyos umiibig, puso ko'y masaya pagsama ko. Diyos umiibig, hirap ang masdan kanyang tanawin. Ang isang pinupuri na hinuwag ko'y masaya pagsama ko ngayon. Ang sa Diyos ay umiibig, ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayon. Diyos umiibig, puso ko'y masaya pagsama ko ngayon. Diyos umiibig, huwag pangmusta ng kanyang tanawin. Ang isang pinupuri na hinuwag ko'y masaya pagsama ko ngayon. Ang sa Diyos ay umiibig, ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos. Ang sa puso natin ay nagbubuklo dahil naranasan natin na kay Kristo'y manalangin. Sa pamilya ng Diyos ay lumalapis, Lord, hallelujah. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayon. Sa Diyos umiibig, puso ko'y masaya pagsama ko ngayon. Diyos umiibig, ay napangasta ng kanyang tanawin. Ang isang pinupuri na hinuwag ko'y masaya pagsama ko ngayon. Ang sa Diyos ay umiibig, ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos. Ang sa puso natin ay nagbubuklong dahil naranasan natin na kay Kristo'y manalangin. Sa pamilya ng Diyos ay lumalapis, Lord, hallelujah. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayon. Diyos umiibig, puso ko'y masaya pagsama ko ngayon. Diyos umiibig, huwag ng pangmusta ng kanyang tanda. Ang isang pinupuri na hinuwag ko'y masaya pagsama ko ngayon. Ang sa Diyos ay umiibig, ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayon. Diyos umiibig, puso ko'y masaya pagsama ko ngayon. Diyos umiibig, huwag pangmusta ng kanyang tanawin. Ang isang pinupuri na hinuwag ko'y masaya pagsama ko ngayon. Ang sa Diyos ay umiibig, araw
ay nalalapin at tayo ay nananhin sa langit na tunay na tahanan natin. Ating nang makakapiling ang naunang bumanaw upang hina muli pang magkahiwalay. Ang puso ko'y masaya magsama ko ngayong at sumiibig. Puso ko'y masaya magsama ko ngayong at sumiibig. Magkay ng pangsda ng kanyang tanawin, ang isang pinupunin na Ginoo ko'y masaya magsama ko ngayon. Ang sa Diyos ay umibig, ibigay ang lahat kay susilagan. Tabi kong pangarap, pusong masahang ibigay ang lahat kay susilagan. Lungkot mo'y papalitan, yan ang galahan. Di niya sinabing laging may araw, o kaya'y hindi na uulan, o kaya'y hindi na uulan. Ngunit sinangako ng pusong payapang, pagsubok man ang hirap ay magpantang kay susilahan. Ibigay ang lahat kay susilahan. Nabigong ang pangarap, pusong masahan. Ibigay ang lahat kay susilahan. Lungkot mo'y papalitan, yun ang galahan. Di niya sinabing laging may araw, o kaya'y hindi na uulan, o kaya'y hindi na uulan. Ngunit sinangako ng pusong mayabang, pagsubok man at hirap ay magbanta kay susilahan. Ibigay ang lahat kay susilahan. Dami kong pangarap, pusong masahan. Ibigay ang lahat kay susilahan. Lungkot mo'y papalitan, yun ang galahan. Ibigay ang lahat kay susilagan. Bigong ang pangarap, pusong masahan. Ibigay ang lahat kay susilagan. Lungkot mo'y papalitan, yan ang galahan. Isipin mong ito'y kamangmanghang, hindi ako nahihiya. Sa labo kay Kristo'y pinahugasan, sa Diyos karapatan panlahat. Huwag pinagmandang ako muli, si Jesus sa aking tumuho. Huwag pinagmandang ako muli, ngayon'y
Iyan ang dahilan ko ng Diyos. May lalangin na lumapit kay Jesus. Nagbubulo ang isip niya. Kaya guro nagbuhat nga sa Diyos. Kay Kristo ay nananalig siya. Ipinangan ng ganda at umuli si Jesus sa aking lumubog. Ipinangan ng ganda at umuli, iyon ang dahilan ko ng Diyos. Ang munting hilaw ko, ilaw pangliliwanahin, upang liliwanahin, yes Lord, hallelujah, upang liliwanahin, ang munting hilaw ko, upang liliwanahin sa gitna ng mundong madilim. Tatakpan ko ba o hindi, pagliliwanahin, yes Lord, pagliliwanahin, pagliliwanahin, tatakpan ko ba o hindi, pagliliwanahin sa gitna ng mundong madilim. Ang munting hilaw ko, munting hilaw ko, pangliliwanahin, yes Lord, hallelujah, pangliliwanahin, pangliliwanahin, ang munting hilaw ko, pangliliwanahin sa gitna ng mundong madilim. Tatakpan ko ba o hindi, pagliliwanahin, pagliliwanahin, yes Lord, hallelujah, pagliliwanahin, tatakpan ko ba o hindi, pagliliwanahin sa gitna ng mundong madilim. Walang imposible sa ating Panginoong Jesus. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Panghawakan mo pangako niya, huwag mag-aligagan sa Kanya. Panghawakan ang pangako ng Panginoong Jesus. At ang lahat ibibigay sa iyo. Walang imposible sa ating Panginoong Jesus. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Panghawakan mo pangako niya, huwag mag-aligagan sa Kanya. Panghawakan ng pangako ng Panginoong Jesus. At ang lahat ibibigay sa iyo. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan, at di Kanyang minamahal, hinaling sa kalungkutan. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan, at di Kanyang minamahal, hinaling sa kalungkutan. Yes Lord, hallelujah. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko.
tunay na pagmamahal, Jesus ng matatagpuan. Pag-ibig ay walang hanggan, pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan, ako'y kanyang minamahal. Hinaliw sa kalungkutan, pumasok siya sa puso ko. Israel, hallelujah. Binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Di mo maalam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo maalam, tunay na pag-ibig mula sa Diyos. Di mo maalam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo maalam, tunay na pag-ibig mula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig, ang kanyang handang ibinigay. Namatay dahil sa aking kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig mula sa Diyos. Ako ay umibig, nagmahal ng tapat, at laging nasa isip gabi't araw. Jesus, alam kong mahal niya tayo, at mahal din natin siya, at laging kahit tamis ng presensya. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Kung ikaw ay nalilito, di alam paano na ang payapaan matatamo. Lumapit ka lang kay Kristo, hiling buwan ibibigay sa iyo. Ngayon sabihin mo, tanggap kita, Jesus, tagapagligtas sa mananangong. Tanging ikaw lamang ang Diyos, ngayon iyong tinanggap. Ano ang nadarama, kapayapaan ay nasa iyo, naghantan buwang biyaya sa ating Kristong dakila.
Ngayon, sabihin mo, hina, tanggap kita, Jesus. Tagapagligtasan, mananagong, dahil ikaw lamang ang Diyos. Meron pa bang hihigit? Wala na magbibigay sa'yo ng kapayapaan sa buhay, kundi si Jesus ang tunay na sa'yo'y makapagbibigay. Ngayon, sabihin mo, hinahan, tanggap kita, Jesus. Tagapagligtasan, mananalo, dahil ikaw lamang ang Diyos. Kung nais mong makatan ang tunay na pagmamahal, Jesus, pumatang tagpuan. Pagkanya ang tunay na nagmamahal, sino pang hihigit sa kanya? Wala na pagkat siya ang namatay, upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. Kung ikaw ay bigo, ay huwag mong kalilimutan, si Jesus lang ang iyong malalapitan, pagkat siya ang tunay na nagmamahal. Sino pang hihigit sa kanya? Wala na, pagkat siya ang namatay, upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. Kung nais mong mag-iwan ng magandang halimbawa, palagi ang tumingin kay Jesus, pagkat siya ang tunay na nagmamahal. Sino pang hihigit sa kanya? Wala na, pagkat siya ang namatay, upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. Pagkat siya ang tunay na nagmamahal, sino pa hihigit sa kanya? Wala na, pagkat siya ang namatay, upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. I live for those Jesus day after day. I live for those Jesus who come with me. That sweet old spirit will I obey. I live for those Jesus day after day. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. My lips shall praise thee, that's will I'm blessed thee. The loving kindness is better than love. I'll lift my hands up unto thy name.
I'll lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. Lift my hands up unto thy name. Oh Jesus, the joy of living is everything to me. How to seek commands me, and the world is out. He's the joy of living, He's everything to me. Oh Jesus, the joy of living, He's everything to me. Yes, Lord, hallelujah. Oh Jesus is the joy of living, He's everything to me. How to seek commands me, and the world is out. He's the joy of living, He's everything to me. Oh Jesus, the joy of living, He's everything to me. I'll just keep trusting my Lord as He won't alone. I'll just keep trusting my Lord, forgiving song. Don't storm louder in the sky over the heavenly dwell. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And it's the people pray, such a people pray, hanging out of Him to the very end. Don't storm louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumanghipan man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Panaligan siya ang kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumanghipan man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and it's the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, and it's the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus,
walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and sin, I have the peace written to save my weary soul. I know that but Jesus came to me. In by His grace I'm free. Now it's different. So different now. Once I was lost and sin, I have been sweetened to save my weary soul. I know that but Jesus came to me. And by His grace I'm free. Now it's different. So different now. It's different now. Since saved my soul, it's different now. By His blood I'm whole. Satan tended me, but Jesus rescued me. Now it's different. So different now. You lay your hand, mighty God, on the rain. Lead your wonderful hands on the prairie. Along you for the fountain, raise up the mountain. My Lord, keep your mighty hand on me. Lord, hallelujah. You touch the clouds, made a rain. From the rain you made a sea. From the sea, from the clouds, to give us a light that down and me. You are the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me, Lord, hallelujah. You touch the clouds, made a rain. From the rain you made a sea. From the sea, from the clouds, to give us a light without end. You are the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. Holy, holy is your name, the mighty Galilee. Your good deeds shows from ages past, and now we that just me. Jesus, there's Jesus, the promise of God whose people. Jesus, there's Jesus, the promise of God to me. There's happiness within my soul, for God has chosen me to be part of His master plan. And though it's this will be, Jesus, there's Jesus, the promise of God of His people. Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. I don't have to alone, the light and the numb my burden.
I don't mind the twice and turn that I go through. Beyond that I want to prove that I'm worth it. Just a little spot in heaven close to you. Oh, praise the Lord who give me that on past the bar. Oh, there must be others worthier than that. But if you can do it, here's what I have you do. Oh, save a little spot in heaven close to you. At the altar long ago, I got acquainted. And as time goes by, the love in my heart grows. If reason has been 2 months long, please save me. Just a little spot in heaven close to you. Yes, Lord, hallelujah. Oh, praise the Lord who give me that on vastly behind. Oh, there must be others worth you and I. But if you can, Lord, this what I have you do. Oh, save a little spot in heaven close to you. Oh, praise the Lord who keep me that on vastly behind. Oh, there must be others worth you and I. But if you can, Lord, this what I have you do. Oh, save a little spot in heaven close to you. Why complain about your clothes and your shoes? Why complain about the teacher and her rules? Why complain when so many have no home? Why complain when you have one of your own? Just be thankful for the good things that you got. Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that were given by Lord Jesus Christ. Be thankful for the good things that you got. Why complain about the way that you look? Why complain about the small things that you do? Why complain when so many cannot run? Why complain when you having so much fun? Just be thankful for the good things that you got. Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that were given by our Lord Jesus Christ. Be thankful for the good things that you got. For God's love the word that He gave, He said, those who ever will believe in Him should not perish but have everlasting life. For God's love the word that He gave, He said, those who ever will believe in Him
should not perish but have everlasting, everlasting life. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And to the old Lord, do a live on that soul. And to the old Lord, do a live on that soul. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me not be shamed like hating strife over peace, Lord, hallelujah. Yet in another way, I'm deep in shame. Yet in another way, I'm deep in shame. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me not be shamed and hating strife over peace, Lord, hallelujah. Show me thy ways so long. Teach me thy paths so long. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me not be shamed and hating strife over peace, Lord, hallelujah. Remember none that sins on my youth. Remember none that sings on my youth. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me not be shamed, hating strife over me. The law of the Lord's perfect, converting the soul. That's the body of the Lord, teach you, making wise example. For the be desired and gold, it must find gold. Sweet home, soon and honey, and honey home. Dance, dance of the Lord, how right, rejoicing the heart. The commandments of the Lord is pure, like the eyes. For the feet inside are dead and gone, you must find gold. Oh, sweet home, sweet and honey, and honey home. For the feet inside are dead and gone, yet I must find gold. Oh, sweet home, sweet and honey, and honey home. Oh, great is the Lord, and His great name to be praised, and singing over God. He's the mountain holding soul and dance, beautiful in situation, the joy of God on earth. He's on Zion, side the Lord unseen, oh the great King. He's on Zion, side of the Lord unseen, oh the great King. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it one thing stand,
Only do it once, then Lamb, blessed be His glorious name, oh heaven, and let a whole world be filled with His glory. Amen, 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 amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it one instant, only do it one instant. Lamb, blessed be His glorious name, oh heaven, and let a whole world be filled with its glory. Amen, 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 amen. Give up to my words, oh Lord. Consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. For to Thee will I pray, my voice shall go in the morning. The Lord in the morning will I direct my word and to Thee and will look out. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God and Maker. Let us worship, come let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God and Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand. Yes, the sheep of His hand. Create and be and lead our heart. Oh, yeah. And when you run spirit, read and peace, Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Create and be and lead our heart. Oh, yeah. And when you run spirit, read and peace. Oh, cast me not away from thy presence, so Lord. And make another Holy Spirit for me. Restore unto me the joy of my salvation. And bring your own spirit, read and peace, Lord, hallelujah, hallelujah. Isang pusong tabang ang sa'kin ay likhain. Bigyan mo Diyos ng mamdamdamin, Lord, hallelujah. Isang pusong tabang ang sa'kin ay likhain. Bigyan mo Diyos ng mamdamdamin, at sa iyong harapan huwag mo akong paalisin. Ang Spiritong Banal na manghariin sa akin hanggang lahat na tulong ng iyong pagliligtas.
ibalik mo, gawin mong dapat. At sa iyong harapan, huwag mo akong paalisin. Espiritong Banal, papaghariin sa akin hanggang lahat at dulot ng iyong pagliligtas. Ibalik mo, gawin mong dapat. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied with all with my heart. I want to be just like you, the Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied with all with thy heart. I want to be just like you, the Lord. As for me, I will behold thy face. O ang Diyos, inasa mukha mo'y mapagmasdan. Pag-ising ko sana ikaw ang sipiling. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo Diyos, sa kabanalan mo. Lord, hallelujah. Dakilang Diyos, hinasama mukha mo'y mapagmasdan. Pag-ising ko sana ikaw ang sipiling. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo Diyos, sa kabanalan mo. Oh, how I love you, how I adore my bright, my sunshine, my only Lord. That great Creator became my Savior, and who gets fullness will enemy. So hallelujah. Oh, how I love you, how I adore my bread, my sunshine, my only Lord. That great Creator became my Savior, and who gets full will enemy. Thou promise glory, ever living story. Yes, Lord, hallelujah. My God and Savior's King, and Jesus His name. But in a manger, to soul and stranger, a man of soul is and good. Lord God, hallelujah. Oh, how I love Him, yes, Lord, how I adore Him. My bread, my sunshine, my only Lord. The great Creator became my Savior, and all God's fullness will enemy. Oh, how I love Him, how I adore Him. My bread, my sunshine, my only Lord. The great Creator became my Savior, and all God's fullness will enemy. Thou promise glory, ever living story. Yes, Lord, hallelujah. My God and Savior's King, and Jesus His name. But in a manger, to soul and stranger,
so twist and down. Go higlot at hal. Oh, how I love you, how I adore you. My bright, my sunshine, my window, that will greet be my Savior. And who can spoil well let it be. Oh, how I love him, how I adore. My bright, my sunshine, my window, that great window became my Savior. And who can spoil this? Well, let it be. There are some things I may not go. There are some things that I can go, but I am sure on this one thing, my God is faithful. I can feel deep in my soul. My God is real, is real, sweet in my soul. My God is real, who is once and made me whole. His love for me is not how His life you go. My God is real, for I can feel deep in my heart. Some folks beat up, it's not hallelujah. Some folks been scorned, who can go on and leave me alone. But as for me, I'll take God's part. My God is real, for I can feel Him in my heart. My God is real, is real, is sweet in my soul. My God is real, who is one and made me whole. His love for me, His life you go. My God is real, who I can feel deep in my heart. My God is real, is real, sweet in my soul. My God is real, who is once and made me whole. His love for me, His life you go. My God is real, for I can feel deep in my heart. I know that someday, yes Lord, hallelujah, oh I'll be there. And know that someday I'll be with you, where there's no sorrow, don't be no sickness, but happiness eternal. Yes Lord, hallelujah. In one of these days, oh I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. Yes Lord, I was not worthy, for I was a sinner. My destiny was the burning hand, but Jesus came to me, and He had saved me. Now I am free from the burning hell. Is Lord, hallelujah. In one of these days, oh I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, for He has saved me, has
even me eternally. Come fill my world, come fill my life, come take my hands, come walk with me, Lord, hallelujah. Come fill my world, come fill my life, come take my hands, come walk with me. Without clouds, the rain won't come. Without rain, the grass won't grow. Without sun, the flowers die. Without God, we cannot be. Yes, we cannot be. Come fill my world, yes, so hallelujah. Come fill my life. Come take my hands. Come walk with me. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hands. Come walk with me. Without eyes we cannot see. Without we cannot touch. Without we cannot love. Without God we cannot be. Yes, we cannot be. Come fill my world. Yes, Lord, hallelujah. Come fill my life. Come take my hands. Come walk with me. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hands. Come walk with me. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hands. Come walk with me. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hands. Come walk with me. Without breath we cannot live. Without friends we cannot share. Without joy we cannot hope. Without God we cannot be. Yes, we cannot be. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hands. Come walk with me. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hands. Come walk with me. Sadyang kailangan mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa iyo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pag-ibig mo'y aking nararamdaman, O Jesus, sa iyo, Diyos, ito ay tunay at tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mo minahal. Kaya ang awit ko'y para sa iyo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking
buhay, pupurihin ko'y di ka magagawa din ang lahat. Alang-alang sa Panginoong Jesus, isang bagay na di magagawa na mag-isa lamang. At tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay, alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa na mag-isa lamang. At kung tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Buhay, buhay, buhay kailan po man si Jesus ay buhay. Buhay kailan po man, buhay, buhay, buhay kailan po man si Jesus ay buhay. Tayo bang pinag-hallelujah, si Jesus ay buhay kailan. Tayo bang pinag-hallelujah, si Jesus ay buhay. Di ba ang sa'y buhay? Di ba ang sa'y buhay? Di ba ang sa'y daramaw sa buong katawan? Di ba ang sa'y buhay? Di ba ang sa'y buhay? Di ba ang sa'y daramaw sa buong katawan? Nadaramaw sa kamay, nadaramaw sa isip, nadaramaw sa puso, nadaramaw sa buong katawan. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Wala nang tanggapin kung si Jesus Cristo, may kagalakan sa aking puso. I have jubilee in my heart, I have jubilee in my heart. Since Jesus set me free, I have jubilee in my heart. Ang aking puso ay may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na gawitan sa kamang-hamang-hamang-hani ang gawa. Sino nga kung babalik dito upang tayo kukunin niya darating sa kahit nalgitan sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na gawitan sa kamang-hamang-hamang-hani ang gawa. Sino nga kung babalik dito upang tayo kukunin niya darating sa kahiyan, sa kalangitan, sa buhay na walang hanggan. Purihin, purihin siya, purihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Nagbigay ng pagpapala, purihin siya, nagbigay ng pagpapala, purihin siya, nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Si Jesus sweet, nagbigay ng kagalingan, purihin siya, nagbigay ng kagalingan, nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Si Jesus sweet, nagbigay ng kalakasan, purihin siya, nagbigay ng kalakasan, purihin siya, bigay ng kalakasan, purihin siya. Si Jesus sweet, nagbigay ng kaligtasan, purihin siya, nagbigay ng kaligtasan, nagbigay ng kaligtasan, purihin siya. Si Jesus sweet, nagbigay ng kagalakan, purihin siya, nagbigay ng kagalakan, bigay ng kagalakan, purihin siya. Si Jesus sweet, ibang lumilipat ay nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat ay nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay mapuri. Purihin, purihin siya, purihin, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Nagbigay ng pagpapala, gloriya at halo-halo, nagbigay ng pagpapala,
nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Si Jesus tuwing nagbigay ng kaligtasan, bigay ng kaligtasan, purihin siya. Nagbigay ng kaligtasan, purihin siya. Si Jesus tuwing nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Nagbigay ng kagalakan, nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Si Jesus tuwing liw-pili patay nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, hangalong sa dagat ay nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Purihin, puring siya. Purihin, puring siya. Purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Nagbigay ng pagpapala, glutag at hallelujah. Nagbigay ng pagpapala, puring siya. Nagbigay ng pagpapala, puring siya. Si Jesus din nagbigay ng kaligtasan, nagbigay ng kaligtasan, puring siya. Nagbigay ng kaligtasan, puring siya. Si Jesus din nagbigay ng kagalakan, puring siya. Nagbigay ng kagalakan, nagbigay ng kagalakan, puring siya. Si Jesus din galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais may galak, maglingkod ka sa nais may galak, maglingkod ka sa galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, awitan mo ang Diyos. Kung nais may galak, awitan mo ang Diyos. Kung nais may galak, awitan mo. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, magtapat ka sa Diyos. Kung nais may galak, magtapat ka sa kung nais may galak, magtapat ka sa galak ng Panginoon ay kalakasan. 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 Lakad-lakad wag umurong, si Jesus ang siyang katulad. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Dinig ng pag-awit, siyang narinig, kawal ng katotohanan. Siyang kalaranan ng tikman, watawan may pag-ibig. Tayo'y mag-isama, glutag at hallelujah. Lakad-lakad wag umurong, si Jesus ang siyang katulad. Lakad-lakad wag lumigon, tagumpay ay mayroon. Hukbo ng kalalakihan, siyang nangunguna sa lahat ng gawing nauukusay. Ang mga kababaihan, siyang pangalawa. Tayo'y makisama, glutag at hallelujah ka. Lakad-lakad wag umurong, si Jesus ang siyang katulad. Lakad-lakad wag lumigon, tagumpay ay mayroon. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsiya, tayo magsiya, purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsiya, purihin siya. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. This is the day, this is the day that the Lord has made. Oh, let us rejoice and be glad in Him. Oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in Him. Oh, this is the day that the Lord has made. Rejoice, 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 tell me of the Lord. Rejoice, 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 tell me of the Lord. Clap your hands, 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 tell me of the Lord. See man, see man. See man, tell me of the Lord. See man, see man,
See that wait on the Lord. Shout praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, wait on the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, wait on the Lord. I got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart, down in. I got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart. To sing, I'm so happy, so very happy. I got a love of Jesus in my heart. I'm so happy, so very happy. I got a love of Jesus in my heart. I got a love of Jesus down in my heart, down in my heart, down in. I got a love of Jesus down in my heart, down in my heart. To say, well, I'm so happy, so very happy. I got a love of Jesus in my heart. Well, I'm so happy, so very happy. I got a love of Jesus in my heart. I got a peace by understanding down in my heart. Where? Down in my heart, down in my. I got a peace by understanding down in my heart, down in my heart. To say, I'm so happy, so very happy. I got a love of Jesus in my heart. I'm so happy, so very happy. I got a love of Jesus in my heart. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's the Holy Ghost para keeping me alive, keeping me alive, keeping. That's the Holy Ghost para keeping me alive. Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's so over me, oh, pumping sad, pumping up sad, pumping up. It's so over me, pumping up sad. Jesus, pumping up sad. It's pumping, pumping my soul. I'm singing, I shout, would Jesus save me home? Some people like the sun, Jesus save my soul. Some people want me, that's want me, my soul. Singing and shouting, would Jesus save me home? Some people like the sun, Jesus save my soul. Some people want me, that's want me, my soul. Singing and shouting, would Jesus save me home? Some people like the sun, Jesus save my soul. Some people want me, that's want me, my soul. Singing and shouting, would Jesus save me? Some people like the sun, Jesus save my soul. Some people want me, my soul. That's want me, my soul. Singing and shouting, would Jesus save me? Some people like Jesus save my soul. Some people want me, my soul. He's the King of kings. He's the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King, He's the King of kings. He's the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And who that sweet and bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Hey, Lord, that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Hey, Lord, that is within me. Bless His holy name. Bless His soul,
Linay, palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalaking Diyos. And praise God, hallelujah. Lahat pagsabi ng praise the Lord. And praise God. At tapos sa minamahal, ang papuring masayang uwitin sa ating pinakamamalaking Diyos. Praise God. Sa oras sa minamahal, tayo patuloy na sa bulgawan. Praise God. Tabi dadakaw na sa ating mga bulumarin uwitin. Tabi dadalhin po ng ating beloved elder, ni Brother Alvin Reyes. Praise God, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved elder, beloved brother John Aquino sa pangunguna po sa atin sa mga joyful songs. At bago po tayo magpatuloy po mga minamahal sa ating pong pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, tayo po muna ay sama-samang manalangin. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakila at mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Jesucristo, through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, maraming pong salamat malapinoon sa pag-iingat mo po sa bawat isa sa amin at kami po ay maluwalhating nakarating sa dakong ito. Marami pong salamat malapinoon sa dakilang pagkakataon, pribileyo na pinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. At kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po ay nagpapakumbaba, malapino, nagsisisi sa lahat ng aming pagkukulang, sa aming mga kalikuan, malapinoon, hallelujah. Mahabag ka po sa bawat isa sa amin. Kami iyong patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo magos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo pong iyong banglingkod, malapinoon. Gamitin mo lamang pong maging daluyan ng iyong masaganang pagpapala, malapinoon. Maging mga espesyal na papuring awitin na aming iaalay sa iyo, malapinoon. Langisan mo po ito, malapinoon. At patuloy kami nagsusumamo, malapinoon, mahabag ka sa bawat sa amin, na ipadama ang iyong matamis at banal na presensya, kumilos ka po sa aming kalagitnaan, malapinoon. Puspusin mo kaming lahat ng Santong Espiritu. Through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Ikaw ang dahilan kung bakit langit kanyang iniwanan, at kung bakit ikaw ay narito sa mundong ito. Ika'y kanyang iniingatan, umaga, tanghali, gabi, siya'y hindi nagkulang. Mahal ka ng Diyos, mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. Tayo ang dahilan kung bakit langit kanyang iniwanan, at kung bakit tayo ay narito sa mundong ito. Tayo ang dahilan kung bakit sa krus dugo niya'y nabuhos,
manalig ka lamang dahil mahal ka. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. Ikaw ang dahilan kung bakit lagi kanyang iniwanan, at kung bakit ikaw ay narito sa mundong ito. Di mo ba alam, ika'y kanyang iniingatan, umaga, tanghali, gabi, siya'y hindi nagkulang. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, hindi ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. Tayo ang dahilan kung bakit lagi kanyang iniwanan, kung bakit tayo ay narito sa mundong ito. Tayo ang dahilan kung bakit sa krus dugo niya'y nabuhos. Tayo ay narito, mag-aisang sumasamo. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang. Mahal ka, mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka
sa bawat oras at araw. Ikaw ang kalakasan ko, lagi inaasam sa tuwin ay maranasan ko. Pag-ibig mo'y aming nadarama, ikaw ang hinahanap. Kalakasan mo'y laging naghihintay, sa amin ay lubos na nagbigay ng buhay. Napagsikat ng liwanag, pag-asa'y naghihintay, pagkat pangako mo'y kalakasan, sa nagtitiwala sa'yo, sa aming sama-samang pagsamba. Presensya mo'y bumababa sa aming laging mananahan tuwing na. Sa bawat oras at araw, ikaw ang kalakasan ko, laging inaasam sa tuwin ay maranasan ko. Pag-ibig mo'y aming nadarama, ikaw ang laging hinahanap. Kalakasan mo'y laging naghihintay, sa amin ay lubos na nagbigay ng buhay. Sikat ng liwanag, pag-asa'y naghihintay, at ang pangako mo'y kalakasan, sa nagtitiwala sa'yo, sa aming sama-samang pagsamba. Presensya mo'y bumababa sa aming laging mananahan tuwing na. Sa pagsikat ng liwanag,
deserve the glory and the honor as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You deserve the glory and the honor as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You are great, you do miracles so great, no one like you, no one else. You are great, you do miracles so great, there is no one like you. No one else like you. You deserve the glory and the honor as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You deserve the glory and the honor as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You are great, you do miracles so great, there is no one like you. No one else. You are great, you do miracles so great, there is no one like you. No one else. You are great, you do miracles so great, there is no one like you. No one else like you. Sa iyo ang luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Sa iyo ang luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papurihan, pagsamba ang sa'yo'y alay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papurihan, magsamba ang sa'yo'y iaalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus. Sa'yo ang luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Sa'yo ang luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas
magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa, at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa, at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa, at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus. Great is the Lord and most worthy of praise. The city of our God, the holy place, the joy of the whole earth. So great is the Lord in whom we have the victory. He aims as against the enemy. We bow down on our knees. And Lord, we want to lift your name on high. And Lord, we want to thank you for the works you've done in our life. And Lord, we trust in your unfailing love. For you alone are God eternal, throughout the earth and heaven above. Great is the Lord and most worthy of praise. The city of our God, the holy place, the joy of the whole earth. So great is the Lord in whom we have the victory. He aids us against the enemy. We bow down on our knees. And Lord, we want to lift your name on high. And Lord, we want to thank you for the works you've done in our life. And Lord, we trust
If you ask me for an offering, I give it. If you want the sacrifice, I will obey. But my life is all I have, and I will live it, dedicated to the honor of your name. Humbly will I bow down as your servant. Gladly will I wait for your command. I commit my trust to you, for you deserve it. I delight within the guidance of your hand. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I'll follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. For you have placed your holy word within me. The book of truth is living in my heart. Written on its page from the beginning. There's a call for me to play in my part. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I'll follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I'll follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I'll follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. If you ask me for an offering, I'll give it. If you want the sacrifice, I would obey. But my life is all I have, and I will live it, dedicated to the honor of your name. Humbly will I bow down as your servant. Gladly will I wait for your command. I commit my trust to you, for you deserve it. I delight within the guidance of your hand. Here I am,
and I long to do your will. Here I am, I follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. For you have placed your holy word within me. The book of truth is living in my heart. Written on its page from the beginning, there's a call for me to play in my part. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I'll follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I'll follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. You are forever in my life. You see me through the seasons. Over me with your hands and lead me in your righteousness, and I look to you, and I wait on you. I seek to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. I carry an everlasting heart. You never let me go through it all. You are forever in my life. You see me through the seasons. Over me with your hands and lead me in your righteousness, and I look to you, and I wait on you.
ako maglilingkod sa'yo. Bakit magtitiis ang buhay ko? Bakit ang handog sa kabutihan ko? Ang dugo, ang buhay ko, laan sa iyo. Hindi hanggang tintalan ang aasahan ko. Hindi lagi ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit, o Diyos. Pag-ibig ang tanging dahilan. Sabi nila ako daw ay bulan at parang nababaliw na raw ako. Kahit ano pa ang sabihin nila, di ko magagawang iwanan ka. Hindi ang gantimpala ang aasahan ko. Hindi lagi ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit, o Diyos. Pag-ibig ang tanging dahilan. Hindi ang gantimpala ang aasahan ko. Hindi lagi ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit, o Diyos. Pag-ibig ang tanging dahilan.
buti ng ating Panginoon, nagtatapat sa habang panahon. Maging sa kabila ng aking pagkukulang, biyaya niya'y patuloy na laan. Katulad ng pagsikat ng gintong araw, patuloy siyang nagbibigay taglaw. Kaya sa puso ko't damdamin, katapatan niya'y aking pupurihin. Dakila ka, O Diyos, dapat kang ang tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Kaya, O Diyos, ika'y aking pupurihin, sa buong mundo'y aking aawitin. Dakila ang iyong katapatan, pag-ibig mo'y walang hanggan. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon, katapatan mo'y matibay na sandigan. Sa bawat bighati, tagumpay man ay naroon, daluyan ng pag-asa kung kailangan hinahon. Pag-ibig mong alay sa'kin noon hanggang ngayon, dakila ka, O Diyos. Dakila ka, O Diyos, dapat kang ang lunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Kaya, O Diyos, ika'y aking pupurihin, sa buong mundo'y aking aawitin. Dakila ang iyong katapatan, pag-ibig mo'y walang hanggan. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon, katapatan mo'y matibay na sandigan. Sa bawat bighati, tagumpay man ay naroon, daluyan ng pag-asa kung kailangan hinahon. Pag-ibig mong alay sa'kin noon hanggang ngayon, dakila ka, O
tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Mundo'y magunaw man, maaasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, Jesus got into my heart, He got into my soul. I used to be alone instead, but now I'm free and glad, 'cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy and free, but it wasn't within. I pulled a lot of friends of mine, they thought I have a peace of mind, but I never had a thing to lay hope in. I believe Jesus is. And I say Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, Jesus got into my heart, He got into my soul. I used to be alone instead, but now I'm free and glad, 'cause Jesus got a hold of my life and They won't let me go. I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask how are you, brother, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask how are you, sister, you're blessed, you're blessed, you're blessed. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. For the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the words of the enemy. In a deep evil tower, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. Oh, Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Oh,
work in the vineyard of the Lord. And now I give to Him of my mind, give to Him my soul. I wanna use this body for my Lord one more time. Oh, glad to be in God's service, glad to be in God's service, glad to be in God's service one more time. You didn't have to let me live, thank you Jesus. You didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. Happy, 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 happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian. Believe in His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Happy, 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 happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian. Believe in His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Oh, there's a whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. In the twinkling of an eye, we'll all be gone. There's a whole lot of people going home. Ang munting ilaw ko, pagliliwanagin, pagliliwanagin, pagliliwanagin ko. Ang munting ilaw ko, pagliliwanagin sa gitna ng mundong madilim. O tatakpan ko ba o hindi? Pagliliwanagin, pagliliwanagin, pagliliwanagin ko. Tatakpan ko ba o hindi? Pagliliwanagin sa gitna ng mundong madilim. Oh, this little light of mine, I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. Oh, this little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, shine, shine. Let it shine. May bayan ko sa langit, handa sa akin. Kung ako ay naroon na, puso ko ay masaya. May bayan ko sa langit, walang bayan. Hinayaran ni Jesus. May bahay tayo sa langit, handa sa Naroon na, puso natin masaya, may bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Sasama ba kayo sa kalangitan? Kasama ba kayo sa kalangitan? Kasama ba kayo sa kalangitan? Tunay masaya. Lahat nagpupuri sa kalangitan. Lahat nagpupuri sa kalangitan. Lahat nagpupuri sa kalangitan. Tunay masaya. Buhay, buhay, buhay kailanpaman. Si Jesus ay buhay, buhay kailanpaman. Buhay, buhay kailanpaman. Si Jesus ay buhay. Tayo mauwi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay kailanpaman. Tayo mauwi
have a jubilee in my heart. I have a jubilee in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee in my heart. I have a jubilee in my heart. I have a jubilee in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee in my heart. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Hallelujah, siya'y nangako babalik dito upang tayo'y kukunin at nadali niya sa kaharian, sa kalangitan, sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang maling magpakailanpaman. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, it's keeping me alive, it's keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it, that Jesus saved my soul. It's bubbling out, it's bubbling, it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it, that Jesus saved my soul. It's bubbling out, it's bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At sa kapaintulutan po natin, beloved honored preacher, Kuya Buboy Nir, ako po nagpapabot ng dobleng paggalang pagbati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. At lagi po natin inaalala mga turot aral ng ating beloved honorable evangelist Pastor Waldes Estrada Almeida at ganoon din ng ating beloved honorable assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po bumabati sa kanilang beloved children, sa buong angkan po ng ating beloved honorable evangelist Pastor Waldes Estrada Almeida, at ganoon din ako bumabati sa hallelujah sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher Kuya Buboy Nir, at ganoon din po sa kanilang mahal na anak kay Ate Vines Nir, sa ating mga beloved elders natin pong kapiling ngayon, sa ating mga minamahal na kapatiran, hallelujah, sa ating mga minamahal na bisita, sa ating mga minamahal na webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagbalang gabi po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, and praise the Lord, hallelujah. Tunay muli tayong luluwas sa pinagpala ng dakilang Diyos, na minsan pa muli tayong pinagkatipon upang sama-sama natin muling purihin, sambahin sa Espiritu at katotohanan ng ating dakilang Diyos. Tunay minamahal, hallelujah, ito'y laging pagpapala. Kapag tayo ganito nagkakatipon, tunay minamahal, saganang pagpapala muli ang pagkakaloob ng dakilang Diyos. Yan ay proven na ng bawat Kristiyano minamahal.
Hindi na tayo magbabalik-balik pa dito, minamahal, kung hindi tayo nagtatamasa ng mga grabing pagpapala. Tunay at tapat ang mga pangako ng Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Members the Lord, hallelujah. At maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang patnubay, paggabay sa bawat sa atin, minamahal. Hallelujah, tunay na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. At para po sa kapakanan ng ating mga minamahal na bisita, maging sa ating mga beloved viewers, tayo po idadako na po minamahal sa mga pagbabahagi ng mga buhay na patotoo. Ito pa rin ay pagpupuri pa rin, paghayag pa rin ng pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Kung paano natapos ang ating pag-aawitan ng mga joyful at mga solemn song, ito pa rin ay isang pagpupuri. Ito yung pagpapatotoo dahil sapagkat wala tayong ibang itinataas ditong pangalan, kundi ang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Ito'y bilang pasalamat sa lahat ng mga gawang ginawa ng Diyos sa ating mga buhay. Hallelujah. Mga mahimalang pag-iingat, mga proteksyon, grabe minamahal. Tunay wala tayong maibayad sa ating dakilang Diyos sapagkat ang langit at lupa pa ay pag-aari ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Ang atanging ating magagawa, yung ating taos-pusong pagpapasalamat. Tunay minamahal tayo lubos sa pinagpala ng dakilang Diyos para po sa ating mga minamahal na bisita at sa ating mga beloved viewers. Ang mga magpapahayag po dyan ay mga personal na karanasan ng mga Kristiyano na kung saan dati-dati minamahal nandun ang grabing gulo ng kanilang mga buhay, dating miserable ang mga buhay, dating mga alipin ng mga grabing bisyo, sari-saring bisyo, at mga karamdamang nag-aantay na lamang ng kamatayan ng mahal. Tunay minamahal lubos sa pinagpala ng dakilang Diyos. Hallelujah. Sapagkat ang mga tao ditong tinaningan na ng mga doktor, hallelujah, ngayon minamahal, nabubuhay pa rin ng ilampung taon na minamahal at hanggang sa kasalukuyan, buhay na buhay pa rin na pinagpala ng dakilang Diyos. Hallelujah. Tunay na ganyang kabuti ang ating Diyos na nasumpungan sa ministerong ito na talagang grabing pumatnubay. Hallelujah. Grabing magpala minamahal. Hallelujah. At maging ating mga minamahal na kapatiran na talagang hindi magbago sa kanilang mga buhay dahil sa grabing mga bisyo, hindi matanggihan ang kanilang mga bisyo minamahal. Ngunit talagang tunay minamahal kapag Diyos ang nagbago, lubos na pinagpala ang mga anak ng Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na grabing kapalad, minamahal. Kaya sa ating mga minamahal na bisita, beloved viewers, makinig po tayo ng mainam, maaring kasing sitwasyon natin ang meron man tayo ngayon, minamahal. Meron man tayong mga problema, meron tayong iniindang mga karamdaman, minamahal. Ituon natin ang ating puso sa pakikinig ng mga himala ng dakilang Diyos at maging pagpupuri sa dakilang Diyos. Isang araw makikita nyo, lalo na kung kayo maglilingkod, magbabautismo na sa ating pinakamamahal na Panginoon, isa na rin kayo dyan sa magpapatotoo at magpapasalamat sa Diyos at inyong isisigaw, buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya talagang hindi natin mapigilan, maging sa mga minamahal na kapatid na nandun talaga minsan pag nagbabahagi ng mga buhay na patuloy. Grabing kagalakan, grabing pag-iyak, grabing sapagkat tunay minamahal talagang napakabuti ng dakilang Diyos. Wala tayong maiganti sa kanyang walang grabing kabutihan na talagang grabing magpala ang dakilang Diyos. Grabing mga kagalingan ng mga karamdaman, hindi na inaanasahan na ay makakatamasa pa ng kagalingan. Ngunit talagang tunay sa Diyos na buhay, walang imposible. Lahat ng bagay ay posible. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. At habang sa di na po pagtatagal, minamahal natin na po pinaghahanda ang ating mga minamahal na kapatid na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo. At first 5 sa ating mga minamahal na kapatid, sa ating mga beloved brothers, una po ang ating beloved brother Arnel Nodado. Pangalawa po ang ating beloved brother Norman Entrada. At ang pangatlo po, ang ating beloved brother Giancarlo Rosario. At ang pang-apat, ang ating beloved brother Sander de los Santos. At ang panglima, ang ating beloved brother Romel Morante. Yan po ang ating mga beloved brothers. At sa ating mga beloved sisters naman po, ang una po ang ating beloved sister Nida Bakuyag. Pangalawa po ang ating beloved sister Lydia Tawaran. Ang pangatlo po ang ating beloved sister Lina Perez. Ang pang-apat, ang ating beloved sister Risa Briones. At ang panglima po, ang ating beloved sister Norma Binluan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Mangyari lamang po ang ating mga minamahal na kapatid na nabanggit na pangalan ay maghanda na po minamahal upang talagang lubos po tayong pagpalain ng dakilang Diyos at mag-ready na sa dapat pwestuhan upang hindi po tayo maantala minamahal. At sa hindi na po pagtatagal minamahal, atin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating mga kapatid
ating beloved Brother Arnel Nodado at upang mapasalamatan ng ating dakilang Diyos. At ito po'y sundan ng ating beloved Sister Lydia Tawaran. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Ang pinakamataas na pagpuri, pagsamba, pagparangal, pagluhati ay aking pinabot sa ating pinakamahal na Panginoon po lamang, hallelujah. Amen. At ako'y nagpapaabot ng pagrespeto at pagkalala sa magandang turo at aral ng ating beloved Pastor Willie Estrada Almeida, hallelujah. At sa ating beloved Mama Dear, beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, hallelujah. At nagbati rin sa kanilang mga anak, mga po, mga manugang, at sa inyo mga mahal, mga kapatiran, sa ating mga beloved elders, hallelujah. Sa lahat ng ginagamit sa ubasan ng ating pinakamahal na Panginoon, sa ating beloved ordained preacher, hallelujah. At sa kanyang minamahal na anak, hallelujah. At sa lahat nanonood ng webcast, Facebook and YouTube, hallelujah. Ako'y nagpapaabot ay isang palang gabi po sa ating lahat, hallelujah. Aming mahal, lubos sa aking pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon at muli naman nabigyan ako ng pagkakataon upang purihin, dakilain, pasalamatan ang ating pinakamahal na Panginoon na ginawa niya sa aming buhay. Hallelujah. Una mahal, pasalamatan ko sa ating pinakamahal na Panginoon ang araw-araw na pamumuhay na sa kanyang kahabagan lamang mahal kami pinag-iingatan, pinagkapala. Hallelujah. Praise the Lord. Salamat sa mga pag-iingat ng mga mahal. Hallelujah. Sa panahon ito mahal, talagang napakahirap mahal kung wala ka sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Salamat sa kagalakan, kapayapaan, sa mga palang amin natatanggap mahal. Hallelujah. Natunay ang ating pinakamahal na Panginoon na kailanman mahal kami hindi pinagkukulang. Ito'y sapat-sapat ang magpala mahal. Hallelujah. Kaya ko lubos ka pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Aming mahal, sariwaan ko muli ang kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon na ginawa sa aming buhay mahal. Buhat ng siya'y aming masumpungan, mahal, hallelujah, sa ministeryong ito, mahal, hallelujah. Na talagang napakakila na ating pinakamahal na Panginoon sa ministeryong ito, mahal, hallelujah. Dahil nung araw, mahal, sa aming buhay, mahal, sa aming pamilya, mahal, ang una nakilala dito, mahal, ang aking beloved Lola, mahal, hallelujah. Na ang aking beloved Lola, mahal, na sa kanyang edad, mahal, talagang ito'y masabi kong makadiyos, mahal, hallelujah. Dahil sa kanyang buhay mahal, makikita ko yung kaayusan sa kanyang pamumuhay mahal, maging sa kalinisan mahal, sa pagkilos, pangungusap mahal, hallelujah. Talagang ito'y may takot sa Diyos mahal, hallelujah. Dahil sa kanyang buhay mahal, talagang ito'y maraming sikta denominasyon na kanyang naduluhan sa paghahanap ng katotohanan mahal, hallelujah. Na sa aking buhay mahal, bilang isang apo mahal sa aking kabataan, ako'y napasama mahal sa mga pagdalo-dalo mahal. Isa na rin mahal yung sinasabing iglesia ko ng mahal, hallelujah. Talagang ako yung napasama dyan mahal, nung araw mahal, sa dako ng Maynila mahal, talagang nasa kanilang gawain mahal, bagaman ito wala pa sila sa katotohanan mahal, talagang makita mo yung kaayusan nila mahal. Talagang napakalinis mahal, talagang napakaayos mahal, hallelujah. Ito wala pa sila sa katotohanan mahal. How much more tayo mahal na nakasumpong ng biyaya mahal, hallelujah. Ang mahal sa patuloy na maghahanap ng katotohanan mahal ng aking beloved Lola mahal. Dahil sa kanyang karamdaman, sakit sa puso, mahal, hallelujah, na hindi gumagaling-galing mahal, bagaman ito'y marami na napuntahan nga, nasikta denominasyon, mahal, hallelujah. Nasa patuloy na maghahanap ng aking beloved Lola ng katotohanan, mahal, ang gawain Jesus Maricruzed, mahal, ito kanya natagpuan sa dako ng Marikina, mahal, hallelujah. Dahil ang pwesto ng kanyang anak, mahal, talagang nasa pangatlong kalsada lang, mahal, mula sa may highway, mahal, hallelujah. Doon sa sports center, mahal, hallelujah. Sa patuloy na pagdalo ng aking beloved Lola sa gawain ito, mahal, hallelujah. Nasa unang mahal ang aking beloved Lola, mahal, ito'y nakikiramdaman lang, mahal, hallelujah. Na sa kanyang buhay, mahal, talagang ito'y naninibago, mahal, dahil marami na nga ang sikta denominasyon ng dalawan, mahal. Ngunit sa patuloy na pagdalo, mahal, kanyang naunawaan, mahal, ang gawain ito, mahal, hallelujah. Na sa pangaral ng ating beloved Pastor, mahal, siya ay nagpatuloy, mahal, tumanggap sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Yung karamdaman niyang mahal at matagal niyang iniindam mahal, talagang
sa patuloy na pagdalo mahal sa unang pagluhod ng ating beloved pastor mahal na sa kanyang pagbagal mahal, hallelujah. Ang karamdaman ng aking beloved lula mahal na sakit sa puso mahal, ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Praise the hallelujah. Lord. Hallelujah. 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 Mahal talagang, ito ang naging daan mahal, kaya kami nandito sa paglingkod na ito mahal na tunay rin mahal na kinabagan, inabot ng mga panalangin, hallelujah. Ang ating beloved pastor mahal na talagang tinugon ng ating pinakamahal na hallelujah. Sampu na aking mahal sa buhay mahal, hallelujah. Nasa buhay ng aking beloved lula mahal, talagang ito'y grabing kagalakan niya sa kanyang puso mahal, hallelujah. Nasa tweet na mahal, talagang ito'y nagpapatutuo sa amin mahal, sa kanyang mga apo, mga pinsan mahal, kahit kaninong kanyang nakakausap mahal, na sinasabi niya mahal, nasumpungan niya na ang katotohanan mahal, hallelujah. Na yung mga kabutihan ng ating pinakamahal na pa talagang walang sawa mahal na pinapatutuo niya mahal, hallelujah. Na kung ito'y papatutuo pang mahal, grabing kagalakan, ito'y naiiyak man sa kabutihan ng ating pinakamahal na pa, hallelujah. Ngunit sa aking kabataan nung araw mahal, talagang ito'y binabaliwala ko lang mahal, hallelujah. Bagam nakikita ko yung mga grabing himala mahal, dahil ang beloved lula mahal, talagang sa kanyang edad mahal, yung kanyang pamahal, ito'y nasagasaan ng taxi mahal, hallelujah. Ngunit sa kabutihan ng mahal, Panginoon, lagi niya pinapato sa akin mahal, ang kanyang pamahal, dahil ang aking lula mahal, talagang ito'y medyo may kapayatan mahal, dahil ito'y talagang sa kabagan ng mahal, Panginoon, talagang ito'y lagi nag-aayon ng mahal, hallelujah. Na ang kanyang pamahal na sagasa ito ng taxi mahal, hallelujah. Ngunit ang kanyang mga buto dito mahal, hallelujah. Ito'y wala man lang pinsala mahal, kaya ako yung lubos ka pasalamat sa mga Praise the himalang Lord. mahal. Hallelujah. Hallelujah. Na nakita ko sa aking beloved lula mahal, talagang grabe mahal, hallelujah. Sapat-sapat ang mga kabutihan ng ating pinakamahal, hallelujah. Ngunit sa aking buhay nung araw mahal, bagaman ako'y sumasama sa pagdalo-dalo mahal, sa dako ng kunita nung araw mahal, talaga ito'y binawaliwala ko lang mahal, hallelujah. Akala ko ganun-ganun lang maglilingkod mahal, hallelujah. Kaya naman mahal, dahil sa aking kabataan mahal, talagang ako'y nasadlak sa matinding bisyo mahal, gaya ng magsusugal, pagdadrugs, pag-iinom mahal, hallelujah. Hallelujah. Lahat ng mga bisyo ng lalaki mahal, ito'y nasa akin mahal, hallelujah. Walang kapangyarihan mahal, labanan ang kasalanan mahal, hallelujah. Kaya mahal ang aking beloved lula mahal, sinasabi niya sa akin, anak, paglingkod ka ng seryoso, totoo sa ating pinakamahal na hallelujah. Na talagang sa aking buhay mahal, walang kapayapaan sa aking puso't isipan mahal, hallelujah. Grabe mahal, talagang kabag-habag mahal yung mga taong wala sa ating pinakamahal na gaya ko nung araw mahal, talagang Right, amen. napakagulo ng isip ko mahal, hallelujah. Nandiyan yung mga mahal, kung ako'y nalalasing mahal, talagang sabog sa drugs mahal, sa dako ng marigi na mahal, talagang ako'y nagwawala, nagbabasag ng buti mahal, talagang naghahabon ng away mahal, hallelujah. Kaya ako'y lagi kong sinasabi mahal, kung wala ako sa pinakamahal na Panginoon mahal, hallelujah. Malamang sa malamang, ako'y nasa hukay na rin mahal, hallelujah. Ngunit sa dakilan ng kabagan mahal, hallelujah. Na sa aking pagtilima mahal, sa mga pinapangaral mahal, ang aking beloved lula na dumalo, magseryoso, isa puso mahal, yung mga napapakinggan, mga patotoo mahal, yun ang aking ginawa mahal, hallelujah. Dahil sa aking kaguluhan mahal na sa aking sarili, gusto ko lang mabagong mahal, hallelujah. Ngunit sa aking pagdalo mahal, sa dako ng kunita nung araw mahal, talagang ako'y mataimtim na nakinig mo mahal, sa mga tumatayo dito sa pulpitong ito mahal, hallelujah. Sa mga patotoo mahal na sabi ko sa akin din, mangyari yan mahal, hallelujah. Sa mga pangangaral ng ating beloved pastor, hallelujah. Beloved Mama Dear, hallelujah. Talagang ito yung aking pinakinggan, hallelujah. At sa patuloy na pagdalo, hallelujah. Kasama ang pagtanggap sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. At pag-aayon ng mahal, gaya ng sinasabi mahal, kung tayo minihingi sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ito yung sama natin pagsasakripisyo, pag-aayon ng mahal, hallelujah. Nandyan mahal yung tugon at habag ng ating pinakamahal na Panginoon. Yun ang aking ginawa, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon dahil paglabas ko ng pastoras ng dako ng pambaga nung araw, hallelujah. Grabing kagalakan sa aking puso't isipan, hallelujah. Napakawari ko mahal, ako'y nakalutang sa akin mahal, sa grabing kagalakan sa aking puso't isipan, hallelujah. Hallelujah. Akin napatunayan mahal, totoo, dakila ang ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil yung mga problema ko mahal, hallelujah, talagang tuluyang inalis ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Kaya ko magpasalamat sa ating pinakamahal po sa mga biyayang mahal, yung grabing kagalakan sa aking puso, mahal sa aking pagtalo ng araw mahal. Yung ako'y na-press up sa ating pinakamahal na po, hallelujah. Sa aking pagpuri lang mahal, talagang yung pagpupuri talagang mahal, ito'y napakalagang mahal na sinasabi ng ating mamater mahal na magseryoso, magpuri mahal, ating anyahan, ating pinakamahal na Panginoon, yung kanyang banal na presensya mahal. Ito'y ating madam mahal, hallelujah. Hallelujah, ito'y kapangyarihan mahal, talagang ito'y totoo mahal, dahil ito'y aking naranasan mahal, hallelujah. Sa aking pagpuri mahal, talagang nakamtan ko yung grabing kapayapaan mahal, na grabing talagang ako'y naluluwa sa kagalakan mahal, talagang ito'y huwag nating sayangin yung pagtalo-talo natin mahal, yung pabalik-balik tayo kung saan tayo nagmumula mahal. Kahit tayo nandito mahal upang purihin na taos sa puso, sa ating isipan, ang ating pinakamahal na Panginoon, Right, amen. upang lubos na kagalakan, kapayapaan, na grabing pagpapalang espiritual higit sa lahat mahal. Talagang ito'y ating panganasayan mahal, dahil ito'y aking ginawa mahal sa kahabagan ng ating pinakamahal na Panginoon, na sa kasalukuyan mahal, 10 na aking mahal sa buhay mahal, na talagang kinabagan kami dito mahal, hallelujah, na aking rin tuturo sa kanilang mahal yung pagseryoso sa gawain ito mahal, hallelujah. Ako'y lubos na pasalamat mahal sa ating pinakamahal na Panginoon, na ito'y natanggap rin ang mga palang ito mahal ng aking mga kapatid, mga pamangkin mahal, kung paano magpalaga sa ating gawain mahal, hallelujah. Lalo na pagsandim mahal, talagang hallelujah. Ako mahal, talagang lagi kong binubulay-bulay mga kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon upang maramdaman natin ang presensya ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Amang mahal, lubos kong pasasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon, yung mga pagkapalang natanggap namin mahal, gaya ng mga kagalingan mahal, yung kagalingan ng aming makaramdaman mahal, talagang walang anumang gamot mahal na kaming iniinom mahal, gaya kong mahal, hallelujah. Maraming bisis na aking napatunayan yung mga grabing kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kung ako nagkakasakit sa bulak ng aking mahal sa buhay mahal, hallelujah, wala kaming anumang ginagawa mahal, wala kaming iniinom na gamot mahal, hallelujah. Hallelujah, pagpupuri lamang sa ating pinakamahal na Panginoon, pananalangin, pagsisisi kung tayo nagkulang mahal, hallelujah. Hallelujah. Sa unang pagluon ng ating minamahal na ginagalang mahal, Pastor mahal, hallelujah. Hallelujah. Kami mahal, talagang pinagagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, Praise the hallelujah. Lord. Hallelujah. Hallelujah. Walang kalugian mahal, magpuri, maglingkod sa ating pinakamahal na Right, amen. Panginoon, hallelujah. Hallelujah. Maging sa mga disgrasya mahal, hallelujah. Maging sa dako ng mga hinila nung araw mahal, talagang yung mga aksidente mahal, talagang minsan hindi maiwasan mahal, dahil may mga driver din, mga pasaway mahal, hallelujah. Bagaman ikaw nag-iingat, tayo nag-iingat mahal, dahil alam natin yung salita ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Maging dito mahal, hallelujah. Talagang napakabuti ng ating pinakamahal na Panginoon, na pagsigaw lamang ng hallelujah, praise the Lord, gaya ng tuturo natin beloved Pastor mahal, hallelujah. Kami iniingatan ng ating pinakamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Hallelujah. Napakadakila ang ating pinakamahal na Panginoon. Huwag natin pagsawaan mahal yung mga patutuo, dahil ito'y talagang, bagaman ito'y paulit-ulit mahal, talagang ito'y buhat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil kung wala ang mahal Panginoon, nasaan kaya tayo? Nasaan kaya ako mahal, hallelujah. Kaya magpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon sa mga kabutihan mahal, maging sa aking labas mahal, talagang grabe mahal, hallelujah. Walang sapat na salita upang dakilain ko, purihin, pasalamatan ang ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah. Patuko rin mahal ang aking beloved tita mahal, hallelujah. Nasa kanyang buhay mahal, talagang dahil sa negosyo ng aking beloved tita mahal, talaga ito hindi nagpatuloy sa paglilingkod mahal, hallelujah. Bagaman nakita niya mahal yung mga grabing himala dito mahal, hallelujah. Huwag nating tularan mahal na walang isang bahala yung paglilingkod na ito mahal. Talaga napakalagang mahal na tayo magpatuloy hanggang sa pagbalik na ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah. Dahil ang beloved tita mahal, talagang dahil sa kanyang negosyo mahal, hindi ito nagpatuloy sa paglilingkod mahal, hallelujah. Hallelujah. Bagaman nakita niyo mga grabing himala na kanyang anak mahal, kung nagkakasakit nga mahal, ang aking beloved lula mahal, ito'y dinadala lang nga sa korte mahal, at ang aking beloved lula na nalangin nag-aayunan mahal, pinapagaling ng ating pinakamahal ang Panginoon ang kanyang mga anak mahal, hallelujah.
Mahal, ang beloved tita, mahal, talagang ito'y nawalay sa paglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Na ito'y hindi patuloy, mahal, hallelujah. Di naglaon ng panahon, mahal, hallelujah. Hallelujah. Na sinasabi niyang mahal na siya'y napunta ng ibang sikta, mahal, na talagang siya Diyos din daw, mahal, hallelujah. Na lagi niyang kinikwento, mahal, siya nga rin daw, mahal, kaya namang gamot, mahal, hallelujah. Dahil pumunta siya ng Quezon, mahal, mayroon siyang sabi niya sa akin, mayroon siyang dinadasal na parang bertod, mahal. May kapangyarihan daw, mahal, siya mang gamot o manakit, mahal, hallelujah. Lagi itong sinasabihan, mahal, na sinasabi ko sa kanya, yan hindi sa ating pinakamahal na Panginoon ng galing, mahal, hallelujah. Ganun ang kanyang buhay, mahal. Ako sa kabagan na ating pinakamahal na Panginoon, lagi ko siyang sinisiraan na dumalo sa gawain ito, mahal, dahil napakabuti, napakadakila ng ating pinakamahal pa sa mystery ito, mahal, hallelujah. Sa ganung kalagayan, mahal, talagang di naglaw ng panahon, mahal, ang aking beloved tita, mahal, ito'y nagkaroon ng karamdamang kulam, mahal, hallelujah. Nasa unang, mahal, kung kami nag-uusap nito, mahal, ang aking beloved tita, sinasabi niya, kanya daw nalalaban ng pamahal dahil mayroon nga din daw siyang dinadasalan na bertod, mahal, hallelujah, na may kapangyarihan din, mahal, hallelujah. Sa patuloy ng ganung buhay, mahal, bago magpandemya, mahal, ang karamdamang kulam ng aking beloved tita, mahal, ito'y lumala ng lumala, mahal, na hindi na kayang labanan, mahal, dahil mas makapangyarihan yata yung hallelujah ng kukulam sa kanyang, mahal, hallelujah. Na sa kwento ng aking beloved nanay, mahal, ang aking beloved tita, pasintabi sa kumakain, mahal, ito'y nagdudumi ng parang giniling na dugo, mahal, hallelujah. Na ang kanyang katawan, mahal, talagang namamanas ng, mahal, hallelujah. Na kung ito'y maglakad, mahal, ito'y kuba ng, mahal, hallelujah. Hallelujah. Sa ganung kalagayan, mahal, nakita ng kanyang kapatid, aking beloved nanay, mahal, ang kanyang kapatid, mahal, talagang siya'y nabag, naawa. Hallelujah, sa kanyang kapatid, mahal, talagang hirap siya, mamahal, maging sa paghinga, mahal, hallelujah. Kaya ginawa aking beloved nanay, mahal, talagang niyaya muli na maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ang aking beloved tita, mahal, hallelujah. Dahil sa kanyang kalagayan, mahal, dahil ang aking beloved tita, mahal, ito'y marami ng pinapuntahang mga doktor gaya ng Sintlok, mahal, hallelujah. At maraming albularyo ng, mahal, ngunit ang kanyang karamdaman na kulam, mahal, ito hindi gumagaling-galing, mahal, hallelujah. Hallelujah. Sa ganung kalagayan ng aking beloved tita, mahal, ito'y sumama muli sa aking beloved nanay na dumalo sa dako ng Antipula, ito'y, mahal, hallelujah, na maglingkod muli sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa patuloy na pagdalo ng aking beloved tita, mahal, hallelujah. At pag-iisti doon, mahal, pag-aayuno sa dako ng pastoral, mahal, hallelujah. Mga ilang linggo lang, mahal, hallelujah, talagang napaguti ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Imagine, mahal, ang kulam ito'y totoo, mahal, hallelujah. Karamdamang kulam, mahal, sa unang paglulo ng ating beloved pastor, mahal, hallelujah. Hallelujah. Ang karamdaman ng aking beloved tita, mahal, ito'y pinagaling ng ating pinakamahal, hallelujah. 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 Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon sa mga palagay, mahal, nung kalagitnaan ng pandemya, mahal, talaga ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. At muli itong dumalaw sa akin, mahal, bagaman ito hindi nakapasok dito, mahal, dahil napakahigpit, mahal. Nagkita kami dyan sa may entry ng binalunan Tiplex, mahal, hallelujah. Paglabas na, dahil hindi nakatuloy dito sa dako ng Pangasinan, dito sa loob, mahal, hallelujah. Ito'y grabe, nakita ko, mahal, talagang pinagaling na ating pinakamahal pa yung grabe kagalakan, mahal, hallelujah. Grabe kagalakan sa aking puso, mahal, hallelujah. Na ito'y na aking nahadkan pa at yakap ko ang aking beloved tita, kaya ako'y lubos ka pa salamat, mahal, sa ating pinakamahal pa, hallelujah. Dahil nung nabuhay pa ang aking lula, mahal, talagang ito'y talagang pinapanalangin namin sa ating pinakamahal na Panginoon na balang araw ito'y makasama namin sa paglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ngayon lubos ang kapasalamat, mahal, huwag lang tayong tumigil, mga mahal, na magamit ng ating pinakamahal pa sa ating laban sa pag-share, mahal. Darating ang araw, mahal, tayo pagkapalain sila man din ay ating makakasama, mahal, hallelujah. Ako'y lubos ang kapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon sa mga palagin, mahal, maging sa mga pagsubok sa aming buhay, mahal, aking beloved wife, mahal, talagang grabe, mahal, ngunit
Grabe ang kapangyarihan ng ating pinakamahal ng Panginoon. Sapat ang mga pangaral ng ating beloved pastor ng mahal, hallelujah, na tayo lubos lamang magtiwala sa ating pinakamahal na Panginoon. Right. Darating ang panahon, mahal, tayo talagang makakiginawa din, mahal, hallelujah. Talaga ito'y aming nalagpasan, mahal, sa kabagan ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Kaya napakabuti ng ating pinakamahal na Panginoon sa pagpalang aking natatanggap sa mga biyaya sa araw-araw, mahal, itong, hallelujah, yung mga pagpalang espiritual, mahal, para sa akin, mahal, ito'y sapat na mahal, hallelujah. Kaya ito'y aking pinasalawatan ng mga pagpalang aking natatanggap mula sa physical, financial, material, tigit sa spiritual, mahal. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasalamat ay tanging sa ating pinakamahal na lamang. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal ng Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, ating beloved Brother Arnel Dodado sa pinagpalang buhay ng patotong yan. Tunay minamahal. Grabe mga pagpapalang yan. Talagang dapat talaga na minamahal. Minsan talagang maging sa ating mga loved ones, kunting tiis lang minamahal. Kung hindi pa yan tumatanggap minamahal, talagang ating patuloy na panalangin minamahal. Kaya na ating kapatid, talagang patuloy siyang ginabayan ng kanyang lola minamahal hanggang sa siya ay talagang tuloy na nakapaglingkod, kinahabagan ng dakilang Diyos. At tunay nagtamasa ng mga grabing pagpapala minamahal. Talagang kung magpala talaga ang Diyos, siksik liglig. At maging sa ating patuloy na paglilingkod minamahal, yung mga problema, normal na yan sa buhay ng Kristiyano minamahal. Actually, ang mga problema yan ay pampalakas sa mga Kristiyano. Tunay minamahal, yan ay ginagamit ng Diyos upang tayo tumibay minamahal sa araw-araw minamahal. Talagang yan ay, kumbaga, vitamins din ng Kristiyano minamahal. Yan ay grabing pagpapala. Sabi nga na ating beloved Mama Dear, ang mga pagsubok, mga problema, yan ay blessing in disguise. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Yan ay grabing pagpapala na nagmumula sa dakilang Diyos. At tayo tuloy-tuloy na po minamahal at atin na po binibigyan mo pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister Nida Bakuyag. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother Norman Intrada. Amen, praise the Lord. Praise the Lord po, ang pinakamataas na pagpupurit, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Dobling paggalang po sa ating magulang natin sa mahal na Panginoong Yesus at lagi nating inaalala mga turot, aral ng ating kagalang-galang na mahal na Pastor Weldy Estrada Almeda at sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At nagpapabot din po ako ng pagbati po sa buong Almeda family, sa lahat po ng mga preachers, beloved workers, sa inyong mga kapatiran na magandang hating gabi na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko pong mga kabutihang ginawa sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, tunay na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Sapagkat ako po isa po mga minamahal na kinahabagan ng mahal na Panginoong Yesus na mapabilang po sa gawain ito po mga minamahal. Pagkat po mga minamahal noon po mga minamahal, talagang hindi po ako naniniwala sa ganitong gawain po mga minamahal. Talagang nandyan na napakatigas ang aking puso. Nandyan yung talagang katigasan po ng aking kalooban po mga minamahal na bagamat ako sinishiran na po mga minamahal na sinasama po ako ng isang kapatiran po sa dako po ng Manila po mga minamahal, ngunit ako po laging tumatanggi po mga minamahal. Isang araw po mga minamahal na hindi ko po inaasahan pong mangyayari po sa aking beloved ko pong anak na siya po dinapuan ng karamdamang galis na talagang grabe po mga minamahal na mula sa kanyang ulo hanggang sa kanyang talampakan ay wala kang mahahawakan kung hindi puro galis sa kanyang buong katawan po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, hindi pangkaraniwang pong galis po ang tumubo po sa aking beloved kong anak. Dahil po ito po yung kumakalat po mga minamahal na talagang grabing sobrang kati po mga minamahal. Dinala ko po ito sa doktor po mga minamahal dito po sa may San Lazaro Hospital na talagang ang tumitingin na po sa aking beloved kong anak ay mga espesyalistang doktor na po mga minamahal. Ngunit wala pong kagalingan, hallelujah, sapagkat yung pong gamot po na iginagamot po mga minamahal, ito po ay pansamantalang kagalingan lang po ang natamo ng aking beloved kong anak. Alam niyo mga minamahal, sa mga panahon na yon, naghanap po ako ng kagalingan ng aking beloved kong anak. Subalit bigo po ako mga minamahal. Ngunit nung wala na po talaga akong magawa po mga minamahal,
Andyan po mga minamahal na ako po nagpakumbaba po sa ating pinakamamahal na Jesus. Dahil nais ko lang po gumalik po ang aking anak. Hallelujah. Alam niyo po, naalala ko po yung kapatiran po na walang sawang nagbahagi po sa akin. Hallelujah. Na ito pong kapatiran na ito, tinatanggihan ko po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, dahil gulong-gulo na po yung aking kaisipan po mga minamahal. Sinubukan ko po mga minamahal lumapit po sa kanila. Dahil yung araw na yun po mga minamahal, araw ng linggo po mga minamahal. Hallelujah. Alam niyo po, sinabi ko po sa ating kapatid na ito na kung pwede ako sumama po sa kanila. Alam niyo mga minamahal, sinagot po ako, sige, sabi niya, sumama ka sa akin, sabi niya sa akin. Alam niyo mga minamahal, saan po mga minamahal na yung linggo na yun po mga minamahal, grabe po yun. Nasa pintuan pa lang po ako mga minamahal sa gawain. Naririnig ko po yung mga ganito po mga minamahal na pag-aawitan po mga minamahal. Habang napapakinggan ko po yung awitan pagkat first time ko lang pong makadalo sa banal na gawain ganito mga minamahal. Hindi ko po maintindihan yung grabing kagalakan na nararamdaman ko po mga minamahal. Hallelujah. Alam niyo mga minamahal, lalo na nung sinasalubong po ako na mga choir po mga minamahal na nakaputi, mahabang buhok, mahabang mga damit nila. Sabi ko mga minamahal, habang ako po'y sinasalubong nila, pakiramdam ko po mga minamahal sa aking sarili po mga minamahal. Yung aking paa po mga minamahal hindi nakatungtong sa lupa po mga minamahal. Hallelujah. Sa sobrang kagalakan ko po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, sa mga awitan na napapakinggan ko po, talagang nansan yung mga grabe po mga minamahal na hindi ko po maintindihan na tumutuloy yung aking mga luha po mga minamahal. Hallelujah. Alam niyo mga minamahal, nung tapos na po yung pag-aawitan po mga minamahal, yung choir, yung congregational singing po mga minamahal. Dahil napaumpisa ko po mga minamahal. Dito na po sa mga patotoo po mga minamahal. Grabe namang po ako mga minamahal dahil yung mga patotoo ng mga kapatiran ng mga cancer na tinanggihan na po ng hospital, doktor po mga minamahal. Nung sila po ay dumalo sa banal gawain ito, tumanggap po sila ng bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Hesus. Sila po ay pinagaling ng mahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Alam niyo mga minamahal, lalo na po mga minamahal, na napakinggan ko po yung isang kitungin po mga minamahal. Hallelujah. At andyan na tinaas pa po yung kanyang kamay po mga minamahal na nakita ko po talaga, naputput na po ito. Saketong po mga minamahal, grabe po mga minamahal. Sabi ko po, grabing mga patotoo dito. Sabi ko po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, nung pagkatapos na banal na gawain po mga minamahal, pinatanggap po ang mga baguhan po. Alam niyo po, tumanggap po ako mga minamahal. Hallelujah. Tinanggap ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay po mga minamahal. At anong pagkatapos na banal na gawain po mga minamahal, ansan po mga minamahal na tinanong po ako kung gusto ko pong magpabautismo. Tinanggap ko po kaagad ang bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Hesus. Alam niyo mga minamahal, sa aking pagdalo po mga minamahal, ng 3 beses sa isang linggo, wala pa po akong 1 buwan po mga minamahal. Sa kahabagan ng mahal na Panginoong Hesus, sa bungat panalangin po ng ating mga Pastor Will Estrada Almeida, nung nabantisin ko lang po yung balat po ng aking mahal kong anak, wala na po akong pinapahid na gamot, wala na pong pinapainom ng antibiotic po mga minamahal. Ito po ay nilinis at pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. At napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Alam niyo mga minamahal,
Andyan po yung mga sarit-sari po mga minamahal na mga himala na pinakita sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo mga minamahal, noon po mga minamahal, 2004 po mga minamahal, nakunan po ako mga minamahal. At nandyan po mga minamahal na nag-bleeding po ako ng 1 linggo. Yung pitos po mga minamahal ay nandito po sa akin, sinapupunan na dito po, ibulok na po mga minamahal. Subalit, nandyan po yung aking pagtitiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pananampalataya, hindi ko naisipan po mga minamahal na magpadala po sa ospital po upang ako po'y magparaspa. Nanalangin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at nagpuri sa Kanya. Hallelujah. Alam niyo mga minamahal, sa bungat panalangin po ng ating mala Pastor Weldy Estrada Almeda, yung pitos po mga minamahal na bulok na po sa aking sinapupunan, ito po'y pinalabas po ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. na Hallelujah, Panginoong hallelujah. Hesus. Hallelujah. Praise the Lord. Napasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na himala po din po sa aking mahal kong anak na siya po ay nakuryente po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, may malapit pong weldingan po sa amin po mga minamahal. At yung aking beloved kong anak po mga minamahal, may 2 years old pa lamang po siya mga minamahal. Alam niyo po, ako po mga minamahal ay pumasok po doon sa may-ari po dahil meron lang po akong tinatanong po mga minamahal, biglang pong sumulpot yung aking mahal kong anak. Doon po mga minamahal at tamang-tama po mga minamahal yung kanyang kamay na ihawak niya po doon sa open wire po mga minamahal na weldingan po mga minamahal. At yan, ito pa po mga minamahal, nakasaksak pa po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, bigla pong nagsabi yung may-ari ng weldingan na yung anak mo nakukuryente, sabi po mga minamahal. At nung paglingon ko po mga minamahal, nakita ko nga po mga minamahal dahil nasa likuran ko lang po mga minamahal na talagang yung aking beloved kong anak ay nangingisay na po. Hallelujah, talagang hinihigop ng kuryente po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, ang tanging nasambit ko lang po. Hallelujah. Hallelujah, in Jesus' name, sabi ko po mga minamahal, alam niyo po, isinigaw ko po yan mga minamahal, sabay ng hablot ko po sa kanya po mga minamahal. Alam niyo po talagang napakadakila ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Right, amen. Praise Sapagkat the Lord. nililigtas po kami ng ating pinakamamahal na Hesus. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Alam niyo mga minamahal, kumaisip ko lang po yung mga minamahal. Alam niyo po, ang kuryente po mga minamahal, dito po pumutok sa kanyang daliri po mga minamahal. Yung isang kalingkingan niya po mga minamahal, ito po mga minamahal, hindi po ito maunat sapagkat 3 daliri po mga minamahal, dyan po yung pumutok yung mga kuryente po mga minamahal. Ang kalahating katawan niya po mga minamahal ay puro pasa po. Namaga po yung kanyang mukha po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, gabi nun mga minamahal, napansin ko po, ako po'y lumuhod, nagpuri po ako sa mahal na Panginoong Hesus. At ipinatong ko po ang aking kamay at ikinasaot ko po mga minamahal yung mga pasa sa kanyang katawan at sa kanyang pamamaga dahil natabingi rin po yung kanyang mukha. Alam niyo mga minamahal, paggising ko ng umaga, himala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung mga pasa sa kanyang katawan, yung kanyang mukha na namamagat na tabingi, ito po itinuwid ng mahal na Panginoon. Ito po Praise the pinagaling ng Lord. Panginoon. Hallelujah, hallelujah. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoong Hesus na kahapon lang po mga minamahal na talagang sa sobrang pagod ko po mga minamahal talaga, nandiyan na overfatigue yata po ako mga minamahal. Sumakit po ang aking dalawang balikat po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Nandiyan po mga minamahal, halos hindi po ako makatayo po mga minamahal. Hallelujah. Ngunit talagang nandiyan nung gabi na yun, nagpuri po ako sa ating pinakamamahal ng ating gabi po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Right, amen.
Pagkat po mga minamahal, nung pagising ko ng umaga na magpuri ako ulit po mga minamahal, yung aking mga kamay po mga minamahal, at saka yung mga balikat ko po mga minamahal, yung pananakit ng aking buong katawan, ito po inalis ng ating pinakamamahal Praise the na Lord. Panginoong Hallelujah, Jesus. hallelujah. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa mga biyaya at pagpapala niya po. At nandiyan din po pinapasalamatan ko ang mahal na Panginoon sa kanya pagpo-provide ng lahat ng aming pangangailangan. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa mga biyaya at pagpapala na patuloy nung pinagkakaloob sa amin po mga minamahal. At maging salamat din po sa mahal na Panginoong Jesus na patuloy din po kami ginagamit bilang mga awit ng aking beloved manugang at saka ako po mga minamahal na patuloy kaming ginagamit bilang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Ispulam. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. And praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister Nida Bakuyag. Amen. Hallelujah. Tunay na grabe magpalang ating dakilang Diyos, mga grabing himala minamahal. Ito yung tunay minamahal, na grabing pagpapala na lagi nating tinatamasa minamahal, yung grabing pag-iingat ng Diyos sa atin sa araw-araw minamahal. Hallelujah. Kaya tayo mapalad sa lahat ng mapalad. Hindi ka man milyonaryon tignan, hindi ka naman, wala kang maisweldo, minamahal, maging para protektahan ka, magkaroon ka ng bodyguard, minamahal. Ngunit tayo, minamahal, talagang mahirap lang, ngunit meron naman Diyos na nag-iingat, merong Diyos, minamahal, na talagang bumabantay sa atin sa araw-araw at patuloy pumapatnubay, minamahal. Kaya tayo lubos na pinagpala sa lahat ng pinagpala. At bukod dyan, minamahal, dahil sa panalangin ng ating walang tigil na panalangin ating mga magulang sa mahal na Panginoon na talagang kanilang ibinigay ang kanilang mga sarili upang tayo protektahan, pangalagaan, minamahal. Maging ating mga minamahal na manggagawa hanggang sa kasalukuyan, araw at gabi, nagpupuri sa dakilang Diyos para tayo protektahan, maging ating mga pangalan, minamahal, nakasulat dyan sa poste. Tayo araw-araw na idinadalangin, kaya gano'n lamang ang pag-iingat sa atin, kaya tayo talagang lubos na pinagpala ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. At bago po tayo magpatuloy, minamahal, sa pagbabahagi ng buhay na patuto, tayo muna tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. We come to glorify His name. We come to glorify His name. Glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we'll have to be far away. In the name of Jesus, tell me who can be for. In the mighty name of Jesus, we have victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the name of Jesus, tell me who stand before. In the mighty name of Jesus, we have victory. I'm so glad Jesus set me free. I'm so glad Jesus set me free. But I'm so glad Jesus set me free. Singing glory. Jesus set me free. The devil has been bound. Jesus set me free. The devil had been bound. Jesus set me free. The devil had been bound. Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. God's not dead, He's alive. God's not dead, He's alive. God's not dead, He's
alive. I can feel Him all over me. I can feel in my hands, I can feel in my mind, I can feel in my heart, I can feel Him all over me. God's not dead, He's alive. He's alive, God's not dead, He's alive. I can feel Him all over me. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sabi ko, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo ng mahal. At atin na pong tinatawagan natin mahal na kapatid. Brother Lord, at soon na po siya ng ating beloved sister Lydia Tawaran. Amen, praise the Lord. Amen, Pastor po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ako rin po ay nagpapabot ng dubling paggalang at sa pag-alaala ng mga naturo ng ating pong ginagalang na minamahal na parents in the Lord. At sa mga naturo ng ating pong ginagalang na mahal Pastor Wilson Almeida at paging sa pag-alaala sa mga turo ng ating pong ginagalang na minamahal na Assistant Pastor Linus Almeida. Ako rin po ibumabati sa beloved Almeida children at kunin po sa ating pong beloved ordained preacher, maging sa kanya pong mahal na anak at bumabati din po ko sa ating pong mga minamahal na beloved elders, sa lahat po ng mga minamahal na kapatiran. Isa pong mapagpalang hating gabi na po. At ako rin po ay nagpupuli at nagpasalamat po sa pinakamamahal na po Jesus dahil ako po ay muli ako po ay makapagpahayag pasalamat sa ating pinakamamahal na po Jesus sa kanyang pong mga kabutihan. Tunay po mga inamahal na aking pong pinasalamat sa pinakamamahal na po Jesus. Tunay po may namahal na nung araw talagang sa edad na 21 anyos mga inamahal talagang andun na po yung aking karamdaman mga inamahal na magkakaroon po ng high blood, sakit sa bato, sakit sa puso, na tunay po mga inamahal ito po ay nakuha ko po mga inamahal sa akin pong talagang pagbibisyo nung araw mga inamahal. At tunay po mga inamahal na talagang andyan na ilang hospital po yung aking talagang napasukan mga inamahal. At dumating po sa punto mga inamahal na talagang kailangan pa naming pumaroon po sa dako po ng Cebu mga inamahal dahil hindi po kaya ng hospital mga inamahal doon sa dako ng Southern Leyte mga inamahal. Tunay po mga inamahal na talagang andun po yung talagang yung gastos mga inamahal. At dumating sa punto mga inamahal na talagang hindi ko na po na ipagpatuloy yung pagpapagamot mga inamahal. At andyan na talagang ako po nanatili na lamang po sa aming tahanan mga inamahal. Kaya talagang ako po talagang doon po yung kawalan ng pag-asa mga inamahal, walang kapayapaan, talagang andyan na hindi na halos gabi-gabi na hindi pa ako nakakatulog mga inamahal. At tunay po mga inamahal na talagang sa ganong kalagayan mga inamahal, talagang ako po doon po ako natutong manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil nung araw mga inamahal talagang wala pa akong panahon pagdating po sa talagang spiritual na bagay mga inamahal, talagang wala pa akong oras mga inamahal. Talagang inubos ko yung oras ko nung araw sa pagbabarkada. So bali talaga nung andun na yung karamdaman, doon ko po naalala mga inamahal, doon pa ako talagang natutong manalangin. At andyan na ako po pumapunta na po ng simbahan. At ako po humihingi ng tawad mga inamahal. Dahil talagang nandun po yung hirap mga inamahal, yung karamdaman, yung walang kapayapaan sa puso't isipan. At halos lahat po mga inamahal ng dahil po doon sa lugar namin mga inamahal, yung mga lahat ng baryo doon mga inamahal nakapangalan po sa santo mga inamahal, talagang halos tinawagan ko po yung lahat mga inamahal. At po yung nanalangin talagang
ng tao sa puso, mga inamahal, na ako po'y ibalik po yung dating kalakasan at talaga ako po'y nanangako na ako po'y hindi na muling magbibisyo, mga inamahal, hindi na magbabarkada, mga inamahal. At tunay pong minamahal na talagang sa hindi inasahang pagkakataon, mga inamahal, talagang sa pamamagitan po ng TV, mga inamahal, akin pong nasumpungan itong ating banal na gawain sa unang dalangin po ng ating ginagalang na mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida. At andun po yung mga patutuo na aking napapakinggan, mga inamahal. At andun yung mga talagang grabe yung pagbibisyo nila, mga inamahal, talaga. Subali sila po binago ng ating pinakamamahal na Panginoon, yung mga karamdaman na wala nang lunas, mga inamahal, yung po yung pinapagaling at pinakamamahal na Panginoon. Talagang napapanood ko po yun, mga inamahal. Kaya sa ganung kalagayan, mga inamahal, na talagang dumaranas po ng karamdaman, talagang hindi na po ako nagdalawang isip, mga inamahal, talagang ako po lumuwas ng Maynila, mga inamahal, upang hanapin po ang ating pong banal na gawain. At tunay po, mga inamahal, na talagang sa habangan natin pinakamamahal na Panginoon, andun po yung kanyang pang-iingat, mga inamahal, kung paano po ako nakaluwas, mga inamahal, sa ganung karamdaman, mga inamahal. Subalit talagang sadyang napakabuti natin pinakamamahal na Panginoon. At tunay po, mga inamahal, nung aking pong tinanggap ating pinakamamahal na Panginoon, ako po yung nagpautismo sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoon. At nagpatuloy po ako sa pagdalo, mga inamahal. At talagang kuminsan, mga inamahal, talagang iniisip ko paano ako nakakadalo, mga inamahal. Subalit ganun po yata talaga, mga inamahal. Pagka talagang una mong nakilala ang pinakamamahal na Panginoon, talagang nakakagawa ka ng paraan, mga inamahal, upang makadalo sa ating pinakamamahal na Panginoon, bagamat walang pamasahe. At tunay po, mga inamahal, na talagang hindi ko na malayan, mga inamahal, yung aking karamdaman, mga inamahal, yan po'y unti-unting inaalis na ng ating pinakamamahal na Panginoon. Gradual na pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako po'y nagpupuri at nagpasalamat dahil hanggang sa mga oras na ito, mga inamahal, mula noon hanggang sa mga oras na ito, talagang doon po yung binalik ng ating pinakamamahal na Panginoon yung aking kalakasan, mga inamahal. Kaya ako may nagpupuri ng pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang hanggang sa ako po'y mapadako dito sa Pangasinan at magkaroon na rin po ng pamilya. At naranasan ko po yung mga talagang pag-iingat at pagpapala at pinakamamahal na Panginoon, dahil talagang ako po'y ulila ng mga inamahal. At halos lahat ng kamag-anak ko po, mga inamahal, lahat po yan ay ako po'y nakitira sa kanila, mga inamahal. At ito nga po, mga inamahal, may kamag-anak po ko dito sa dako ng Kalasyaw, kaya ako po'y napadako dito sa dako ng Kalasyaw, mga inamahal. At salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, dahil talagang hindi biro, mga inamahal. Subalit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, dahil andun siya na talagang nagbigay ng kalakasan at maging sa pangailangan, mga inamahal. At tunay po, mga inamahal, na talagang mahirap kung wala kang pambili, mga inamahal, ng materialis, mga inamahal. Di mas lalo po yung wala kang pagtitirikan ng bahay, mga inamahal. Subalit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, dahil ang ating pinakamamahal na Panginoon gumawa ng kaparaanan, mga inamahal, upang talagang may mga tao, mga inamahal, na talagang sila mismo yung nag-aalok na, sige, diyan ka na tumira, sa inyo na yan, tumira kayo hanggat gusto nyo. Kaya ako po nagkapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga pagpapala na yan, mga inamahal. At tunay po, mga inamahal, talagang maging sa karamdaman, dahil sabi nga po, mga inamahal, bagamat tayo po naglilikod na sa pinakamamahal na Panginoon, talagang dumarating yung mga karamdaman, mga inamahal. At pinasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon, dahil alam niyo po, mga minamahal, bilang isang jeepney driver nung araw, mga inamahal, habang ako po'y nagmamaneho, mga inamahal, habang
Talagang napakainit mga inamahal nung time na yon, nung panahon. At nagtataka ako mga inamahal, bakit talagang ako po'y pinagpawisan po ng malamig mga inamahal habang nagmamaneho mga inamahal. At nararamdaman ko mga inamahal na parang nanalabo yung aking mata at parang ako po'y nabibingi mga inamahal. At yung aking dibdib mga inamahal parang may mabigat na parang may mabigat na nakapatong mga inamahal. At tunay po mga inamahal na talagang ako po'y hindi ko po alam aking gagawin mga inamahal. At tunay po mga inamahal habang ako po'y ganun po yung nararamdaman ko mga inamahal, talagang pinilit ko na yung aking pagmamaneho mga inamahal ay hindi po ako makasagi o makabangga mga inamahal. At ang yun iisip ko mga inamahal, ako po'y makarating po doon sa dako po ng hospital mga inamahal, doon sa malapit po sa simbahan ng Dagupan mga inamahal. Bali pa ikot po yun mga inamahal. At talagang abang yun nung nararamdaman ko mga inamahal, ako po'y talagang nanalangin sa ating pinakamamahal na Jesus. Po'y talagang humingi ng kapatawaran. Talagang ako po'y wala po akong ginawa kundi mag-hallelujah, praise the Lord po mga inamahal. Yun ang ginagawa mga inamahal hanggang ako po'y makarating po doon sa dako ng hospital mga inamahal. At dinala ko po yung aking sarili doon. Alam niyo po, nagpa-BP po ako mga inamahal. Medyo mataas po yung aking blood pressure mga inamahal. At tunay po mga inamahal, talagang ako po'y nanatili muna mga inamahal na siguro mga isang oras mga inamahal doon sa dako ng ospital mga inamahal. At pinapakiramdaman ko yung aking sarili. At nung naramdaman ko na medyo wala na mga inamahal, ako po'y talagang umuwi na po. Subalit pagdating ko po doon sa garahe, talagang andun umatake na naman po ulit mga inamahal. Talagang andun po yung takot mga inamahal, andun po yung kaba. At subalit talagang wala akong ginawa kundi talagang matiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ang sa ako po'y makauwi ng tahanan, sa aming tahanan mga inamahal. At alam niyo po mga inamahal, talagang nawawala po siya mga inamahal. Mga ilang araw nawawala, tapos biglang-biglang talagang atake na naman ulit mga inamahal. At alam niyo po mga inamahal, talagang ako po yung nagpupuri at nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil hindi ko na po nagawang ipa-check up po yun mga inamahal. Hindi ko na inalam kung anong klaseng karamdaman po yun. Basta ang ginawa ko mga inamahal, talaga ko po yun ay pinagkatiwala ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At ilang buwan ko rin pong tinaglay po yun mga inamahal. Subalit salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil sa kahabagan natin pinakamamahal na Panginoong Jesus. Yun po talagang kusa pong nawala na lang mga inamahal. Kaya po pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord, Sa pamamagitan hallelujah. lamang po ng pagtitiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at sa patuloy po na pagdalo sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya ako po yung nagpupuri, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa mga pagpapala na yan, maging sa talagang aming pang-araw-araw na pamumuhay mga inamahal, maging sa ngayon mga inamahal na talagang naranasan po namin yung baha mga inamahal sa dako ng Kalasyaw mga inamahal. At salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil yung nararanasan po naming baha mga inamahal, hindi kagaya nung baha nung 2018 mga inamahal na talagang umabot po ng mahigit 2 linggo po yun mga inamahal. Talagang matagal mga inamahal bago bumaba yung baha mga inamahal. At alam niyo po mga inamahal, talagang halos parang kami po ay nasanay na po sa baha dyan sa dako ng Kalasyaw mga inamahal. Subalit alam niyo po mga inamahal, sa likod ng mga pagbabaha na yan mga inamahal, talagang ang likod niyo may kwento mga inamahal kung paano po magpala din pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dahil alam niyo po mga inamahal, yung pinakamatinding baha na naranasan namin yung baha nung habagat nung 2018 mga inamahal. At ako po namamasada pa nung time na yon. At alam niyo po mga inamahal, talagang bilang isang driver, ang isang driver mga inamahal, pag hindi ka nakapasada ng isang araw, sa kinabukasan mga inamahal, wala ka ng talagang isasaing mga inamahal.
At alam niyo po mga inamahal na talagang yung aking beloved wife, mga inamahal, at yung isang kong anak, nandun po sila sa paggawaan po ng kakanin sa yung puto, mga inamahal. At alam niyo po mga inamahal, nagulat kami nung biglang yung may-ari ng paggawaan ng puto, mga inamahal, talagang inalok kami na kunin daw namin yung isang kaban na bigas, mga inamahal. Talagang hindi naman namin na hinihingi yun, mga inamahal, pero talagang kusa po na inalok sa amin. At nung una tinanggihan ko po, mga inamahal, dahil ang usapan, mga inamahal, talagang bayaran nyo na lang kung kailan mayroon kayo. Basta kung kailan nyo maisisipan na bayaran, sa kanyo lang bayaran. Subalit talagang tinatanggihan ko po, mga inamahal. Subalit ang ginawa po nung may-ari nung ng paggawa ng puto, mga inamahal, talagang siya pang naghatid ng bigas sa bahay, mga inamahal. Ibig sabihin, siyang kusang nag-alok, siya pa naghatid. Amen. At Praise the Lord. nagtataka po ako, mga inamahal, bakit ganon, mga inamahal? At wala na po akong nagawa, mga inamahal, dahil nandun na po sa bahay, mga inamahal. Subalit talagang ako'y nagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa ganong pangyayari. At alam niyo po, mga inamahal, talagang lumipas yung ilang araw, mga inamahal, biglang sumama nga po yung panahon, mga inamahal, at nagkaroon nga po ng habagat. At tunay po, mga inamahal, na 2 linggo na talagang wala po akong biyahe. Subalit, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil mayroon kaming bigas, mga inamahal. Mga Amen. Praise the Lord. Sa amin, mayroon po kaming bigas na talagang maski na walang ulam, basta may bigas, mga inamahal, talagang makakaraos po, mga inamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal sa pagpapala na yan, mga inamahal. Tunay po siya po itutuo sa ating banal na gawain. Salamat sa mga pagpapalang material, pisikal, higit na pagpapalang espiritual. Lahat ng purihan at pasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Brother Norman Entrada sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na talagang salamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, na talagang ang mga karamdaman ng ating beloved kapatid, talagang ito ay pinagaling ng ating dakilang Diyos, na kung saan yan ang matagal niyang talagang problema, mga minamahal. At ang ginawa, siya ay lumuwas, mga minamahal, sa Maynila at hinanap ang banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal. At talagang tunay, mga minamahal, na yung mga karamdaman ng ating beloved kapatid, mga minamahal, ay talagang pinagaling ng ating dakilang Diyos. Dahil malinaw, mga minamahal, ang salita, ang pangako ng ating dakilang Diyos, na kung siya ay ating hahanapin, siya ay ating masusumpungan, mga minamahal. At maging sa ating buhay, na talagang hindi lingid sa bawat isa sa atin, na nung ating masumpungan ang ating dakilang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang lahat ng ating mga karamdaman, ito ay pinagaling ng ating dakilang Diyos. Amen. Through the prayer ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida. Kaya sa ating buhay, mga minamahal, sa ating talagang genuine na paglilingkod sa ating dakilang Diyos, ay talagang walang kalugihan, mga minamahal. Amen. Na kung ating titignan sa ating panahon ngayon, mga minamahal, na talagang kinakailangan na tayo ay magsikap, mga minamahal, dahil sa sinasabi sa salita ng ating dakilang Diyos, na ang sabi na tayo ay magsikap sa kapanahunan at sa di kapanahunan. Ano man ang panahon, mga minamahal, tag-init, taglamig, bumabagyo, bumabaha, ay talagang magsikap na tayo ay talagang ipagtrabaho ang ating kaligtasan at panginginig, mga minamahal. Amen. Dahil tayo na ay talagang nasa huling
panahon mga minamahal dahil sabi nga sa aklat ng Lucas mga minamahal na talagang ang mga nangyayaring mga bagay dito sa ating kapaligiran mga minamahal, ating napakinggan sa ating beloved kapatid na talagang sa kanilang lugar ay talagang nariyan ang baha mga minamahal at ito yung sinasabi sa salita ng ating dakilang Diyos mga minamahal na kapag dumating na ang mga pangyayaring ito ay talagang malapit na ang pagkatubos ng mga talagang tunay na mananampalataya sa ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo po ay magpatuloy na po mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating binibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Lydia Tawaran at siya po ay sundan ng ating beloved brother John Carlo Rosario. Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagsamba, patadakila ay sa ating pinakamamahal Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. At ako rin po bumabati ng tubig paghalang po sa ating mahal na pastor na ating naaalala ang bawat turo na kanilang iniwan sa atin na ating mahal na pastor Willie E. Almeida. At ganoon din po sa ating assistant pastor Lina C. Almeida. At ako rin po bumabati sa buong Almeida family. Ganoon din po sa ating Olden Preacher, sa kanilang beloved daughter, mga minamahal. At ako rin po ibabati sa lahat ng elder preacher, mga minamahal, sa kapwa ko mga awit, sa mga matugtog. At ganoon din po mga minamahal sa inyo na magandang hating gabi na po mga minamahal. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakanulis sa pagpapalang ito pinagkalip sa ibang lingkod para po ibahagi lang po ng himala ng ginawa natin pinakanulis po sa aking buhay. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakanulis sa karagdagan dahil po nung last Wednesday mga minamahal, nagdaos po ng karawan ng aking mahal na baby. Salamat po sa isang taon na pinagkaloob sa aking mahal na anak. Ganon din po nagpapasalamat po ako sa mga karunungan na pinagkaloob sa aking mahal na baby mga minamahal. Ganon din po sa paghinga sa kanya dahil may mga time mga minamahal, andyan mga minamahal na may time po mga minamahal na nung baby pa po yan mga minamahal, ano lang po mga minamahal, mga minamahal yung yung Halili Preselol, yung nung bago lang po siya natutong maglakad mga minamahal, alam niyo po mga minamahal, nung time mga minamahal na andyan po mga minamahal, nasa kusina po ako mga minamahal kasama ko ang aking mahal na ate. Alam niyo po mga minamahal, ang buong akala ko naglalaro lamang po yan sa aking likuran mga minamahal. Yan pala mga napaglingon ko mga minamahal, yung aking mahal na baby, mga minawala na po pala mga minamahal. At alam niyo po, siya po pala ay umakyat sa taas mga minamahal sa aming second floor mga minamahal. Alam niyo po, nagpapasalamat po ako mga minamahal dahil biglang bumaba po yung aking mahal na asawa at ang sabi niya, ang buong akala niya po yung mga minamahal na sinamahan ko po siya na umakyat sa taas mga minamahal, pero alam niyo po mag-isa lang po yan na umakyat mga minamahal. At alam niyo po, pinasasalamatan ko sa ating pinakamahal Jesus dahil siya po pinag-ingatan mga minamahal, dahil alam niyo po dahil po 18 step po yan mga minamahal, so napakataas po yan mga minamahal at medyo matirik po yung hagdan po namin mga minamahal. Alam niyo po, tuwing umakyat po ako sa itaas mga minamahal, lagi kong pinasamalan, hindi ko po talagang andyan po ang lagi kong pasasalamat sa ating pinakamahal Jesus dahil sa kanyang murang edad ng mga panahon dahil mga minamahal, andyan po dahil anytime pwede po yung out of balance, maghuhulog po yan mga minamahal. Pero tunay, ang pag-iinga natin pinakamahal ay pinagkulog po sa aking mahal na baby mga minamahal. Ganon din po, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamahal dahil andyan po, alam niyo po, andyan, nung baby po yan mga minamahal, andyan po, sa aming paglalakbay, tuwing dumadala po kami, sumasakay lang po kami ng motor o garong mga minamahal. Alam niyo po, dahil sabi po nila, mga minamahal, pag baby po ang
ang bata, mga minamahal, hindi po yan pwedeng laging aalog-alog, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, pag sumakay po ng garong motor, alam po natin, mga minamahal, na andyan po magalaw po yan, mga minamahal. Alam niyo po, bilang isang ina, mga minamahal, kung minsan nakakadaan po kami sa mga lubak-lubak, andyan po, lagi ko pong pinag-pray-pray, nagkakasap po ko ng Hallelujah, Praise the Lord, na nawa maging normal po ang aking mahal na anak, dahil alam po natin, mga minamahal, sa mga panahon ngayon, marami pong autism, mga minamahal. Sabi po nga nila, di pwedeng lagi naaalog, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, dahil mga panahon na yun, mga minamahal, ilang buwan na po niya, mga minamahal, mag-iisang taon na po yung mga minamahal. May mga time, mga minamahal, kapag kinakausap po siya, hindi po yan nakatingin, na parang di po niya naunawaan ang aking mga sinasabi. So andyan bilang isang ina, andyan po kinakabahan po ako, mga minamahal. Pero tunay, mga minamahal, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. Diyan yung kinakatakutan ko, mga minamahal, hindi po nangyari. Yung aking mahal na baby, mga minamahal, sa murang edad, mahigit isang taon pa lamang niya, mga minamahal, andyan po na marunong na po yan, marunong na po yung magbilang, marunong na pong magbasa. Andyan po sa mga oras na ito, mga minamahal, andyan po, napakabibo po ng aking mahal na anak. So salamat po sa ating pinakamamahal so sa karunungan na yan, pag-iingat na pinagkalo sa aking mga anak. Ganon din po sa kagalingan, na ilang beses po na nagkasakit, mga minamahal, pero tunay, mga minamahal, ang kagalingan, complete healing, laging pinagkakalo sa aking mahal na anak. Ganon din po na ilang Jesus po na napilay, andyan po, pinapagaling po natin pinakamamahal sa aking mahal na anak. Andyan po sa pamagitan ng pagsusumamo, pagsisisi sa ating pinakamamahal ang complete healing po ang pinagkakalob sa ating mahal na anak. Ganon din po, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal dahil po muli kong sariwain po, mga minamahal po, lahat po ng mala ng ating pinakamamahal sa aking buhay, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nung una ko nakilala ang ating banal na gawain, hindi po ako naniniwala dahil mayroon po akong ibang sekta na dinadalokan. Sabi ko, ito po isang kulto. Andyan po inuusig ko po ang aking mga mahal sa buhay. Sabi ko na napunta sila sa kulto, mga minamahal. Andyan po pinipintasan ko po ang kanilang mga kasuotan, pinipintasan ko lahat po ng kanilang ginagawa. Pero tunay, mga minamahal, sa mga kabila na mapukukulang mga pag-uusig na yan, ako po, mga minamahal, kinabang natin pinakamamahal Jesus, ako pinapabilang sa ating banal na gawain, mga minamahal. Pinasasalamatan ko po yung mga minamahal. Alam niyo po, nung nasa ibang sekta po ako, wala po akong takot magkasala, mga minamahal. Sabi ko, alam niyo po, sabi ko, ayoko dito dahil kunti pagkakamali, andyan ang pagtutuwid. Pero nagkamali po ako, mga minamahal. Tunay, mga minamahal, sa mga pagtutuwid pa, andyan po kung pagkakamali, andyan po ang ating pinakamahal, andyan na sa pamamagitan ng mga minamahal, andyan po yung mga andyan pagkakasala, kung nagkaroon ng pagkakasala, dati-dati hindi ako natatakot, mga minamahal. Pero tunay, mga minamahal, nakilala ko ating pinakamahal, konting pagkukulang pagkakamali, andyan po binigyan ako ng takot, mga minamahal. Salamat po sa ating pinakamahal dahil nakilala ko po siya sa ating banal na gawain. Kumbaga, kung saan, mga minamahal, sa ating banal na gawain, dito po binago ang aking buhay. Noon po, mga minamahal, wala pong kapayapaan aking puso't isipan, mga minamahal. Nung nakilala ko po siya, tinanggap ko po ang ating pinakamahal Jesus sa aking puso, mga minamahal. Yung walang kapayapaan sa aking puso at isipan, yung binigyan po ng kapayapaan. Hindi lang po yan, mga minamahal. Alam niyo po, noong mga panahon na yun, meron po din po akong karamdaman na sakit na UTI, pananakit ng likod. Noong mga panahon na yun, mga minamahal, kapag umatake po yan, mga minamahal, umiiyak po ako sa sakit ko, dahil sa kirot, mga minamahal. Pero tinay, mga minamahal, nung ako pinapadako sa ating banal na gawain, mga minamahal, hindi ko na malayan sa aking patunay pagdalo, yung karamdaman na po, inalis, pinagaling po na ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Sa Praise salamat the po sa Lord. kagalingan na yan, mga minamahal. Ganun din po, pinasasalamatan ko po ating pinakamamahal na Jesus. Nagkaroon din po ako ng maraming bukol sa aking parte ng katawan, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nung una kong naalaman po yan, grabe po yung takot ko, mga minamahal. Umiyak po ako, mga minamahal. Alam niyo po, ng mga panahon na yun, wala pa po ako sa ating banal na gawain. Although nandyan, dumadalo po ako dito, every time na nagbabakasyon po ako. Pero andyan po, mga minamahal, wala pa rin po yung 100% na pananampalataya ko dito. Kaya andyan po, nung nalaman ko po yan, ibinahagi ko po sa aking mga mahal sa buhay. Pero alam niyo po, andyan po ang kanilang comfort po sa akin. Sabi nila, huwag akong matakot, huwag akong mangamba, dahil mayroon pong silang Diyos na
sinasamba na nagpapagaling na kahit anong karamdaman, mga minamahal. Alam niyo nga panahon dahil kurang pa po ko ng palampataya, andyan po, dahil sabi po nila, napakarami po yan na bukol, mga minamahal, at may isang bukol dyan, mga minamahal, na napakalaki. Ang sabi po nila, kahit anong gawin dyan, hindi na daw po yan matutunaw. Bilang tao, natakot po ako, nagpa-opera po ako, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamlis nila, inapiran po yung naging successful po yan, mga minamahal. Pero although na inalis po yung isa, andyan pa rin, marami pa pong naiwan po ang mga minamahal. Alam niyo po, andyan po, ang ginawa ko na lamang po, mga minamahal, dahil nung nagbakasyon po ako, mga minamahal, marami pong doktor ako na pinagpatsikapan, at isa po ang findings, mga minamahal. Mayroon pong isang doktor na amin napuntan sa dako ng Baguio, mga minamahal. Alam niyo po, pinipilit niya po akong magpa-opera, pinipilit niya pong alisin na po ng bukol na yan. Dahil sabi niya, mga minamahal, kung hayaan ko pulat ng mga bukol na yan, maaaring yan po lumaki. Kapag lumaki yan, kung aking ipapa-opera, magkakaroon daw po yan ng pilat ng malaki. So habang mali pa daw, sabi niya, operahan na daw niya para magkaroon lang po ng mga malaliit na pila. Pero alam niyo po, noong mga panahon kasama kong mahal na ate, sabi niya, huwag na nating ipagalaw, magtiwala tayo sa ating pinakamamay Jesus. Dahil sabi niya, mga panahon na yun. So alam niyo po, hindi ko na po yung pinagalaw, andyan po, nagtiwala po ako sa ating pinakamamay Jesus. Alam niyo po, taon po yan, nadala-dala ko po yung mga bukol na yan, mga minamahal. Alam niyo po, lumibas ang mga minamahal, nung time po, mga minamahal, na magpupurgod na po ako, mga minamahal, dahil nakalimutan ko na po yung karamdaman na yan, mga minamahal, dahil ako, nung mga panahon na ako na po sumasampalataya sa ating banal na gawain, mga minamahal. Alam niyo po yung sabi po ng aking mahal na amo, dahil kasama ko po yun na nagpapacheck up po yan, at alam niya po yung aking kalagayan. Siya po, kinausap niya po ako mga panahon na yun, na sabi niya na bago daw po ako magpurgod, ipacheck up po daw niya po ako para po tignan po kumustahin po yung mga bukol na yan, mga minamahal. Alam niyo po, hindi po ako nag-agree sa aking mahal na amo. Sabi ko, sige po ma'am, sabi ko, andyan po na talaga nung pinag-check up niya po ako. Nung nagpa-check up po ako, himala po na ating pinakamahal na Jesus. Alam niyo po yung maraming bukol na yan, na siyam na sulit, siyam na liquid at 7 sulit, mga minamahal, na nandyan na bukol sa akin, mga minamahal. Yan po, nung ako pinagpa-check up, alam mo niyo po, himala natin pinakamamahal na Jesus. Lahat ng bukol na yan, wala na po silang nakita. Lahat ng bukol na yan, mga minamahal po, tinunaw na ating pinakamamahal na Jesus. So salamat sa kagalingan na sa himala na yan, mga minamahal. Ganon din po, pinasasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Jesus. Nung ako po nandito na po sa nagpurgod na po ako, mga minamahal, po ako, sinubok po ako natin pinakamamahal na Jesus, mga minamahal. Muli na naman po nagkaroon ng bukol, mga minamahal. At alam niyo po, mga minamahal, yung mga bukol na yan na tumubo sa akin, mga minamahal. Una sa kaliwa, mga minamahal. Alam niyo po, kumikirip po yan, masakit, konting sagi, mga minamahal, ay talagang masakit, mga minamahal. At alam niyo po, mga minamahal, panahon na yun, mga iba pong kapatid, hindi po kami lahat ay nakakilala sa ating banal na gawain. Ang sabi po nila, gusto po nila na ipa-check up ko po para po makita, dahil nga kakaiba po, mga minamahal, dahil lumalaki po yan, mga minamahal. Alam niyo po, sabi ko, ayoko po mag-check up, dahil sabi ko, mayroon kaming Diyos na pinaglilingkuran. Ang aming Diyos na pinaglilingkuran, naghihimala, nagpapagaling. Noon, sabi ko, nung hindi ko po ako nakakilala sa ating banal na gawain, andyan na naghimala ating pinakaunus. Ngayon pa kaya, sabi ko, mga minamahal, alam niyo po, hinayaan ko po yan, mga minamahal. Paglipas ng buwan, nagkaroon naman sa kabila. So dalawa na po yan, mga minamahal. At alam niyo po, tapaghahawakan ko po yan, alam niyo po, masakit. Alam niyo po, yung lumalaki po yan at umabot po yan, mga minamahal, na parang suntok ng baby, yung mga minamahal, yung laki na yan, mga minamahal. Alam niyo po, wala pa akong ginawa ng mga panahon na yun, nagsumamo sa ating pinakamamahal Jesus. Andyan sinaman ko po yun ng ayuno, nandyan lagi kong kinakas out tuwing mass healing, mga minamahal. Tunay, mga minamahal, noong December, mga minamahal, nung nabakasyon po aking mahal na asawa, ayan po pinakapa ko, mga minamahal. At alam mo, anyang mga nakapa niya, talaga malaki po yan, mga minamahal. December yun, mga minamahal. Alam niyo po, paglipas ng isang linggo, mga minamahal, ilang linggo na lumipas, mag-e-end po ng January, dahil nakalimutan ko po yung bukol na yan. Nung aking muli kong
kapahin mga minamahal, end of January. Alam niyo po, himala natin pinakamahal na Jesus, yung nakapako ng December na napakalaki at kumukiro po yan ay bigla pong tinunaw na ating pinakamahal na Jesus. Wala pong gamot, hindi pa ako napacheck up. Praise the Wala Lord, din pong hallelujah. ripal, yan pinagaling po na ating pinakamahal na Jesus. Ganon din po, pinasasalamatan ko rin po ating pinakamahal na Jesus, yun din pong ay mala na ginawa natin yung kagalakan na pinagkalob na ating pinakamahal sa akin mga minamahal. Dahil alam niyo po mga minamahal, nasa Malaysia pa po ako mga minamahal, sa abroad mga minamahal. Mayroon po tayong isang kapatiran mga minamahal na nagbakasyon po sa dako ng Malaysia. Alam niyo po, sabi po niya, niyaya niya po ako na pumunta po sa dako ng Singapore mga minamahal para po dumalo sa ating banal na gawain doon mga minamahal. Alam niyo po, sabi po niya mga minamahal, magpaalam po ako sa aking mahal na amo. Alam niyo po, ang aking mahal na amo ay napakahigpit po yan mga minamahal. Hindi niya po yan kami pinapayagan na lumabas-labas mga maliban lamang po sa day off po namin mga minamahal. Sabi ko, napaka-imposible na baka napayagan ako dahil kahit na sa malapit lamang po mga minasadako ng Malaysia, hindi po ko pinapagay. Yung pa kayang ibang bansa, mga minamahal, sabi ko, alam niyo po, sabi niya, ibabackup daw niyo po ako sa prayer, subukan ko lang magpaalam mga minamahal. Alam niyo po na mga panahon na yun mga minamahal, ang ginagawa ko, nagsumampo sa ating pinakamalisas, napayagan na po ako dahil mga panahon na yun, nauha po ako na makadalo sa ating banal na gawain mga minamahal. Dahil through webcast lamang po ako nanonood, dumadalo mga minamahal. Alam niyo po, nung early morning mga minamahal, nung ilang araw na po pupunta po na po kami sa dako ng Singapore mga minamahal. Nilapitan ko po ang aking mahal na amo mga minamahal. Bago ko po yung nilapitan, lumuhod po ako sa ating pinakamahal na Jesus. Andiyan ko lagi kong inaawi po yung Try the Faith Way mga minamahal. Paulit-ulit ko po yung inaawit mga minamahal hanggang sa lumapit po ako sa aking malahamo. Paglapit ko sa aking malahamo mga minamahal, siya nag-aalmusal. Sinabi ko, nagpaalam po ako na kung pwede lang, kung maaari, payagan niya po ako pumunta sa dako ng Singapore para po dumalo sa ating banal na gawain. Alam niyo po, wala po siyang isang salita, wala na po siyang tanong. Sabi niya, okay, pwede kang pumunta. So salamat po sa ating pinakamahal na Jesus na yan. Alam niyo po, pumunta po kami, naglakbay po kami, pumunta sa dako ng Singapore. Andiyan po, iningatan po kami. Andiyan, grabe po yung pagod dahil medyo may kalayuan mga minamahal. Alam niyo po, salamat po dahil nung kami dumalo, grabe po yung kagalakan ko po yun. Andiyan po ang ibang lingkod, pinagpala ng mga panahon na yun. Ako po'y nakatayo, nagpatuto, nagbahagi ng mga himala na ating pinakamahal na Jesus. Alam niyo po, ng mga time na yun, sabi ng aking mahal na kaibigan, dahil alam niyo po, nung dumadala po ako sa ibang sekta, alam niya na hindi hindi po ako tumatayo magpatotoo dahil takot po ako magpatotoo. Dahil sinasabihin po ako magpatotoo, ang aking nararamdaman, takot, kaba, andyan po na lito sa mga pagpapatuto. Pero alam niyo po, nung time na yun, nung ako'y tumayo, for the first time na tumayo po ako sa pulpito, mga minamahal, andyan mga minamahal, yung dating nanginginig, yung dating natatakot, dahil yan po na nararamdaman nung ako nasa ibang sekta po mga minamahal. Alam niyo po, nung tumayo po ako, wala pa akong naramdaman, wala pong kaba, wala pong takot, nakapagpatutuwa ang ibang lingkod na may kaayusan. Andyan po, naibahagi po ko po ang mga himala ng ating pinakamahal na Jesus sa aking buhay. Alam niyo po, nung pauwi po kami mga minamahal, andyan, dahil sa sobrang kagalakan, talaga ang kaaway tuso mga minamahal. Alam niyo po, dahil sa sobrang kapaguran, mga minamahal, nung kami umuwi, naglakbay mga minamahal, yung time na yon, mayroon po akong malaking cash na po nadala dahil para po in case po na hinanapan kami ng show money, may maipakita po ako mga minamahal. At ang aking cellphone mga minamahal, isang linggo po lang yan na talagang aking ginamit bago po yan mga minamahal. Alam niyo po, pagbaba po dahil po nakatulog po kami sa bus mga minamahal sa sobrang pagod at puyat mga minamahal, paggising ko mga nung talagang hugutin ko na po yung cellphone ko para po tumawag sa aking mahal na kasama na para buksan po yung gate pag ako po nakarating na sa
atakanan ng aking mahal na amo. Alam niyo po, nung dukutin ko na po, wala na po yung cellphone, mga minamahal, nawala na po yan pala, ninakaw po pala ng aking katabi, mga minamahal. Pero alam niyo po, pinasasalamatan ko yun sa mga panahon na yun. Dahil yung halaga ng cellphone at halaga ng pera, mas napakalagi yun. Dahil halos magkatabi po yan, mga minamahal, yung aking wallet sa yung cellphone. Pero ang kinuha niya yung cellphone, yung malaking pera, hindi po yun naggalaw. So salamat po sa ating pinakamahal na Jesus. Alam niyo po, siguro kung wala po ako sa ating pinakamahal na Jesus, maaari nandyan. Kung wala pa ako sa totoong banal na gawain, grabe po yung pagsisisi ko. Andyan nakaramdam ako ng galit sa puso ko. Pero tunay mga minamahal, wala pa ako naramdaman. Although na nawala po yung cellphone, dala-dala ko pa rin yung kagalakan na pinagkaloob ng ating pinakamahal sa aking puso. So salamat po sa ating pinakamahal dahil yun lamang po ang nawala. Andyan po, naging 7 Sunday po na nakauwi po ako sa dako ng bahay ng aking mahal na amo. Ganun din po, sasalamatan ko ating pinakamahal na Jesus sa pagbabago sa aking mga mahal kapatid, mga minamahal. Dahil alam niyo po mga mahal ko sa buhay, mga minamahal, ang aming mga mahal na, ang aking mga mahal kapatid na mga lalaki, mga minamahal, alam niyo po, nung di pa po sila nakakilala sa ating banal na gawain, sakit ng ulo, mga minamahal. Andiyan pag naglasing po sila yan, ang aming mahal na ina, liton, hindi na yan mapakali dahil andiyan kumisan, nagwawala-wala po sila, mga minamahal. Andiyan mga minamahal na kung ano-ano ang ginagawa po nilang kabulastugan, yung mga kalukuhan bilang isang binata, mga minamahal. Pero alam niyo po mga minamahal, andyan din po nalasinggo rin po sila. At isa pong kapatid po namin na nung narinig ko yung kanyang patutuo ng mga time na yun, wala po silang ba naggawain, andyan po nagtitik po silang marijuana. Pero tunay mga minamahal, yung mga kapatid ko nung sila po ay nakakilala sa ating banal na gawain, yung kanilang buhay, binigyan po ng kapayapaan, yung lasinggo, nagsusugal, nagtitik ng bawal na gamot, yan po inalis at binago ang kanilang mga buhay, mga minamahal. At sa mga oras ng mga minamahal, ang mga kapatid na yan, nasakit ng ulo ng aking mga ng aming mahal na ina, sila na ginagamit ng ating mahal na Panginoon sa kanyang banal po pito, mga minamahal. At alam niyo po yung magulong pamilya nila, mga inayos po, andyan po nagkaroon po ng kapayapaan ang kanilang buhay sa kanilang mga pamilya, mga minamahal. So hanggang dito na lang po, salamat po sa mga himalang yan, salamat sa mapagpapalang yan na pinagkulob sa amin ng ating pinakamahal na Jesus. Nagpapasalamat po ako, mga minamahal, dahil tunay mga minamahal, andyan po, unti-unti po kami tinatawag ng ating mahal na Panginoon sa ating banal na gawain, mga minamahal. So hanggang dito na lang po, lahat ng papuri, pagsamba, padadakila sa ating pinakamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. God bless po sa ating beloved Sister Lydia Tawaran sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at glory to God at talagang ang ating Diyos na pinaglilingkuran ay tunay na talagang mapagpala, mga minamahal, na talagang walang kulang, mga minamahal. Lahat mga minamahal ay provided ng ating dakilang Diyos sa lahat ng kanyang mga anak na talagang tunay na talagang naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At bago tayo dumagos sa susunod ng magpasalamat sa ating dakilang Diyos, ating i-roll call muna, mga minamahal, ang mga magpapasalamat sa ating dakilang Diyos na hindi po nabanggit kanina. Atin pong pinaghahanda ang mga sumusunod, mga minamahal. Ating pinaghanda po ang ating beloved brother Herson Marquez, beloved brother Mario Fernandez, beloved brother Ariel Alonso, beloved brother Fernando de Guzman, beloved brother John Aquino, beloved brother James Milan, beloved brother June Sabangan, and beloved brother Romeo Cachilar. At sa ating mga beloved sisters naman po, ating pinaghanda po ang mga sumusunod, beloved sister Marta Tamundong, beloved sister Corazon Soto, beloved sister Mian Bakuyag,
beloved Sister Gima de la Cruz, beloved Sister Junelyn Milan, beloved Sister Glorina Castro, and beloved Sister Joy Solomon. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at tayo po ay magpatuloy na po mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo. Ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon sa ating beloved brother John Carlo Rosario, at siya po ay sundan ng ating beloved sister Lina Perez. Praise the Lord, hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pingmatas na pagpuri, pagluluwati, papaparangalan sa ating pinakamahal, Panginoon lamang. Amen. Praise the Ako'y Lord. napapapot ng dobleng paggalang sa ating minamahal, sa magulang sa Panginoon, ang ating inaalala ang mga aral at turo ng ating beloved Honorable Pastor Victor Estrada Alameda at minamahal si Staff Pastor Lina Kumon Alameda. Ako rin po ay bumabati sa buong beloved the family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako po ay napapapo ng isa pang mapagpalang madaling araw po sa ating lahat. Ako'y napupuri papasara sa ating pinakamahal Panginoon niya po na ako'y nabigyan ng pagkakataon upang ibayag ang ginawang kaputin sa aking buhay upang pasalamatan ating pinakamahal Panginoon Jesus. Ako'y napupuri papasara sa ating pinakamahal Panginoon niya po na may March 21 niya po na ako po'y nakaroon ng trangkaso. 10 days wala pong kain, wala po akong panglasa. Niya po na ako'y nanghihina, nanghilo minamahal po na ako'y nagdesisyon na magpatingin po sa mga hilot ko may pili ba o wala. Yung akong likod minamahal po na pagtapos po ng panghilot minamahal may pili po yung aking likod minamahal po na yan po ang dahilan ng trangkaso na 10 days minamahal po na patas din po ng Panginoon, wala pa rin pong kagalingan. Medyo po na sabi ko sa sarili ko, bakit ito naranasan ko to dahil gusto ng pinakamahal pang Jesus na bumalik po ako sa pagdadala. Yung po minamahal ako, bumalik po ng April 4, 2021. Yung po na Last Supper po yan, okay, nagsisisi na po sa ating pinakamahal pang Jesus. Yung po na after preaching in Leon, hindi rin po ako gumamit ng gamot minamahal. Yung po na yung akin trangkaso na 10 days minamahal, tampong pinagaling ng pinakamahal pang Jesus. At ako din po ay tumanggap sa tubig sa pangalan natin pinakamahal pang Jesus po na yung aking pilay po sa aking likod ay pinagaling ng pinakamahal pang Jesus. Kaya lubos-lubos kayong pinapasalamat sa ating pinakamahal pang Jesus sa yung kagalingan po sa aking buhay. Hindi po na tunay po na ang Diyos po natin dito po ay nagpapagaling minamahal. Hallelujah. Ako napapuri sa ating pinakamahal pang Jesus sa patuloy na papapapay na aming sa pang-araw-araw po na patuloy na pagkabaya, pag-iingat po sa akin, sa aking pagdadrive, po na sa aking mga pamilya, sa aking mga beloved kuya, sa kanilang mga trabaho, po na patuloy na binibigay ng kalakasan sa amin yung minamahal pa. Lubos-lubos kayong pinapasalasan sa ating pinakamahal pang Jesus na hindi kami pinapabayaan, hindi po karapat-dapat, ngunit ako patuloy na kinakabagan bilang mga awit sa kanyang banal labasan. Kaya hanggang dito lang po lang lahat ng kapalang pasasalamat sa ating pinakamahal pang Jesus lamang. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved brother John Carlo Rosario sa pinagpaalang patutuloy. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal at na po tinatawagan ating beloved sister Lina Perez at kindly po maghanda po ang ating beloved brother Sander de los Santos. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagpaparangal ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. At ako pinagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal at na magulang sa Panginoon at ating pong inaalala mga ginintong turo at aral na ating minamahal at kagalang-galang na Pastor, beloved Evangelist Will Estrada Almeda at sa beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, to all beloved Almeda family, sa ating pong beloved workers, sa pangangsiwa po na ating beloved ordained preacher, sa kanya pong beloved daughter, sa inyo pong lahat, mga minamahal kong mga kapatiran, ako po'y bumabati ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus,
Ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na binigyan po ako ng ginito ang pagkakataong ito para akin pong maihayag, makapagpasalamat sa lahat ng mga kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na ginawa po niya sa aming buhay. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil po sa lubusang kagalingan, mga minamahal ng aking beloved apo, na nung nakarang linggo po mga minamahal, andyan po na na-confine po mga minamahal yung aking 10 months na apo mga minamahal sa kadahilanan po mga minamahal na ito po yung nagsusuka. Hallelujah, nagtatai po, sumabay po ang suka tae. Andyan po nagsusuka, lumalabas na rin po sa ilong. Tunay po mga minamahal na nagmistulang lantang gulay yung aking pong beloved apo mga minamahal sa dako po ng Pampanga. Kaya ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa hindi po niya pinabayaan mga minamahal. Hallelujah. At sa unat balangin na ating minamahal at ginagalang na pastor at sa kabalikat ng ating mga beloved children po, sa lahat po ng mga beloved workers, hallelujah. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lubos ang kagalingan ipinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat ng mga pagpapala po niya sa amin, mga minamahal. Hallelujah. Masariwain ko lamang po mga minamahal kung paano rin po kami nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa banal na gawain, sa banal na gawain ito mga minamahal. Tunay po mga minamahal na dati-rati po mga minamahal nung di pa po kami nakakakilala. Isa rin po ako mga minamahal, hallelujah, sa mga pasaway, mga minamahal, hallelujah. Andyan po na wala rin pong kabanalan, mga minamahal. Hallelujah, sa pananamit mga minamahal. Andyan din po na padamura din po ako mga minamahal. Subalit sa kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, isa rin po kami sa naabot ng panalangin na ating minamahal at ginagalang na magulang natin sa mahal na Panginoon. Tunay po mga minamahal, hallelujah, na nagkaroon po mga minamahal, hallelujah, ng Bible study, banal na gawain sa dakong ito, mga minamahal. Tunay po mga minamahal nang kami lumapit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po mga minamahal, ang kakaibang mga minamahal na aking naramdaman. Hallelujah. Andyan po mga minamahal na kami po mga minamahal ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa pag-ahon ko mga minamahal, hallelujah, sa tubig, tunay po nakakaiba ang aking nararamdaman. Tunay po mga minamahal na para po ako nakalutang sa hangin, hindi ko po maunawaan. Hallelujah. At simula po noon mga minamahal, tunay po na kami binago na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya lubos po ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa mga pagbabago, pagpapalang yan, mga minamahal, hallelujah. At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa kagalingan din po mga minamahal ng aking karamdaman, mga minamahal, dahil po nakaranas din po ako mga minamahal ng mild stroke, hallelujah. Tunay po mga minamahal na napakahirap, mga minamahal, dahil po sa parte ng aking ulo, mga minamahal, andyan po naramdaman ko mga minamahal na parang umuring din po yung aking dila, naglak yung aking bibig, mga minamahal, at ang ugat ng aking ulo, halos pumipitik-pitik yung mga minamahal na halos hindi ako makalingon. Subalit sa kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah, ako nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, humingi ng kahabagan, kapatawaran sa lahat ng mga pagkukulang ko. Andyan po mga minamahal, hindi po ako binigo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, na andyan po mga minamahal na unti-unti po akong pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoon sa pangunat panalangin na ating beloved pastor. Hallelujah, tunay po na wala po akong ginamit na gamot. Ako pinanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ako pagagalingin. Hallelujah. Tunay po mga minamahal, hallelujah, na pinagkaloob na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang lubusang kagalingan sa aking karamdaman, mga minamahal. At nagpapuri po ako, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa gagalingan din po ng aking mga anak, mga minamahal, na yung isang aking anak, mga minamahal, ay nagkaroon po ito ng sakit sa kidney, namamaga po yung kanyang kidney, mga minamahal, na tunay po na sa
karamdaman niya, napakabilis ng pagbagsak ng kanyang physical na pangatawan. Namayat po siya, mga minamahal. Halos 2 linggo, nagmistulan na po itong mga minamahal na bangkay. Nangingitim po yung kanyang mata. Subalit hindi po ako nawalan ng pag-asa, mga minamahal. Ako'y nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sapagkat alam ko na ating pinaglilingkuran ay Diyos na buhay, dumidinig ng panalangin. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay po na ako'y nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Napagalingin niya ang aking anak, bigyan pa niyang pagkakataon na mabuhay. Hallelujah. Sapagkat sa aming pong mga kabitbahay noon, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Pinag-uusapan na po yung aking anak na baka hindi na po ito makayanan. Hallelujah, parang nag-aantay na lamang po ng kamatayan. Dahil po sa kanyang itsura, mga minamahal. Subalit hindi ko pinansin na ako'y nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, humingi ng habag, hallelujah. Tunay po mga minamahal na hindi ako binigo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay po na pinagaling po mga minamahal at pinakamamahal na Panginoon yung ating malabit anak. Hallelujah, sa mga oras na ito, mga minamahal, patay po niya ang kalakasan na nagmumula at lubusang kagalingan na pinagkaloob na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat din po na ating pinakamamahal na Panginoon sa aking mahal na anak na naka-encounter po ng disgrasya, mga minamahal, dahil po sa kanyang trabaho. Siya po ay panggabi, mga minamahal, sa dako po ng Pampanga. Diyan po na umuwi po siya after po ng work niya, mga minamahal. Madaling araw, mga minamahal, bumiyahi po siya, hallelujah. At sa kanya pong pagmamaneho ng kanyang motor, mga minamahal, andyan po na hindi po niya namalayan na may sinusundan po pala itong kuliglig, mga minamahal. Dahil po yung kuliglig na yon ay wala pong ilaw, mga minamahal, wala pong sign na ito yung sinusundan niya. At sa bilis po ng kanyang pagmamaneho, andyan po na talagang nabangga po niya yung likuran ng kuliglig, mga minamahal. Andyan po na nagkawasak-wasak po yung harapan ng motor na aking anak. Hallelujah. Andyan po, mga minamahal, sa himalang kapamaraan at pag-iingat na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Yung pong napsak po niya, mga minamahal, yun po yung pumulupot doon sa manubela ng motor upang hindi po tumalsik yung aking anak sa lakas ng pagkakabangga po niya doon sa kuliglig. Andyan po, mga minamahal. Hallelujah. Na yung din pong head ng motor, andyan po na halos mayupi po yun, mga minamahal. Hallelujah, kitang-kita ko po, mga minamahal. At nung umuwi po siya, mga minamahal, sa aming pong tahanan, tunay po na wasak po, mga minamahal, yung harapan ng kanyang motor. Subalit ang aking mahal na anak ay pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Praise the Hesus. Hallelujah, tunay po na nakapag-drive pa po siya pauwi sa aming pong tahanan. Kahit lubos po ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa mga pag-iingat po niya, mga minamahal. Hallelujah. At nagpupuri po ako, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, dahil po nung nakaraang Wednesday po, itong Wednesday po pala, mga minamahal, hallelujah, dahil po galing po ako ng Pampanga, dyan po, mga minamahal, yung pagpapala na pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aking mahal na anak, dahil po, mga minamahal, dyan po na doon po sa inuupahan po niyang bahay, mga minamahal, apartment, halos 2 buwan po, mga minamahal, hindi po siya nakakabayad dahil nga po laging hold yung kanyang sahod, laging delay. Hallelujah. Subalit lagi pong sinasabi ng landlady na kung kailan po kami lilipat, dahil andun po ako nung araw na yon, mga minamahal, kung kailan po kami aalis, at nagagalit po siya, mga minamahal. Subalit sa tuwing magpupuri po ako, mga minamahal, ipinapanalangin ko po na ang mahal na Panginoon ang gumawa ng kapamaraanan upang makabayad po yung aking beloved anak, mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, halos araw-araw na tinatanong po niya kung kailan kami aalis. Hallelujah. Dahil doon po ako tumutuloy sa apartment niya, mga minamahal. Tunay po, mga minamahal, na ating Diyos ay Diyos na buhay, hindi nagpapabaya. Andyan po na tumutulong sa oras ng kagipitan. Alam niyo po, mga minamahal, nung Wednesday po, mga minamahal, at kami nagpaalam na, mga minamahal, subalit ang amin pong maibabayad, mga maibabayad po ay wala pa sa kalahati ng 2 buwan, mga minamahal. Napakalit na halaga. At andyan po, mga minamahal, na sabi po ng landlady na tawagon ko yung may-ari ng apartment. Andyan po na
humingi ako ng habag sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nung namatawagan ko po mga minamahal, yung may-ari ng apartment, dahil nga po kulang yung aming maibabayad. Tunay pong mga minamahal na kumilos po yung ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay, dahil tunay po mga minamahal na wala po kami sapat na financial na pambayad. Andyan po mga minamahal na sabi po ng may-ari ng apartment, mga minamahal, una po, kahit 2,000 lang ang ibabayad namin. Subalit nung sabi niya, magchat-chat po siya doon sa landlady. Nung sabi ng landlady po sa akin, mga minamahal, dahil naghakot na rin po kami, andyan po na sinabi po niya na wala na po kaming babayaran, wag na po Amen. kami Praise magbayad. the Lord. Kahit piso, mga minamahal, hindi po kami pinagbayad. Kahit lubos-lubos po ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa mga piyaya, pagpapala, mahal na Panginoong Hesus, na ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. At lubos din po ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa kagalingan din po mga minamahal ng aking beloved kuya, sa dao po ng Pampanga mga minamahal, na andyan po na nagkaroon po ito ng diabetes din po mga minamahal, may 400 po yung blood sugar niya. Andyan po na nagkasugat po siya mga minamahal sa parte ng kanyang paa, andyan po na hindi po gumagaling mga minamahal. At andyan po na tuloy-tuloy po yung liquid na tumutulo sa kanyang paa mga minamahal. Subalit, nung ito po mga minamahal, ipa-check up, ipalinis lamang po mga minamahal, dahil talagang umaasa po ang aking beloved kuya na pagagalingin siya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At nung ito po'y dalhin sa ospital mga minamahal, upang ipalinis lamang po mga minamahal, ay sabi ng doktor na kailangan ng putulin yung kanyang paa para hindi po kumalat yung infection. Subalit hindi po pumayag aking beloved kuya, mga minamahal, siya nanampalataya, nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, tunay po mga minamahal. Hallelujah, sa himala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, ito po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Praise the Lord. Hesus, na kompleto po mga minamahal yung kanyang paa. Tunay po mga minamahal, yun po ay sa unang dalangin na ating minamahal at ginagalang na pastor. Tunay po mga minamahal na lubusan pong pinagaling aking beloved kuya na yan, mga minamahal. Kaya lubos po kami nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na haleluya sa lahat ng mga biyaya, pagpapala, na pinagkakalupo niya sa amin sa araw-araw, pag-iingat na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Haleluya. At ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat, pagluwalhati, pagdakila at pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ibigay ang pinakamalakas na palakpak para sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Glory to God. God bless po sa ating beloved sister Lina Perez sa pinagpalang patotoo na yan. Makaramdaman, mga minamahal, kung sa tao, imposible, sa Diyos, posible ang lahat, mga minamahal. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Basta unahin lang natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat ng ating mga kahilingan, mga minamahal, karamdaman, problema na yan. Hallelujah. Basta magpakumbaba ka lang, humingi ka ng tawad at habag sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat yan ay titugon sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, pagkaloob niya yan. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kindly po maghanda po ang ating beloved Sander de los Santos. At bago po tayo magpatuloy mga minamahal, tayo po'y tumayo muna, magpuri tayo sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Pasalamatan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Glory to God. Once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change, a great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change, a great change, a great change, wonderful change in my life. Jesus' love has made
and change in me. I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus takes control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brothers? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus takes control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sisters? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ, because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. But God commanded His love toward us, and that while we were yet sinners, Christ died for us, because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in a store. We're together again. We're praising the Lord. You are my heaven. All is forgiven. I'm in love with you. You put together my love forever. I will live for you. I was in pieces, wrinkled with creases, and then you came. Now I live only simply to worship your name. I've waited so long, but I saw I was wrong in loving you. It took me some years, some pain and some thirst, but you pulled me through. I've waited so long, now I see you alone deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. I was confused and lost in a whirlwind that was speeding round. You stopped the speeding, give me a beginning from a solid ground. Now life's a purpose, life's not a circle since I found you, Lord. I'm yours forever, take me and never let me leave your word. I've waited so long, but I saw I was wrong in loving you. It took me some years, some pain and some thirst, but you pulled me through. I've waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. Praise the Lord! Glory to God! Hallelujah! Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na po tinatawagan ang ating beloved brother Xander de Los Santos. At kindly po na po ang ating beloved sister Risa Briggs. Praise the Lord!
Hallelujah, praise the Lord. Pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, tayong sa ating pinakamamahal na pinagsilamang. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Doble Praise the lang Lord. po sa ating beloved Honorable Evangelist Will G. Estrada Almeida, gayon din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina si Almeida na ating inaalala ang kanilang turot aral po. Pagbati at paggalang po sa lahat po ng Almeida family, sa lahat po ng bisita. Sa inyo po mga minamahal na kapatiran na nanonood sa live webcast. Gayon po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Sa inyo po mga minamahal lahat ng kapatiran, sa lahat po ng beloved elder, ganyan po sa ating beloved Sister Vines, ganyan po sa ating beloved Origin Preacher, Kuya Bobby Neer, mapagpalang, hallelujah, mapagpalang umaga po sa inyo po mga minamahal. Hallelujah. Talagang God is good all the time God is good mga minamahal. Sapagkat sa araw na naman to mga minamahal, talagang ako'y kinabagan ng mahal na Panginoong Hesus, mga minamahal na makadalo muli sa banal na gawan. Saganang sa akin mga minamahal, ito'y hindi ko kaya mga minamahal, ngunit sa awat habag lamang ng pinakamamahal na mga minamahal, talagang ako'y pinagpalang makadalo muli sa banal na gawain mga minamahal. Hallelujah. Talagang hallelujah. Ako'y masaya mga minamahal na makapiling kayo. Hallelujah sa gabing to mga minamahal. Hallelujah. Ako po'y nakakilala sa ating pinakamamahal na sa pamamagitan lamang ng TV program mga minamahal nung ako'y mag-college mga minamahal. Talagang ako'y napahilig sa panood ng TV ang sa mga minamahal. Isang araw napanood ko ang banal na gawain mga minamahal. Talagang simula nun mga minamahal, talagang yan ay inaabangan ko na araw-araw mga minamahal ng preaching ng ating beloved Honorable Evangelist Will G. Estrada Almeida. Ang sa mga minamahal talagang hanggang sa mga minamahal dati rin may radio program mga minamahal sa Dagupan. Yun mga minamahal, talagang palagi kong inaabangan din yun mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal talagang sabi ko hanapin kong banal na gawain na yan. Hanggang sa mga minamahal, talagang ako'y pinagkaluban ng awat habag ng pinakamamahal na Panginoon mga minamahal na ako'y makadalo mo mga minamahal. Talagang unang dalo ko mga minamahal, talagang ako'y tuwang-tuwa, galak na galak mga minamahal. Talagang hindi ko ma-explain ang aking nararamdaman mga minamahal. Talagang hallelujah, napakasaya ng aking nararamdaman mga minamahal. Talagang ako'y nagpabautismo agad mga minamahal. Ngunit mga minamahal, bilang kabataan nun mga minamahal, talagang ako'y nakakadalo rin mga minamahal nun mga minamahal. Siguro, buwan lang siguro ang mga minamahal na ako'y nakadalo mga minamahal. Kung aking maalala nun mga minamahal, ako'y mag-college year, 2000 na ata yun mga minamahal. Ang sa mga minamahal, ako'y nag-college mga minamahal, talagang nakalimutan ko na ang banal na gawain. Hindi na ako dumalo mga minamahal. Hanggang sa nandyan na mga minamahal sa aking pagpasok sa school mga minamahal, talagang nandyan natutong magbisyo, na barkada mga minamahal. Talagang grabing bisyo mga minamahal. Talagang ang first subject namin mga minamahal, talagang sapagkat sa aking pinapasukan na school mga minamahal, talagang hindi mahigpit po mga minamahal. Talagang nandyan lang sa tabi-tabi yung inuman mga minamahal dati mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal. Kami papasok na langus sa alak mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal. Lang sa minsan mga minamahal, kami nakakagawa ng masama sa aming kapwa mga minamahal. Sapagkat dati mga minamahal rin mga minamahal, ako'y hallelujah, ako'y napabilang din sa fraternity dito sa San Carlos mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal. Pagamat nung time na yun, talagang hallelujah, talagang hallelujah, talagang nung time na yun, talagang ako'y napabarkada. Hindi ko na natapos mga minamahal ang aking college mga minamahal sa aking pagbabarkada, pag-iinom mga minamahal, pagbibisyo. Ang sa nung time na yung mga minamahal, talagang naisipin ko nang magtrabaho mga minamahal. Ako'y nadako sa lugar ng Cavite mga minamahal. Akala ko ang bisyo na yan mga minamahal na aking iwanan dito mga minamahal, aking makakalimutan. Ngunit pagdating doon mga minamahal, talagang ang bisyo ko na pag-iinom ng mga doon nadagdagan mga minamahal, talagang mas lalong lumala mga minamahal sapagkat ang aking bisyo na doon mga minamahal, talagang ang tinatawag na Shabu mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal nung time na yun mga minamahal. Talagang nung hallelujah, talagang napakahirap tanggalin ang bisyo na yan mga minamahal sapagkat dati mga minamahal, talagang pagkatapos ng trabaho namin mga minamahal, kami diretso na sa inuman mga minamahal, hanggang sa kami magpapakalasing mga minamahal.
talagang kapag kami nalalasing ng mga minamahal, kami babiyahin ng mga minamahal, aalis, kukuha ng drugs mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal, napakadelikadong lugar mga minamahal, aming pinapasok, makakuha lang ng drugs mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang hallelujah, ganun na lang ang nangyayari sa aking buhay doon mga minamahal, sa lugar na yun mga minamahal. Talagang trabaho, inom, bisyo mga minamahal. Sa mga minamahal, talagang doon din sa lugar na yun mga minamahal, minsan din naalala kong banal na gawain mga minamahal. Naalala ko dito mga minamahal. Talagang hallelujah, naalala ko mga minamahal, nagpapaalalang mahal na pinag sa akin doon mga minamahal. Ngunit yan ay ini-ignore ko mga minamahal. Sa mga minamahal, talagang napakagulo ng aking isipan mga minamahal, sapagkat doon ko naramdaman mga minamahal sa pagtitik ng drugs mga minamahal, pag bumaba na yung tama mga minamahal. Nararamdaman ko ng kalungkutan sa aking puso mga minamahal. Talagang pumapasok ng depression mga minamahal. Talagang gulong-gulo aking isip mga minamahal. Sa anong time na yun mga minamahal, gusto ko nang umuwi. Umuwi na dito sa ating lugar, year 2012 mga minamahal. Akala ko sa aking pag-uwi ang bisyo na yan mga minamahal, talagang matatakasan ko mga minamahal. Ngunit hindi pala, yan ay nagpatuloy mga minamahal, sapagkat ang aking pinsan mga minamahal, yan ay kasakasama kong sa pagbibisyo mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal na bisyo na yan mga minamahal. Sa bisyo na yan, muntik na kaming mamatay mga minamahal, sapagkat kami natutukan ng isang sumpak mga minamahal nung ako kami kukuha sa lugar ng dagupan mga minamahal. Ang sa mga minamahal, talagang naalala ko mga minamahal, 2 beses na nangyari sa akin. Nung gabi na yun mga minamahal, hindi ako makatulog mga minamahal, sapagkat ako'y nakatik ng drugs mga minamahal. Pag ikaw ay nakatik ng drugs mga minamahal, sigurado mga minamahal, hindi ka makakatulog mga minamahal. Binabantayin ko lang ang gabi mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal. Talagang nung time na yun, naalala ko ang banal na gawain mga minamahal. Talagang binuksan ko ang YouTube mga minamahal. Talagang yung pinanood ko ang banal na gawain mga minamahal, bagamat nung time na yun mga minamahal, ako ilangos sa drugs mga minamahal. Ako inapaluha mga minamahal, hindi ko mapigilan mga minamahal nung mapanood ko muli ang banal na gawain. Simula nun mga minamahal, talagang nagdesire ang aking puso mga minamahal na gusto ko nang magbago, manumbalik, bumalik sa aking nakilala na banal na gawain. Hallelujah. Ang sa mga minamahal, talagang hinanap ko muli mga minamahal ang banal na gawain mga minamahal. Yun, nakita ko dito mga minamahal. Akala ko nandun pa sa dati mga minamahal. Ngunit nandito mga minamahal, ako'y dumiritso mga minamahal. Ang sabi ko mga minamahal, dadalo muli ako. Ang sa mga minamahal, talagang year 2016 mga minamahal. Talagang hallelujah, September 2016, kung hindi nga nagkakamali, ako'y nanumbalik mga minamahal sa banal na gawain mga minamahal. Talagang bagamat nung time na yun, dala-dala ko ang bisyo mga minamahal. Talagang hindi hallelujah, talagang mahal na piling say napakabuti, napakabait mga minamahal. Sapagkat nung time na yun, kinalimutan ko siya mga minamahal. Talagang grabing pag-iingat niya sa akin mga minamahal. Talagang ako'y iningatan niya mga minamahal. Hanggang sa ako'y muling manumbalik mga minamahal sa banal na gawain. Hanggang sa ako'y nakadalo mga minamahal. Talagang dalon minamahal. Talagang hanggang sa mga, talagang hindi ko na namamalayan mga minamahal ang bisyo na yan mga minamahal, sapagkat dati mga minamahal, ang binyo ng inuman mga minamahal doon sa aming bahay. Talagang doon kami nag-inom mga minamahal. Pagkatapos ng inuman yun, pag kami maghanap ng drugs mga minamahal. Dati mga minamahal, yung mga kasamahan ko sa pagdadrugs mga minamahal, pag nagpunta sa bayan mga minamahal, hindi ko sila natatanggihan mga minamahal. Ang isa mga minamahal, sa aking pagdalo mga minamahal, talagang grabe mga minamahal. Talagang napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon. Unti-unting inalis ang pagbibisyo na yan. Pag talagang saganang sa akin mga minamahal, hindi ko kayang tanggalin yan mga minamahal, sapagkat napakasarap ang bisyo na yan mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal. Ang isa mga minamahal, ang ginawa ko na lang, dumalo 3 times a week mga minamahal. Hindi ko na namamalayan, inom ng alak, paggamit ng drugs mga minamahal. Yan pala ay inalis na ng ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Kaya napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Hallelujah. Sa aking panunumbalik mga minamahal, ako'y nararamdaman na masakit sa aking tagiliran mga minamahal. Gawa siguro ng mga minamahal ng sa aking pag-inom, pagdadrugs.
talagang hindi na ako kumakain mga minamahal, talagang pag sa inuman na mga minamahal, diretso na yan. Doon ko siguro nakuha yung sakit na yan mga minamahal. Ngunit sabag ako'y natatakot mga minamahal na magpa-check up sa doktor mga minamahal, hinayaan ko lang yan. Ngunit napakasakit talaga mga minamahal, parang talagang may mali sa aking sarili mga minamahal. Noon mga minamahal, ang ginawa ko na lang din mga minamahal, talagang ako'y dumalo 3 times a week hanggang sa hindi ko na namamalayan mga minamahal, talagang isang araw pinagaling na pala ako ng mahal na Panginoon. Hindi ko na yan nararamdaman, kaya Praise napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Aking pasalamatan din mga minamahal ang pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Nung time na ako'y napaiwalay mga minamahal, talagang hindi ko mabilang na disgrasya mga minamahal. Nandiyan naranasan ko 2 beses mga minamahal sa motor mga minamahal, sapagkat kung kami mag-iinom mga minamahal, kami lalabas pa sa maghanap ng pag-iinuman mga minamahal. Nandyan mga minamahal, naranasan naming sumimplang sa gitna ng kalsada mga minamahal. Ngunit puro gasgas lang ang aking natatamo mga minamahal. Grabe mag-iingat ang pinakamamahal na Panginoon. Bagamat nung time na yun mga minamahal, yan ay kinalimutan ko ang banal na gawain ng mahal na Panginoon mga minamahal. Ngunit nandyan pa rin ang kanyang pag-iingat mga minamahal. Naranasan ko rin mga minamahal nung ako'y napaiwalay. Talagang ako'y aking motor na sinasakyan ay sumalpok din sa ngunit gano'ng kabuti ang pinakamamahal na Jesus. Talagang siya nag-ingat mga minamahal. Bagamat nung time na yun talagang talagang kinalimutan ko siya mga minamahal. Ngunit gasgas lang ang aking natamo. Talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na Jesus mga minamahal. Amen. Naranasan ko rin mga minamahal, talagang sa aking pag-inom mga minamahal, talagang naranasan ko rin ng ma-hospital dahil sa alak na yan mga minamahal. Talagang kala ko yun ang katapusan ko mga minamahal, sapagkat nung time na yun mga minamahal, talagang umagang-umaga inom yan mga minamahal hanggang sa kinagabihan mga minamahal. Talagang kinabukasan talagang aking katawan mga minamahal, wala nang nararamdaman mga minamahal. Talagang grabe, ako'y na-hospital mga minamahal. Ngunit mga minamahal, talagang grabe mag-ingat ang pinakamamahal na Panginoon. Ako'y kanyang iningatan mga minamahal sa aking mga minamahal. Kaya napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon. Naranasan ko rin mga minamahal nung time na ako'y napaiwalay mga minamahal, kami natutukan ng sumpak mga minamahal dyan sa may dako ng dagupan mga minamahal, sa aming pinagkukunan ng drugs mga minamahal, natutukan ng sumpak mga minamahal. Talagang napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon. Hindi niya hinayaan na kami mapahamak mga minamahal. Talagang napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Hallelujah, talagang bunga ng panalangin ng ating beloved Honorable Evangelist Wildes Rada Almeida na siyang nananalangin para sa atin mga minamahal, para sa amin noon na napaiwalay na kami manumbalik sa banal na gawain mga minamahal. Talagang grabe palang pag-iingat ng mahal na Panginoon mga minamahal, sapagkat may plano pala ang mahal na Panginoon mga minamahal na ako'y kanyang muling kahabagan mga minamahal na bumalik sa banal na gawain mga minamahal. Kaya napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ngayon din pasalamatan ko rin ang pinakamamahal na Panginoon mga minamahal sa kanyang pag-iingat sa akin last November mga minamahal 2025 mga minamahal. Naranasan ko muli ang disgrasya mga minamahal. Akala ko ang disgrasya na yun mga minamahal ay ang naririnig ko lang sa ibang kapatiran na nagpapatotoo. Ngunit yan ay nangyari din sa akin mga minamahal ulit mga minamahal, sapagkat ang aking motor na sinasakyan yan ay sumalpok muli mga minamahal sa isang kotse mga minamahal na nakapark. Ngunit bigla siyang nag-U-turn mga minamahal yun hanggang sa sumalpok yung motor na aking sinasakyan mga minamahal. Ngunit ang tanging naisigaw ko lang mga minamahal, talagang kitang-kita ko na minamahal na talagang wala na, sasalpok na talaga. Ang tanging naisigaw ko lang mga minamahal ay hallelujah. Sabi kong ganun ilang beses na paulit-ulit mga minamahal. Napakalakas na pagsigaw mga minamahal. Sa sumalpok ang aking motor mga minamahal, yan ay napakalakas mga minamahal. Ang sa mga minamahal, ako'y natumba yun mga minamahal, tinayo ko aking motor, pinakaramdaman ko aking sarili mga minamahal kung may nangyari. Ngunit gasgas lamang mga minamahal. Kaya napakabuti ng ating pinakamamahal na mga minamahal. Sa mga dati naririnig ko lang ang ganong mga patotoo nangyari din sa akin mga minamahal. Kaya gano'ng makapangyarihan ang pagsigaw ng hallelujah mga minamahal. Talagang tayo ililigtas mga minamahal sa kapamamakan mga minamahal. Hallelujah. Yun din mga minamahal, aking pasalamatan ng pinakamamahal na Panginoon mga minamahal nung time na hallelujah. Dati mga minamahal, talagang nung wala pa ako sa banal na gawain,
sabi ko sa aking sarili, mga minamahal, gusto kong mag-abroad kahit saan lugar, basta gusto kong maranasan ng makarating sa ibang bansa. Ngunit nung time na yun, mga minamahal, nung wala pa ako, mga minamahal, sa banal na gawin, talagang yan ay hindi ako makaalis-alis, mga minamahal, sapagkat may problema yung birth certificate ko, mga minamahal. Talagang grabe, mga minamahal. Hanggang sa nung time na, mga minamahal, nung ako'y nanumbalik sa banal na gawain, mga minamahal, yun, mga minamahal, alam kong may problema yung birth certificate ko, mga minamahal. Sinubukan ko lang muli kumuha ng passport, mga minamahal. Yun, pinakita ko yung requirements ko. Talagang grabe, mga minamahal. Talagang ayun, nag-review lang ako ng hallelujah, hallelujah. Sabi kong ganun, mga minamahal. Yun, yung may mali doon sa aking birth certificate, mga minamahal, yung tumitingin, mga minamahal. Talagang hindi niya nakita, mga minamahal, yun. Hanggang sa pinapunta ako sa next counter, mga minamahal, upang magbayad, mga minamahal. Yun, hanggang sa ako'y nakakuha ng passport, mga minamahal. Talagang napakabuti ng pinakamamahal na Mrs. mga minamahal. Praise the Lord. Talagang ako'y tuwang-tuwa, galak na galak. Hanggang sa ako'y nag-apply, mga minamahal. Yun, mga minamahal, talagang napakadali lang, mga minamahal, sa awat habang ng pinakamamahal na Mrs. Naranasan kong makarating sa ibang bansa, mga minamahal. Akala ko noon, mga minamahal, ako'y tuwang-tuwa sapagkat aking mapupunta ay may gawain, mga minamahal. Sabi kong ganun, mga minamahal. Talagang kaya yun, ako'y pumunta doon. Ngunit ang aking inakala na may aking pupuntan, mga minamahal, may gawain, mga minamahal, ay wala pala, mga minamahal, sapagkat nung time na yun, mga minamahal, ay ibang lugar yung binigay sa amin na pagtatrabahon, mga minamahal. Talagang hallelujah. Talagang yun, ako'y nalungkot, mga minamahal, na hindi pala ako makakadalo, mga minamahal. Sa lugar na yun na aking napuntan, mga minamahal, talagang napakalayo, mga minamahal, from Riyadh to lugar na yun, mga minamahal. Talagang 12 hours na biyahe. Talagang 12 hours na biyahe, puro desert to, mga minamahal. Talagang boundary ng Saudi tsaka Yemen, mga minamahal. Talagang grabe, mga minamahal. Nagulat ako, mga minamahal, sa aking nandun, mga minamahal, sapagkat grabe, mga minamahal, halos araw-araw talaga, mga minamahal, may sumasabog na bomba, mga minamahal. Talagang sa amo na yan, pagdating ng mga dasal nila, mga minamahal, talagang doon sumasabog ang bomba, mga minamahal. Talagang yung mayanig, mga minamahal, talagang ramdam mo yung pagyanig ng lupa, mga minamahal. Talagang grabe, mga minamahal. Hallelujah, talagang hallelujah, napakadelikado ng lugar na aming napuntan. Doon din ako nakasaksi, mga minamahal, na sa aming pinagtatrabahoan, mga minamahal, ay nasabugan ng bomba, mga minamahal. Doon ko nakita mismo sa aking mata, mga minamahal, na talagang tumama yung bomba, mga minamahal. Talagang grabe, mga minamahal. Talagang napakadelikado, mga minamahal. Ngunit, mga minamahal, bilang Kristiyano noon, mga minamahal, bagamat bilang isang tao, mga minamahal, talagang may konting may kaba na nararamdaman, sapagkat hindi ordinaryo yung napuntan namin, mga minamahal. Buhay namin ang nakataya, mga minamahal. Ngunit bilang isang Kristiyano, mga minamahal, na may Diyos na tinatawagan na totoo, mga minamahal, talagang ako'y nagtiwala sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Talagang hanggang sa ako'y makauwi, mga minamahal, talagang ako'y iningatan ng pinakamamahal na Panginoon. Kaya aking pinapasalamatan ng mahal na Panginoon sa bagay na yan, mga minamahal, sa kanyang pag-iingat. Doon din sa lugar na yun, mga minamahal, talagang nagtry akong magdala ng Bible, mga minamahal. Talagang by faith akong nagdala ng Bible, mga minamahal. Talagang yan ay nilagay ko sa bag, mga minamahal. Talagang mga minamahal, napakabuti ng pinakamamahal na yung Bible na yan. Talagang hindi nakita sa aking pagpunta doon, mga minamahal. Talagang dala-dala ko, may leaflet, mga minamahal. Talagang yun ang kinabit ko sa aking kwarto, mga minamahal, bilang tanda na ako'y taga Jesus Miracle Crusade, mga minamahal. Talagang mga minamahal, doon din ako tinuruan ng mahal na Jesus, mga minamahal, kung paano magpuri, mga minamahal. Doon sa lugar na yun, mga minamahal, talagang ako'y nagsasara, mga minamahal. Para akong baliw doon, mga minamahal, na sumasayaw na mag-isa, mga minamahal, sumasabay sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Jesus, mga minamahal. Talagang nilalakasan ko ang radyo. Total, sabi ko, hindi naman nila naintindihan to, kaya yun, nilalakasan ko. Talagang napakabuti ng pinakamamahal na Jesus, mga minamahal. Hanggang sa ako'y makauwi, mga minamahal, ako'y iningatan ng pinakamamahal na Jesus, mga minamahal. Sa lugar na yun, naranasan ko ang mga
napakadaming himala ng ating pinakamamahal na Jesus, mga minamahal. Naranasan ko doon, mga minamahal, nung ako'y nawala hindi maiwasan, mga minamahal, mawala ng budget, mga minamahal. Talagang doon, naranasan ko, mga minamahal, mawala ng bigas, mga minamahal. Last saing ko na, mga minamahal. Ang ginawa ko na lang, mga minamahal, na aking natutunan, mga minamahal, magpuri, manalangin sa ating pinakamamahal na Jesus, ang turo ng ating beloved Honorable Evangelist Will Estrada Almeida. Talagang yun ang ginawa ko, mga minamahal, nagpuri, nanalangin, mga minamahal. Kinabukasan, mga minamahal, talagang grabe, wala na talaga akong maisasaing, mga minamahal, sapagkat ako'y mahihayin na tao, mga minamahal, na nahihiyang lumapit sa aking mga kasamaan, mga minamahal. Ngunit, ang ginawa ko na lang, nagtiwala sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Talagang nung time na yun, mga minamahal, talagang nung kami uwi na, niyaya ako ng aking kasamaan sa trabaho, mga minamahal. Talagang sabi niya sa akin, mga minamahal, talagang tara, bili tayo ng bigas, naubusan ako ng bigas, sabing ganun, mga minamahal. Sakto, mga minamahal, talagang haleluya ang pagkasabi niya, mga minamahal. Ngunit ang sabi ko, talagang naubusan ako ng budget, mga minamahal. Ngunit anong sabi niya, mga minamahal? Siya na daw bahala, mga minamahal. Gano'ng kabuti ang pinakamamahal ng sigano siya, haleluya, tumutugon sa ating panalangin, mga minamahal. Simpleng bulong lang panalangin, yan ay tinutugon ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Talagang totoo ang ating pinakamamahal na Panginoon. Doon din sa lugar na yon, naranasan ko mawala ng tubig, mga minamahal. Talagang ganun din senaryo, mga minamahal. Talagang ako'y nanalangin, nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Talagang kinabukasan, mga minamahal, sapagkat yung mga ibang lahi, mga minamahal, talagang yan ay tinatamad po sila na tinatamad po silang mag-display, mga minamahal. Yun, hanggang sa iwanan nila, talagang yun, bibigyan ka ng pagpapala, mga minamahal, blessing. Nung time na yun, mga minamahal, hindi ko inasahan, mga minamahal, sapagkat may schedule sila na araw, mga minamahal. Ngunit nung time na yun, mga minamahal, nandun sila, mga minamahal, kaya hindi nila schedule na araw, mga minamahal. Talagang grabe magpala ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sila'y mga minamahal, ating pinakamamahal na Panginoon, gagamit ng ibang tao, mga minamahal, upang tayo pagpalain, mga minamahal. Talagang yun ay ibang lahi. Talagang grabe, mga minamahal, yun. Simula nun, mga minamahal, ako'y nakabili ng tubig, mga minamahal. Kaya ako'y galak na galak, tuwang-tuwa, mga minamahal. Talagang para bang ang mahal na Panginoon ay katabi ko lang palagi, mga minamahal. Ang sa mga minamahal, naranasan ko din, mga minamahal. Nung time na may anniversary dito sa atin, mga minamahal, ako'y nakaisa, mga minamahal, sa pag-ayuno, mga minamahal. Bagaman nung time na hindi ko alam kung paano mag-ayuno, ngunit ako'y nakiisa, mga minamahal. Talagang ngunit sa lugar na yun kasi, mga minamahal, napakainit, mga minamahal. Talagang nung ako'y papasok na sa aking pinagtatrabahoan, mga minamahal, talagang sabi ko sa mahal na Panginoon, ako'y bumulong, mga minamahal, na mahal na Panginoon, ako'y nauuhaw, sabi kong ganun, mga minamahal. Talagang grabe, totoo ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Talagang pagpasok ko sa aking pinagtatrabahoan, mga minamahal, may nadaanan akong Indiano, mga minamahal, may daladalang tubig, mga minamahal, bottled water, mga minamahal. Yun, mga minamahal, talagang tumayo siya, mga minamahal, talagang pilit na binibigay sa akin, mga minamahal, ang tubig na yun, mga minamahal. Ngunit hindi ko kinuha yun, mga minamahal, sapagkat alam kong galing sa kanilang simbahan yun, mga minamahal. Ngunit mga minamahal, talagang iniwanan ko yan, mga minamahal. Ako'y pumunta na sa aking pinagtatrabuhan, mga minamahal. Ang isa, mga minamahal, hindi ko akalain, mga minamahal, na isundan ako, mga minamahal, na pilit na inaabot sa akin ng tubig na yan, mga minamahal. Talagang grabe, mga minamahal. Talagang para bang kasama ko lang pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, sa aking tabi lang, mga minamahal. Talagang pinilit ng taon na yun, mga minamahal, na ibigay sa akin ng tubig na yun. Ngunit hindi ko tinanggap. Ngunit naalala ko nga pala, mga minamahal, ako'y bumulong sa ating pinakamamahal na Panginoon, na ako'y nauuhaw. Yun, mga minamahal, kinuha ko hanggang sa ako'y nakainom, mga minamahal. Kaya grabe, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Yun din, mga minamahal, talagang hallelujah. Hallelujah, talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya hanggang dito na lang po, pinakawatas na pagpuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon na napakabuti, napakabait. Hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Palakpakan natin ang ating malapayon. God bless sa pinagpalampatong ating pong beloved brother Sander de los Santos. Amen. Salamat sa ating malapayon, mga minamahal. Talagang siya po, mga minamahal, ay
kasakasama natin saan man tayo magtungo, mga minamahal, amen. Ang malapay noon ay kayang humipo puso ng bawat tao, mga minamahal, kahit hindi natin kakilala, amen. Kahit hindi man tayo, mga minamahal, direktang dumaing o magsabi ng ating kailangan, mga minamahal, subalit sa ating pananalangin, mga minamahal, ay sila po, mga minamahal, ay ginagamit ng ating malapay noon. Sila ang nagtatanong, sila, mga minamahal, ang nagsasabi sa atin kung anong mga bagay, mga minamahal, na kailangan nilang maitulong sa ating, mga minamahal. At sa bagay na yan, mga minamahal, talagang ating nararamdaman, mga minamahal, na totoo ang ating malapay noon, mga minamahal, amen, na saan man tayo mapunta, mga minamahal, ay ang malapay noon, mga minamahal, ay kayang magpadala ng mga tao, mga minamahal, upang tayo, mga minamahal, ay tulungan, mga minamahal, at maramdaman natin na ang ating malapay ng mga ay hindi malayo sa atin. Amen? Ang pinapataas sa puri, pagluluwalhati, pagdakila, pagsamba sa ating Diyos sa buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Patuloy natin pinababuot ang paggalang at pagpaparangal sa mga taong ginamit natin mga Hesus para sa ating kaligtasan, sa ating pong beloved evangelist, Pastor Will Estrada Almeda, and Assistant Pastor Lina C. Almeda. Patuloy po natin inaalala ang kanilang mga turo at nilasang aral sa bawat isa sa atin. Atin pong ipinababuot ang mapalang madaling araw sa kanilang mga beloved children, sa ating beloved pastoral workers dito po sa dako ng San Carlos City Outreach, sa inyo pong mga minamahal, datihan man isang mapalang umaga po sa ating lahat. Amen. At sa ating mga Facebook and YouTube viewers, kayo po ay welcome na welcome dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon, at magsabi ng Praise the Lord! Amen. Salamat sa ating mga tayo po tuloy-tuloy na po, mga minamahal, atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved Sister Riza Briones, ating pong pakinggan kung paano rin po siya pinapalating mga Pinoy, at sundan siya na ating pong beloved Brother Romel Morante. Amen. Ang pinakamataas na pagpupuri, ipagluluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ako din po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Will Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, and beloved brethren and visitors. Isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagkakataong muli niya pong ibinigay upang makapagpasalamat po sa mga dakilang bagay na ginawa niya po sa aming buhay. Mula po nung makakilala po kami sa gawain na ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Alam niyo po mga minamahal, dati po bago po ako makakilala dito, andyan po na ako ay isang binyaga na rin po sa isang born again Christian rin po dito sa dako po ng San Carlos. Subalit andyan po na bagamat ako'y dumadalo doon, wala po talagang kapayapaan ang aming buhay, mga minamahal, dahil ang aking beloved husband noon ay talagang talamak po sa bisyo, mga minamahal. Subalit isang araw po, nalaman ko po na siya po ay isang backslider dito sa gawain na to, at tinuruan niya po ako na hanapin ko po ang gawain na to at baka daw siya ay manumbalik dito kung sakali. At alam niyo po mga minamahal, tunay nga po nung aking masumpungan ng gawain na ito, andyan po na bumalik din ang aking beloved husband dito, at mula po sa araw na yun hanggang sa mga oras na ito, tunay na pinagkalob ng ating pinakamamahal ang kapayapaan na ang aking inaasam, dahil inalis niya po ang lahat ng bisyo ng aking beloved husband, kaya labis ko po itong pinasasalamatan. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil noon po talagang hindi po ako sanay na magsuot ng may kabanalan, mga minamahal. Andyan po na talagang ako po ay lagi nakapantalon, nag-shorts din po ako, nag-sleeveless, subalit andyan po sa patuloy na pananambahan po, mga minamahal, at pagdalo po sa ating gawain, tunay na ako po ay nakasunod po sa pinag-utos na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na may magsuot ng may kabanalan, kaya labis ko po itong pinasasalamatan. Nagpapasalamat rin po ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya po sa amin sa araw-araw, ganun din po sa aking beloved kuya na nasa dako po ng Saudi. Alam niyo po mga minamahal, last month lang po andyan po na talaga ako po ay labis na nag-alala, mga minamahal, dahil alam naman po natin na meron pong mga war na nangyayari po sa dako ng Middle East, mga minamahal. Talagang andyan po na 2 linggo po namin hindi makontak ang aking beloved brother, kaya labis pong aking pag-aalala. Subalit andyan po na ako po ay patuloy na nalangin sa ating pinakamamahal
na Panginoon na siya po ay pag-ingatan na tunay nga po mga minamahal. Andyan po na talagang nawalan lang po lang sila ng internet 2 weeks kaya po hindi namin siya makontak. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil po sa kanyang pag-iingat. Nagpapasalamat din po ako Praise the sa Lord, ating man. pinakamamahal na bagamat hindi po karapat-dapat. Kasama po na aking pamilya kami po ay ginagamit sa kanyang banal na ubasan. Kaya bago po ako magtapos bilang karagdagan po, kami po ay mag-aalay na makalangit na awitin. Amen. Praise the Lord. I was sinking deep in sea, far from the peaceful shore. Very deeply staying within, sinking to rise no more. But the master of the sea heard my despairing cry. From the waters lifted me up and say, I want to tell the world now, lifted me, oh love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me, love lifted me, oh love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. All my heart to Him I give, ever to Him I cling. In His blessed presence live, ever His praises sing. Love so mighty and so true, merits my soul's best song. Faithful, loving service to Him. Glory, praise the Lord. I want to tell the world love lifted me, oh love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me, oh love lifted me, oh love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. Souls in danger, look above. Jesus completely saves. He will lift you by His love out of the angry waves. He's the master of the sea. He knows His will obey. He, your Savior, wants you to be saved. To the glory, praise Him. I want to tell the world love lifted me, oh love
Ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Katapatan mo'y walang at pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Sa ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mo'y walang hanggan. Mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lahing aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Hesus. Purihin ka. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan katapatan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lahing aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Hesus. Purihin ka. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Hesus. Purihin ka. Pag hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Hesus. Purihin ka. Hindi ako magsasawang purihin ka.
choir. Amen. Ang pag-ibig mo sa akin. Kindly atin po pinaghanda ni po Pilatos choir. Praise the Lord. Jesus, purihin ka. Panginoong Jesus, purihin ka. Hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. At habang naghanda po ating pong beloved mga awit, ating pong beloved Del Square, tayo po minsan pang umawi sa ating malapay noon. Salamat po Panginoon ko sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang maigaganti ko? Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang maigaganti ko? Ang araw ay malapit na at kami iyong kukunin na, at amin ka nang makikita, at tayo ay magsasama. O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang maigaganti ko? Kami ay aawit, sana kayo ay makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. Pag inyong nalaman, ay huwag nang ipagliban. Tanggapin ang inyong kaligtasan. Tunay tayong lahat ay mahirong tutunguhan, mahirap o mayaman, tubo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Si Jesus lamang ang lapitan. Si Jesus lamang ang lapitan. Praise the Lord. Amen. Tayo po mga minamahal ay manatiling nakatayo ating samahan sa papuring awiti iyalan ng Kupunan Choir para lamang sa ating pinakamahal Jesus. Let us all welcome the Jesus Merit Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, the Beloved Adults Choir. Amen.
Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Thank you so much, Jesus. We worship you, Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you so much, Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord, Amen. God bless po sa atong beloved adults choir sa papuring awiting pinali para sa ating pinakamalapay noon. God bless po, Amen. Palakpakan natin ang ating pinakamalapay noon. Lahat ng pinagpala magsabi ng Praise the Lord! Amen. At mga minamatay po yung muling patuloy sa Panginoon ng mga buhay pinagpalang patutuo at na pong ibinibigay ang bupatan sa ating pong beloved brother Romel Morante. Ating pong pakinggan kung paano rin po siya pinagpala ating malapay noon at maghanda po ating pong beloved sister Marta Tamundo. Amen. Palapakan po natin minsan ang pang ating pinakamalapay noon. At magsabi ng Praise the Lord! Amen. Narito po ating pong beloved brother Romel Morante. Ating pakinggan kung paano po siya pinagpala ating malapay noon at maghanda po ating pong beloved brother, beloved sister Marta Tamundong. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluwalhati, at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, nating naalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Weldy Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Magandang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po ay nagpapasalamat po sa mahal na Panginoong Jesus sa pagbabago niya po sa aking buhay, na dati po nung ako po ay wala pa po sa gawain po ito ay napakagulo po ng aking buhay, wala pong kapayapaan. Ako po ay isang lasinggero po noon at sa aking mga panalita ko po noon ay ako po ay isang nakapagmumura at dyan din po ang mga pagsisinungaling at mga pagbababae ay nagagawa ko po yan mula nung ako po ay wala pa po sa ministeryo pong ito. Ngunit nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon na mayroon pong isang lingkod po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ang nagbahagi po sa akin ng mga kabutihan po ng ating pinakamamahal na Jesus. At sa patuloy niya pong patuloy na pagbabahagi po sa akin ay isang araw na rin po ay ako na rin po ay dumalo at nagpabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon na mula nung ako po ay nagbabautismo po sa tubig sa pangalan natin pinakamamahal na Jesus. Ako po ay binago po ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Inalis ang aking mga hindi kaaya-ayang magawa ko po noon at nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon nung ako po ay problemado sa aking gagastusin ko po sa panganak po ng aking mahal ko pong asawa. Nung ako po ay baguhan lamang po ay aking pong naririnig po ito sa ating beloved mga ngaral na pag tayo po ay nasa kagipitan ng kawalan, manalangin po tayo, magpuri. Salamat sa mahal Panginoon, yung aking panalangin ko pong yun, yung po ay tinugon ng ating pinakamahal ng Jesus. Ako po ay pinagkaluban po ng gagastusin ko po sa panganak po ng aking mahal ko pong asawa. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon. Dati rin po nung ako po ay wala pa po sa gawain pong ng Jesus Miracle Crusade, sa aming pagsama din po namin ng aking mahal ko pong asawa ay magulo po. Lagi po kami nag-aaway, hindi po mabilang away namin. Umabot po ito sa punto ng aking mahal ko pong asawa. Ito po ay nasasaktan ko po ito sa pisikal.
Ngunit pinapasalamat ko po sa mahal na Panginoon mula nung ako po ay nakakilala sa dito po sa gawain ng mahal na Panginoon sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Yung mga di kaya yung magawa ko po noon, yung po inalis ng ating pinakamahal Panginoong Jesus. Ako po ay binago po ng mahal na Panginoon. Nagkaroon po ng kapayapaan ang aking buhay ko po. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon. Kanina lang po ay nag-aalala po ako sa aking isusot ko po na slack po dahil hindi ko po alam na nilaban pala ng aking mahal ko pong asawa yung aking isusot ko pong slack. Ngunit nung nagharap ako ay yung aking mga masisikip na slack ko po ay akala ko hindi na po ito may susot dahil masikip po ito. Ngunit salamat sa mahal na Panginoon na ito po ay lumuwang kumasya po sa akin. Salamat sa mahal na Panginoon. Ito po ay nagamit ko po sa aking pagdalog po ngayon. Nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon, yung aking mahal ko pong asawa na dati po, noon po, nung ako po ay baguhan lang po ay grabe pong mag-usik po sa akin yan. Ngunit pinapasalamat ko po sa mahal na Panginoon hanggang mula sa mga oras pong ito, yung aking mahal ko pong asawa, siya pong nagpapaalala sa aking pagdalo ko po. Yun po ay aking pinapasalamat ko po sa mahal na Panginoon. At pinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon ang pag-iingat po sa amin sa araw-araw ng ating pinakamahal Panginoon Jesus. Hanggang dito na lang po ang aking pagpasalamat, pagparangal ay tanging sa ating pinakamahal Panginoon Jesus. Hallelujah. Amen. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Ang lahat magsabi ng praise the Lord. Ang lahat magsabi ng praise the Lord. Amen. Salamat sa ating pinakamahal Panginoon sa pagpapala sa ating mga kapatid. God bless po sa ating po Brother Romel Morante. Amen. At tayo po ituloy-tuloy na mga minamahal at tinang pong ibinibigay ang buo pato sa ating pong bila Sister Martha Tamundong at ipakinggan kung paano po sila pinapala ating mga Panginoon at maganda ating pong beloved Brother Heherson Marquez. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagpaparangal para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen, Jesus. praise the Lord. At ako nagpapabot ng dubling paggalang sa ating pong mga magulang sa Panginoon na lagi nating naaalala ang magagandang turo ng ating mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida at ganun din po sa ating mahal na Pastora Lina C. Almeida at sa kanilang buong pamilya Almeida Children's. At ganun din po sa ating mga minamahal na mga manggagawa, sa atin pong mga minamahal na kapatiran, magandang umaga na po sa ating lahat. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at muli po akong nabigyan ng pagkakataon para pasalamatan ang kabutihan ng mahal na Panginoon na ginawa po sa aming buhay. Dahil dati-rati, mga minamahal, ako po ina ng tahanan na walang kapayapaan sa puso't isipan dahil napakarami ko pong bisyo noon. Adik po ako ng sugal, adik ako ng sigarilyo, mga minamahal. Na yan pong mga bisyong yan nagpahirap po sa akin, mga minamahal. Na bagamat noon, marami pong nag-share sa akin na dumalo sa born again, mga minamahal, na born again Christian. Subalit, alam niyo po mga minamahal, lagi ko pong sinasabihan po sila na bakit kami ang pinupuntahan nyo dahil nasa sugalan kami, kako po. Doon na lang kayo pumunta sa mga walang ginagawa kasi kako po may nagsusugal kami kaya ayaw namin magambala. Ganun po ako noon, mga minamahal. Subalit, sa kahabagan na mahal na Panginoon Jesus, na dumating yung punto, mga minamahal, na talagang di ko na alam kung paano ko po lutasin aking problema dahil napakarami ko pong utang sa mga tao, sa mga 5-6 mga minamahal. Hindi ko po alam kung saan po ako kukuha ng pambayad dahil ang aking mahal na asawa ay nasa dako po ng Saudi Arabia, subalit alam niyo po, wala po akong naipon, lahat ng kanyang padala ubos at lahat ng kanyang mga alahas na binigay sa akin, iyan po ay naibinta ko, mga minamahal. Nung malapit na siyang umuwi, nandyan taglay-taglay ko pong malaking problema. Mga minamahal, sumabay pa po mga minamahal na ako'y pinagbintangan na hindi ko po ginagawa. Ang bigat, mga minamahal, ang sakit na naisipan ko po noon na kitilin na po aking buhay, magpakamatay na po ako, mga minamahal.
Sa problemang yan, mga minamahal, talagang naisipan ko rin po na layuan na aking mga anak, iwanan ko na po sila. Subalit, napakabuti ating pinakamamahal na Jesus. Dahil ang kanyang pamangkin na aking mahal na asawa po ay nasave po sa dako po ng Baguio. Anong siya po mga minamahal ay nagbakasyon dito. At nakita po niya ako mga minamahal. Taong 1994, mga minamahal, sabi niya sa akin, Tita, bakit parang ang bigat ng inyong problema? Sabi niya po sa akin. Nasabi ko po sa kanya aking problema. Sabi niya po, Tita, sumama kayo sa akin sa gawain na mahal na Panginoon para lahat ng inyong problema, ito'y lulutasin ng ating pinakamamahal na Jesus. So alam niyo po mga minamahal, pagkasabi po sa akin yan, talaga po na sabi ko, kailan sa linggo, Tita, sumama ka sa akin. May gawain dito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Diyan pa po sa Bonifacio noon. Alam niyo po mga minamahal, ako po'y dumalo. Tumanggap sa ating pinakamamahal na Jesus at nagpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. At alam niyo po mga minamahal, sa tulong at habag ng mahal na Jesus, sa pangkahalatang panalangin ng ating mga magulang sa Panginoon. Lahat ng aking nabanggit na problema, ito po'y nilutas ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At sabi ko po mga minamahal, sa unang dalo ko, kung totoo ka, mahal na Panginoon, lutasin mo aking problema, maglilingkod ako sa iyo. Totoo, mga minamahal, kaya ang gawain ito, ang Diyos ay kumikilos, mga minamahal. Praise the Lord. Totoo, mga minamahal, ating pinaglilingkuran. Hallelujah, praise the Lord. Purihin ating pinakamamahal ang Panginoong Jesus. Dahil lahat ng aking problema, mga minamahal, at ang aking buhay, ito po'y binago rin ng ating pinakamamahal na Jesus. At aking sariwain ang ginawa na malapay noon. Alam niyo po mga minamahal, ako po'y nanganak. 2 beses nangyari po ito, mga minamahal, year 2000. Ako po mga minamahal, hallelujah, ay nanganak po. Subalit, ang aking anak namatay na po sa loob ng aking sinapupunan. At sa kahabagan na mahal na pa Jesus, ako po'y nanganak mga minamahal ng normal, mga minamahal, lumabas yung bata sa kahabagan na mahal na pa Jesus. Subalit, nandyan pagkalabas ng aking baby, patay na po yan mga minamahal. Ako po'y nag-bleeding, mga minamahal, walang tigil, nasangsang ng hindi na po ako makahinga, mga minamahal. At sabi ko po, akala ko po mga minamahal, mamamatay na po ako dahil nung time na yon, dahil talagang hindi po ako makahinga. Subalit, totoo ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Amen. Praise the Lord. Nasa pangkalatang panalangin ng ating mga magulang sa Panginoon. Bagamat nawalan po ako ng buhay, mga minamahal, 9:00 ng gabi, ako'y namatay na po. Subalit, aking mga anak, pumunta po sila rito, humingi ng backup prayer sa ating gawain. At sa pangkahalatan panalangin po ng ating mga magulang sa Panginoon sa kahabagan. Hallelujah. Pagdating ng 5:00 ng umaga, muli akong binuhay ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya ako'y labis-labis na nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At sabi ng doktor sa akin, di ka na pwedeng magbuntis, sabi niya, dahil ang nipis na inyong matris, sabi niya po, di ka na pwede, baka matuluyan ka ng mamatay.
alam niyo po sa aking isipan, kung saganang akin, ayoko na, sabi ko. Dahil marami na rin pong anak na binigay na malapay noon sa akin. Subalit, year 2003, mga minamahal, muli po akong nabuntis, mga minamahal, hallelujah. At sa aking pagbubuntis, mga minamahal, hindi ko po naranasan o gumalaw yung aking anak sa aking sinapupunan, hindi po siya gumagalaw, kundi lumalaki ang aking tiyan, panay matigas, mga minamahal, matigas po ang aking tiyan, hallelujah. At dumating po yung punto, 7 months, ako'y nagpa-check up, dahil ako'y nagpa-counsel kay Sister Liz noon, sabi niya, magpa-check up ka, sabi niya sa akin. Nung ako'y nagpa-check up, mga minamahal, may heartbeat po yung bata, subalit wala po silang makitang bata, mga minamahal. Dahil, yun pala mga minamahal, nung in-ultrasound po ko, nakita po nila na napakalaking mayuma, mga minamahal, ang kakambal ng aking mahal na anak. Kaya wala silang makita na bata. Sabi niya, ang expected date mo, December 22, sabi niya, first week, magpa-admit ka na, magpa-CS ka, sabi po. Subalit, hindi na po dumating, mga minamahal, yung December, November 16, nag-labor na po ako, mga minamahal. Dinala po na po ako sa ospital at ako'y takot na takot dahil nung nangyaring una. Subalit, sabi ko, mahal na Panginoon, tulungan mo ko. Patawarin sa lahat ng aking mga pagkukulang sa iyo. At paghimalaan mo ako, sabi ko, dahil maraming anak na binigay mo sa akin. Alam niyo po mga minamahal, sa tulong at habag na mahal na Jesus, muli mga minamahal, ipinanganak ko aking malanak ng normal at buhay na buhay, mga minamahal, sa tulong at habag ng mahal na Jesus, sa pangkalatang panalangin ng ating mga magulang sa Panginoon. Subalit nandyan na naman, mga minamahal, na ako na naman po ay nag-bleeding, talagang sa tuloy-tuloy kong pag-bleeding, muli kong naramdaman na hindi na ako makahinga. Akala ko po mga minamahal, mamamatay na akong tuluyan. Subalit, bagaman dumaan po ako, mga minamahal, sa kamatayan na yan. Subalit, totoo ating Diyos na pinaglilingkuran, mga minamahal, dahil nandito ako sa inyong banal na harapan na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus na buhay. Kaya maraming salamat at ako'y inaupirahan, mga minamahal. Inalis po yung normal po yung aking anak na lumabas, subalit inupirahan po ako dahil inalis po yung kasing laki ng ulo na mayuma, mga minamahal, na siyang dahilan kaya po ako ay nag-bleeding. Hindi po nila mailabas yung bahay bata, mga minamahal, dahil nakadikit po doon yung mayuma. Kaya ako'y inupirahan. Subalit ako'y labis-labis nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal na Jesus. At ako'y kanyang iningatan, mga minamahal. At muli akong binuhay ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Na kung hindi totoo ang Diyos sa gawain ito, maaring ako na po, mga minamahal, ay namatay na po. Subalit, kapuri-puri ating pinakamamahal na Jesus. Totoo sa gawain ito, kumikilos, mga minamahal. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat ng mga pagpapala niya. Akin din pong sariwain, mga minamahal, ang nangyari din po sa aking mahal na pinsan, na siya po, mga minamahal, hallelujah,
ay nabaril po sa ulo, mga minamahal, dahil ang trabaho po namin noon ay nag-e-area po kami, field work po, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, aming driver nakipag-away po sa nakakariton po, dyan po sa Nalsian, Malasiki, mga minamahal. Alam niyo po, talaga na aming driver nakipag-away po doon sa nakakariton, mga minamahal, dahil may dalang mais, halos nasa gitna. Busina na po ng busina yung aming driver, subalit hindi po niya tinatabi yung kariton. Kaya nung nakatapat po, mga minamahal, minura-mura niya po yung nakakariton. May dala pala silang baril. At binaril po yung aking pinsan, mga minamahal. Natamaan po sa ulo. Ang bala ay nasa kanyang utak. At namatay po, mga minamahal, ang kalahati po niyang katawan. Wala pong pakiramdam. Dinala po dyan sa VMU, mga minamahal. Talagang napakalaki nilang gastos. Wala pong kagalingan na kanilang natanggap. Inilipat po sa Villaflor, mga minamahal. At ganun din po yung findings na kung uupirahan, wala na talagang pag-asang mabuhay dahil ang bala po nasa kanyang ibabaw ng utak. Sabi nila, ipakain nyo ng lahat ng kanyang gusto. Sabi nila, at ilabas nyo na para hindi na lumaki masyado yung gastos nyo. Dahil talagang walang pag-asa, sabi ng mga doktor, mga minamahal. Kaya inilabas na po nila, tamang-tama po, mga minamahal, na may krusada po tayo dito sa plaza. Napuntahan ko po siya, mga minamahal. Sabi ko po, dalhin niyo si Nora sa gawain na mahal na Panginoong Hesus dahil ang Diyos ay naghihimala. Walang imposible, sabi ko po, mga minamahal. Ang Diyos sa gawain yan, sabi ko, nagpapagaling ng kahit anong karamdaman. Amen. Praise the Lord. Bumubuhay kahit patay, sabi ko, mga minamahal. At alam niyo po, nang 3 days na gawain, idinalo po nila, mga minamahal. At sa huling araw po, binautismuhan po siya, mga minamahal, dyan po sa ilog ng San Juan, mga minamahal, dahil inilabas na po siya na walang operada, hindi po inoperahan, mga minamahal. Napakalaki nilang gasto sa hospital, subalit walang kagalingan na kanilang natanggap. Subalit nung dinala po dito, mga minamahal, talagang nakahiga po, mga minamahal, na dinala sa gawain na mahal na Panginoong Hesus. At nung tinanggap po niya ang bautismo sa tubig sa pangalan ni Hesus, dyan po sa ilog ng San Juan. Alam niyo po, mga minamahal, talagang wala na pong pag-asang mabuhay. Subalit, ang ating pinakamamahal na Hesus ay walang imposible, mga minamahal. Dahil nung siya'y nabautismuhan, mga minamahal, sa tubig sa pangalan ni Hesus, sa pangatlong araw, mga minamahal, bigla po siyang tumayo at nasa labas ang kanyang nanay. Sabi niya, "Nay, pupunta ako dyan." Sa takot po nila, mga minamahal, pinatakbo ang kanilang anak na isang lalaki. Dahil hawakan mo yung kapatid mo, baka mauntog ang ulo niya. Sabi niya, "Nay, nakakalakad na ako," sabi Praise niya. the Lord. Kaya siya po'y nakalakad, mga minamahal, sa kahabagan na mahal na Hesus, sa pangkahalatang panalangin na ating pong mga magulang sa Panginoon. Totoo, ang Diyos ay nagpapagaling. Amen. Dahil ang aking pinsan na yan, mga minamahal, pinagaling ng ating pinakamamahal na Hesus. At may pamilya na, mga minamahal. Praise the Lord. Purihin po ating pinakamamahal na Hesus, na bagamat kung hahaplusin mo po dito, mga minamahal, talagang may butas, mga minamahal, wala yung matigas. Subalit, buhay na nagmumula sa ating pinakamamahal na Hesus. Kaya maraming salamat
sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, kaluwalhatian, para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating mong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved sister Martha Tamundong sa kanyang pinagbala at buhay na patutuo. Amen. Tunay na napakabuti na ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Stradal Meda, yung ating beloved kapatid, mga minamahal. Amen. Siya po ay nawalan ng buhay sapagkat sa pagbi-bleeding, sa panganganak, mga minamahal, dahil sa malaking mayuma, bukol sa kanyang matris, mga minamahal. Amen? Subalit, mga minamahal, sa unang dalangin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Stradal Meda, ang ating beloved kapatid, mga minamahal. Amen? Muli binuhay ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. At bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, ating po munang ipag-pray, ipanalangin yung ating pong pagsasalo-saluang breaking. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakila at mapagpala naming ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na Panginoong Jesucristo, through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Stradal Meda. Maraming pong salamat, Malapinoon, sa aming pong pagsasalusaluhang breaking, Malapinoon. Aming dinadalangin, basahan mo po ito, magsilbing kalakasan at ang coffee break, Malapinoon, hallelujah, magsilbing panggising na aming mga inaantok na diwa, Malapinoon. At ibalik mo po ito, Malapinoon, ang siksik, liglig at umaapaw, Malapinoon. Through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Stradal Meda, in Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Jesus has a table where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He doth feed, and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. The disciples came to land, thus obeying Christ's command. For the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus He satisfied the hungry every time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Soon the Lamb will take His bride to be ever at His side. All the hosts of heaven will assemble there. It will be a glorious sight, all the saints in spotless white, and with Jesus we will feast eternally. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He doth feed, and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time.
come and dine. The Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Come and dine. The Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. To the hungry calleth now, come and dine. To the hungry calleth now, come and dine. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. At tayo na po'y magpatuloy mga minamahal. Amen. Sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Atin na pong ibinibigay mga minamahal ang buong pagkakataon sa ating pong beloved Brother Harrison Marquez. Amen. At sundan po ng ating pong beloved Sister Corazon Soto. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri mo at pagululuwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal pong Espiritu. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy E. Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako po ay nagpapaubot ng magandang umaga na po mga minamahal. Simula po nung ako minamahal, nung ako po ay nakakilala, hindi pa po nakakilala sa ating pinakamahal po Jesus. Nung ano po mga minamahal, dati po mga minamahal, nandiyan po mga minamahal ay namulat ako sa Dambuharang Lehiyon mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal ay sinasamba po namin noon po mga minamahal, niyuyukodan po namin yung mga ribulto mga minamahal. Pero nandiyan pa rin po mga minamahal yung ano po mga hindi po ako nagsusot ng mga kabanalan. Nandiyan po palamura mga minamahal, minumura ko ang aking mga mahal sa buhay. Yan po, pasaway sa aking mga magulang. Nandiyan din po mga minamahal, naglalaro din po ako ng mga online games. Lahat po ng mga ginagawa ng sanlibutan mga minamahal ay ginagawa ko mga minamahal. Pero nung ako po ay nakakilala sa ating pinakamahal po Jesus, nung simula nung aking beloved pinsan po mga minamahal, siya po ang una pong nasave po sa gawain ito mga minamahal. Hanggang sa yung aking beloved pinsan na iyan mga minamahal ay dinala ko sa gawain ito. Nung una po mga minamahal ay nung Wednesday po, that time po ay Wednesday. Holy Supper po that time po mga minamahal. Nung ano po mga minamahal, nung una po mga minamahal, nag-aalangan po ako mga minamahal kasi po sobrang haba po ng gawain sa gawain ng Jesus Miracle Crusade. Pero doon po sa akin dating gawain mga minamahal ay 2 oras lang po mga minamahal. Hanggang sa ano po mga minamahal, nung una po mga minamahal, hindi ko pa po tinanggap ang bautismo sa pangalan ng ating pinakapang Jesus. Nung ano po mga minamahal, yung aking beloved pinsan niya po yan mga minamahal, palagi niya akong sinisiran. Hanggang sa ano po mga minamahal, yung aking beloved pinsan po, iniiwasan ko na rin yan mga minamahal, hindi ko na po yan kinakausap mga minamahal. Dati po, siya po ay kinakausap ko mga minamahal. Pag ako'y nakikita niya po mga minamahal, ako'y tatawagin niya mga minamahal. Mag-share po siya ng Word of God mga minamahal. Hanggang sa ano po mga minamahal, yung aking beloved pinsan na yan mga minamahal, pag pupunta ako sa kanyang bahay, yan po ay tinataguan ko po mga minamahal. Pupunta po ako sa likod ng kanilang bahay para hindi niya po ako makita. Pero po nung ano po mga minamahal, may binigay po siyang isang Bible mga minamahal. Yung Bible na yan mga minamahal, dati din po mga minamahal, hindi po kami nagbabasa niyan mga minamahal.
nung ano po mga minamahal, nandiyan po rin po kami sa dambuhalang relihiyon na mga minamahal. Hindi po kami pinababasa ng Bible mga minamahal. Pero nung ano po mga minamahal, nung aking beloved pinsa, binigyan niya po ako ng isang Bible, pinahiram niya po ako ng isang Bible mga minamahal. Yan po ay binasa ko po mga minamahal. Hanggang sa aking pagbulay-bulay mga minamahal, araw-araw, gabi-gabi mga minamahal, binabasa ko po yan mga minamahal. Hanggang sa may tumanim na pananampalatay sa aking puso mga minamahal. Yung dambuharang relihiyon na yung mga minamahal ay umalis po ako sa gawain niya mga minamahal. At noong ano po mga minamahal, dumalo ako sa madaming ano po mga minamahal, relihiyon din mga minamahal. Born again Christian din po mga minamahal, pero Trinitarian mga minamahal. Hanggang sa aking pagdalo dyan mga minamahal, nandyan pa rin po, wala pa rin po akong pagbabago, nandyan pa rin po, nagsusot pa rin po ako ng may kabanalan, minumura ko pa rin po ang aking mga magulang, yan po, nagsalita pa rin po ako ng masama mga minamahal. Hanggang sa aking, ano po mga minamahal, patuloy pa rin po akong dumadalo, that time po mga minamahal, hanggang nagpupuri that time po mga minamahal, doon po sa aking relihiyon na yan na pangalawang pinuntahan mga minamahal. Born again Christian din po mga minamahal. Hanggang sa pagpupuri nila mga minamahal, sa aking pagpikit mga minamahal, nakita ko ang logo ng Jesus Miracle Crusade mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. That time po mga minamahal, nagtanong ako sa aking beloved pinsan mga minamahal. At sinagot niya ako, tinatawag ka na bro ng ating pinakamamahal po Jesus. Hanggang sa ano po mga minamahal, yung pagkasabi niyang ganun mga minamahal, ako'y dumalo sa gawain po. That time po mga minamahal, Wednesday that time mga minamahal. No, sa aking pagdalo, gusto ko na pong magpabautismo that time po mga minamahal. Pero po mga minamahal, hinahadlangan po ako ng kaaway mga minamahal. Palagi pong walang tubig mga minamahal. Hanggang sa ano po mga minamahal, hanggang sa aking patuloy akong dumalo ng dumalo mga minamahal. Hanggang sa ako'y kinabagan ng ating pinakamahal pa Jesus. At that time po mga minamahal, tinanggap ko po ang bautismo sa ating Pinoy Jesus. That time po mga minamahal, lahat ng mga masamang ginagawa ko po noon mga minamahal, unang-una pong inalis sa akin mga minamahal ng ating Pinoy Jesus, ang aking pagsuot ng hindi kabanalan mga minamahal. Hanggang sa ano po mga minamahal, yan po, palagi na lang po ako nagsusuot na dati-dati po, nag-short po ako. Nung ako po ay nabautismuhan sa gawain ito, mga minamahal, ako'y lubos sa binago na ating Pinoy Jesus. Praise the Lord. Lubos ko yung pinapasamata sa pinakamahal pa Jesus. Datan din po mga minamahal, dati din po mga minamahal nung ako po ay dumadalo sa gawain mga minamahal. Hindi po ako nag-overnight po mga minamahal. Sunday Christian, Wednesday, Sunday lang po ako mga minamahal. Hanggang sa ano po mga minamahal, ganun po ang ano ko po mga minamahal, hanggang sa nawala din po ako sa pananampalataya mga minamahal. Kasi po that time po ako po ay nanlamig. Pero nung ako po ay ano po minamahal, tinawag ulit ako ng ating Pinoy Jesus mga minamahal. Binigyan ako ng isang karamdaman mga minamahal na di ko po alam kung ano po ang dahilan mga minamahal. Yan po, pag sa gabi po mga minamahal, yan po, inuubo po ako ng malala mga minamahal, na parang TB po mga minamahal. Palagi po akong pinapacheck up ng aking mahal na ina mga minamahal, hanggang sa pagtitake ko po ng madaming gamot mga minamahal, pansamantalang kagalingan lang po mga minamahal. Hanggang sa pinaisip sa akin ng pinakamahal pa Jesus na ako'y manumbalik sa gawain mga minamahal. Dumalo po ako mga minamahal. Dumalo po ako muli. Yung aking ubo na yan mga minamahal ay lubos sa pinagaling ng ating Pinoy pa Jesus. That time din po mga minamahal, nag-desire po ako na magpagamit sa gawain mga minamahal. Noong ano po mga minamahal, di po ako karapat-dapat po mga minamahal, ako'y kinabagan ng ating Pinoy Jesus. Ako'y kanyang ginagamit bilang isang manunugtog mga minamahal, at bilang isang mang-awit na rin po mga minamahal. Lubos ko yung pinapasalamatan sa ating Pinoy Jesus. Lubos ko din pinapasalamatan sa ating pinakamamahal po Jesus sa lahat ng pagpapala, biyaya na kanya binibigay sa akin mga minamahal, sa aking sa pag-iingat niya po sa amin, sa aming mahal sa buhay mga minamahal, sa aking mga
lubos ko din pinapasama sa ating Panginoon po Jesus sa lahat ng pagpapala na Kanya binibigay. Hanggang dito na lang po mataas sa pagpuri, pagsamba, malawalhati, pagdadakila ay natatangin sa ating pinakalapays po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin mga minamahal ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. God bless po sa ating pong beloved Brother Harrison Marquez sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Tayo na po yung magpatuloy mga minamahal sa ating pong pagkikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Ating pong ibinibigay ang pong pagkakataon sa ating pong beloved Sister Corazon Soto at sundan po ng ating pong beloved Brother Mario Fernandez. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pasasalamat, tanging sa ating pinakamamahal natin Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Dobling paggalang po at respeto sa ating pong mahal na magulang sa Panginoon, sa ating pong beloved Pastor Evangelist Wilde Estrada Almeida, na palaging natin inaalala ang kanilang banal aral at turo po. Ganon din po sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida po, at sa lahat po ng Almeida Children. Ganon din po sa ating pong mga elders, pastoral workers, at ganon din po sa inyong mga kapatiran. Ako po ay bumabati ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pong pinakamamahal natin Panginoon Jesus, na bigyan na naman po ng pagkakataon upang dakilain ang ating dakilang Diyos sa lahat ng ginawa pong kabutihan, mga himala at pagpapala po sa aking buhay. Ako po ay nakakilala po sa gawain ito mga minamahal, ginamit po ang karamdaman ng aking mahal na asawa noon. Siya po ay may sakit na diabetes po mga minamahal, na ito po ay naging komplikasyon na po dahil po nasira na po ang kanyang kidney po mga minamahal, kung saan nawalan na po ng paningin po ang aking mahal na asawa noon at nakakaranas din po ng pagmamanas po ng buong katawan po mga minamahal. Subalit po, napakabuti ng ating pong dakilang Diyos, haleluya. Mayroon pong isang kapatiran po na ginamit ng ating dakilang Diyos upang kami po ay siran po ng mga banal na salita ng Diyos po mga minamahal, haleluya, purihin ka mga Panginoon. Andyan po na kami po ay tumalima po sa kapatiran na ito at dumalo po dito sa ating banal na gawain, mga minamahal. Andyan po na ang aking mahal na asawa po, tinanggap niya po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal nating Panginoon Jesus. Praise the Lord, hallelujah. Andyan po mga minamahal, siya po ay pinalakas uli at dinugtungan pa po ng 2 taon ang buhay ng aking mahal na asawa. Ito po ay labis-labis ko pong pinapasalamatan po sa ating pong pinakamamahal nating Panginoon Jesus. Hallelujah, purihin na kamal Panginoon. At andyan po mga minamahal, bagamat nasa piling na niya po ang aking mahal na asawa, hindi po hadlang po sa akin na hindi po ako magpatuloy sa gawain ito mga minamahal. Dahil po mga minamahal, dito ko po nasaksihan po ang mga himala ng ating pong pinakamamahal nating Panginoon Jesus, sa pakikinig po ng mga patutuo po ng ating pong mga kapatiran po, mga imposibleng sakit po, ito pinapagaling ng ating pong pinakamamahal natin Panginoon Jesus. Hallelujah. Andyan po mga minamahal, ako po ay nagkaroon po ng pananampalataya po mga minamahal. At andyan po dati-dati rin po mga minamahal, nung wala pa po ako sa gawain ito mga minamahal, andyan po na marami po akong karamdaman noon mga minamahal na aking taglay-taglay. Mayroon po akong sakit na high blood, arthritis at nervyos po mga minamahal. At andyan po nung tinanggap ko rin po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal natin Panginoon Jesus. Ang aking mga nabanggit po ko pong karamdaman po, ito po ay unti-unti pong pinagaling ng ating pong pinakamamahal natin Panginoon Jesus. Ako rin po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Dahil po mga minamahal, andyan po, ma-share ko lamang po sa inyo mga minamahal ang mga himala ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Ako, nung panahon po ng COVID po, ito mga minamahal, ako rin po ay naka-encounter po ng mga simptomas po ng COVID po mga minamahal. Andyan po na talagang nawalan po ako ng panlasa, pang-amoy, at andyan po na napakataas po ng aking lagnat po na pabalik-balik. Ito po mga minamahal. Hallelujah. Andyan din po na sobrang pong sipon at ubo po mga minamahal na noon ko lamang po naranasan po yun mga minamahal dahil po sobra pong
Plema po sa aking dibdib po mga minamahal. Halos hindi po ako makahinga po mga minamahal. Lalong-lalo po pagka ako po ay nakahiga po mga minamahal. Andyan po na talagang bigla po akong tatayo mga minamahal dahil po hirap talaga pong huminga po mga minamahal. Andyan po na talagang napakahina po ang aking physical na pangangatawan po mga minamahal. Hallelujah, purihin ka mga Panginoon. Andyan po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Na ako po ay nanalangin po sa ating dakilang Diyos. Hallelujah, humingi ng tawad sa aking mga nagawang kasalanan at ipinaisip po sa akin ng ating dakilang Diyos po dahil po sa panahon na yun mga minamahal, hindi po ako nakakadalo po dito sa ating banal na gawain. Hallelujah, purihin ka mga Panginoon. Dahil po mga minamahal, COVID po noon mga minamahal at ako po ay binawalan ng aking anak po mga minamahal. Sabi niya po sa akin, huwag muna kayong dumalo dahil andyan na senior na kayo, sabi po sa akin, subalit andyan po. Hallelujah. Andyan po ang pagsumamo ko po sa ating dakilang Diyos. Hallelujah, praise the Lord. At andyan po na talagang hindi po ako makatayo noon mga minamahal. Andyan po na ipinaisip sa akin ng ating dakilang Diyos po mga minamahal na ako po ay magpuri po mga minamahal. Subalit, andyan na talagang hindi po ako makatayo mga minamahal at andyan po na binuksan ko po ang aming TV po mga minamahal at ako lamang po ay nanood po ng ating live webcast po ng ating banal na gawain po dito sa Central Church po ang aking nabuksan po mga minamahal. Andyan po mga minamahal, habang ako po ay nakahiga po mga minamahal, hallelujah, andyan po na ako po ay sumusunod lamang po sa aking puso't isipan po ang pagpupuri po ng mga joyful song mga minamahal, hallelujah. Andyan po mga minamahal na hindi pa po nangangalahati po yung joyful song po mga minamahal. Andyan po mga minamahal na ako po ay nakadama na po ng banal na presensya ng ating pong pinakamamahal natin Panginoon Jesus. Andyan po mga minamahal talagang hindi po pumapatak po ang aking luha na hindi ko po mapigilan po mga minamahal. Andyan po ang aking kagalakan po sa aking puso disipan. Hallelujah, purihin ka mga Panginoon Jesus. Andyan po mga minamahal ang kahabagan ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Natapos ko po ang ating banal na gawain po mga minamahal. At doon ko rin po naranasan po ang mga himala ng ating dakilang Diyos. Hallelujah, purihin ka mga Panginoon. Andyan po na sa panahon na yun, nakatayo po ako mga minamahal. Ako po ay pinagkalooban ng ating dakilang Diyos po ng kakaibang kalakasan po mga minamahal. Bigla akong nakatayo noon mga minamahal, hallelujah. At andyan po mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Andyan po na, kung hindi po ako nagkakamali po mga minamahal, hindi po inabot ng 1 linggo po yung sakit na yun. At andyan po ang himala ng ating dakilang Diyos. Hindi po ako nakainom ng gamot po mga minamahal. Ako po mga minamahal ay unti-unti pong pinagaling ng ating pong pinakamamahal natin Panginoon Jesus. Hallelujah, purihin ka mga Panginoon. Ako rin po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal natin Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Sa mga himala din po mga minamahal, ma-share ko lamang po ang himala na ginawa ng ating dakilang Diyos po sa aking mahal na manugang po mga minamahal. At ako po mga minamahal ay naniniwala din po mga minamahal na kung pag may isa pong miyembro ng pamilya po na naglilingkod po dito sa ating banal na gawain po mga minamahal, ang ating mga mahal sa buhay po ay pagpapalain din po ng ating dakilang Diyos. Hallelujah, praise the Lord. Dahil po ang aking mahal na manugang noon mga minamahal, siya po ay naka-encounter po ng aksidente po mga minamahal sa ibang bansa po mga minamahal. Hallelujah, dahil po pinagpala din po sila mga minamahal, may sasakyan din po sila doon mga minamahal. Hallelujah. Andyan po mga minamahal sa kanyang pagdadrive po mga minamahal, siya po ay na-aksidente po mga minamahal, sumalpok po yung dalawang sasakyan po sa kanyang sasakyan mula sa harap pati rin po sa likod po mga minamahal. Andyan po nawarak po yung harapan ng kanyang kotse po mga minamahal, maging sa likod po mga minamahal. Subalit ang himala ng ating dakilang Diyos po mga minamahal, hallelujah. Andyan po ang aking mahal na manugang po na lumabas po sa kanyang sasakyan at tumayo po mga minamahal. Binuksan niya ang pintuan ng kanyang sasakyan po mga minamahal at andyan po na nigalos,
ni Pilay, gasgas po sa kanyang katawan. Hallelujah, siya po ay pinag-ingatan ng ating dakilang Diyos. Hallelujah, wala pong mga galos na yan po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Purihin ka mga Panginoon Jesus. Napakabait na napakabuti ng Amen. ating pong Praise pinakamamahal natin Panginoon Jesus. Na ito po'y labis-labis ko pong itong pinapasalamatan po. Hallelujah, purihin ka mga Panginoon Jesus. Ako rin po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal natin Panginoon Jesus. Hallelujah. Ganon din po nung panahon din po ng COVID po mga minamahal. Ang aking mahal na anak po ay nagtatrabaho po noon sa hospital po mga minamahal, sa ibayong dagat po mga minamahal. Hallelujah. Andyan po mga minamahal na sabi po sa akin ay ipanalangin nyo ako dahil dito sa pinagtatrabahuan ko, lahat ng mga pasyente rito ay may COVID po, halos COVID po ang kanilang sakit, sabi po sa akin mga minamahal, hallelujah. Siya po ay tumawag po sa akin po mga minamahal. Andyan din po, andyan po ang ating dakilang Diyos, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Napakabait po ng ating pong pinakamamahal natin Panginoon Jesus. Dinidinig po ang ating panalangin po mga minamahal dahil po andyan po ginamit po ang kanyang yung may-ari po ng hospital na yun po mga minamahal, dahil ang sabi niya po, lahat ng Pilipino daw po ay pauuwin po dito sa Pilipinas po mga minamahal. Hallelujah, praise ka mahal Panginoon. At andyan po mga minamahal, hallelujah. Pag noon po mga minamahal, pag pinauwi po mga minamahal, marami pong gagawin po bago ka makauwi sa iyong tahanan po mga minamahal. Andyan po ang swab test at ano ka po ilang linggo po, hallelujah, sa hotel, hallelujah po rin kamahal Panginoon. Subalit po, andyan po ang pag-iingat ng ating pong dakilang Diyos, hallelujah. Dahil po ang aking mahal na anak po mga minamahal, nung siya po ay nagpa-swab test po mga minamahal, hallelujah po rin kamahal Panginoon Jesus. Napakabuti at napakabait mo pinakamamahal natin Panginoon Jesus, hallelujah. Ang result po ng swab test po mga minamahal, hallelujah, ay negative po mga minamahal. Kaya nakauwi po ang aking mahal na anak po na maluhalahati po dito sa atin po mga minamahal. Ako rin po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal nating Panginoon Jesus. Panahon din po ng COVID noon mga minamahal. Hallelujah. Ganon din po sa kanyang mahal na asawa po mga minamahal na nagtatrabaho din po doon po mga minamahal. Yung asawa niya po, pauwi na, yung taon na yun po mga minamahal, pauwi na rin po yung kanyang mahal na asawa po dito sa Pilipinas po mga minamahal. At bago po siya umuwi po rito mga minamahal sa kanilang opisina po mga minamahal, naka-encounter din po siya ng may ibang lahi daw po na may sakit na COVID po mga minamahal. Hallelujah po rin kamal Panginoon. Andyan po mga minamahal, hallelujah po rin kamal Panginoon. Andyan po mga minamahal na ang aking mahal na manugang po mga minamahal, ang sabi niya po mga minamahal sa akin din po na ganun din po na ipanalangin ko din po mga minamahal dahil nga po naka-encounter po daw may COVID din po doon sa opisina nila po mga minamahal. Hallelujah po rin kamal Panginoon. Andyan po mga minamahal, napakabuti ng ating dakilang Diyos. Ganun din po ang formula po bago po umuyod po rito sa Pilipinas po mga minamahal. Marami pong may swab test kung ano na po mga minamahal. Subalit po mga minamahal, ang result din po ng swab test ng aking mahal manugang po mga minamahal. Hallelujah. Ay negative din po mga minamahal. Kaya labis-labis po ako nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pong pinakamamahal nating Panginoon Jesus. Hallelujah po rin. Maraming salamat din po sa ating pong pinakamamahal nating Panginoon Jesus sa pag-iingat po sa pagdadrive po ng aking dalawa din po na mahal na manugang po na pinagpala din po sila mga minamahal dahil pinagkalooban na rin po sila ng tig-isang motor po mga minamahal. Hallelujah po rin kamal Panginoon Jesus. Hallelujah. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pag-iingat po sa araw-araw sa kanilang pagdadrive po mga minamahal papunta sa trabaho po mga minamahal. Hallelujah po rin kamal Panginoon Jesus. At andyan, ganun din po mga minamahal, nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pong pinakamamahal nating Panginoon Jesus sa lahat-lahat po ng mga pagpapala po na ipinagkakaloob niya po sa amin, pagpapala pong financial, physical, material, at higit ko pong pinapasalamatan po ang spiritual na pagpapala po. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagdadakil at pasasalamat, tanging sa ating pinakamamahal natin Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Isang malakas na palakpak para sa ating Diyos na buhay. Amen.
God bless you man sa pinagpalang patutunan na yan. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong ibinibigay mong pagkataon sa ating pong mga kapatid, ating beloved brother Mario Fernandez sa kanyang pasasalamat sa ating mga Panginoon. Siya po sundan ng ating pong beloved sister May Ann Bakuyang. Amen. Praise the Lord. Lahat ng gising sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagparangal ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Ako ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo na ating minamahal kagalang-galang Honorable Pastor Lady Estrada Almeida, at minamahal din natin Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, sa beloved preacher, beloved workers, sa pangasiwa po ng ating beloved Ordin Pichico Abubuinir, at sa kanila pong beloved daughter, Sister Baisnir, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid, magandang madaling araw na po sa ating pong lahat ng minamahal. Amen. Mga minamahal, muli ko naman pasalamatan ating pinakamahal Panginoon Hesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain mga himala na nangyari sa aking buhay buhat nung ako'y nakakilala sa ministry ito minamahal, na yung pong aking mahal na sawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasib noon ni minamahal, bagamat siya'y kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na noon po minamahal, nung siya nabubuhay pa minamahal, na akin po siyang pinapagalitan sa kanyang pagdalo dito sa ating balagawain, dahil po hindi ko pa po ito naintindihan nung minamahal. Subalit sa kalaunan po, dahil po sa palagi po niyang pag-share po sa akin na sumama ka upang ikay pagpalain, yun lagi ang sinasambit po sa akin minamahal. At yun po ay natugunan po na ating pinakamahal Panginoon, dahil po nung kami po ay pinagkaluban po na isang tricycle minamahal, aking po siyang hinahatid dito sa ating balgawain, at aking din pong napapakinggan ang banal na salita dyan sa labas minamahal tuwing ako'y susundo sa kanya minamahal. At yan din ang nagbigay daan upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, nung ako'y nasa makasalibutan mga gawain, andyan ang mga layaw sa laman na aking ginagawa sa aking buhay. Andyan yung Panginoon po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal Panginoong Hesus na ako'y napabilang sa ministry ito minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, insidenteng hindi ko inaasahan minamahal, nung kami po ay pinagkaloban po ng isang bagong sasakyang tricycle minamahal, na ito ay aking ginagamit sa aking paghatid at pagsundo minamahal, na kami po ay sinundan na 4 na kalalakihang magkakarnap po na sasakyang tricycle minamahal, at natapat po mismo dito sa ating balgawain taon minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating driveway po, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran minamahal. At nung araw niyan minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal Panginoon na wala pong namang nangyari sa aming sambayan nung araw na yan minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal tuwing tayo alis ng tahanan minamahal. Andyan din minamahal, pangalawang insidente po minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari minamahal, buwan ng Disyembre noon minamahal, may kasiyahan po sa aming barangay, ng pagkadinig ko po sa aming tahanan ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At noong gabi din minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal Panginoon na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan noong gabi na iyon minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-ingat niya po sa atin minamahal. Praise the Lord, amen. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa lahat at pong pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal Panginoon, mula sa physical, financial at higit sa palang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, napakabuti ng Diyos. Amen. At yan po mga minamahal, kung walang Diyos na nag-iingat sa ating mga kapatid,
ay talagang kumbaga sa kwan, mistaken identity. Amen. Siya po mga minamahal ay talagang sinusubaybayan na at mapapahamak na talaga mga minamahal. Ngunit sabi niya mga minamahal, nung sa kanyang pagdalo, papunta dito mga minamahal dahil sinusundan niya kanyang mga sweetheart. Amen. Ang nangyari mga minamahal, nakita nila, Jesus Miracle Crusade. Dito pala dumadalo yan. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Sabi nga ng aklat ng awit, mga minamahal, though I walk through the valleys of shadows of death, I will fear no evil because thou art with me. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal at aking pong binibigay ang bubagkato sa ating mga kapatid, beloved sister May Ann Bakuyag, sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon at sa pusundan ng ating beloved brother Fernando de Guzman. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagpaparangal ay tayong sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Ako rin po ay napapabat ng dobleng paggalang sa ating parents in the Lord at sa mga turol at aral na iniwan ng ating kagalang-galang Evangelist Pastor Willie Almeida at Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa lahat po ng Almeida Children, sa lahat po ng pastoral workers, sa inyo po mga kapatiran, baguhan man, datihan man, sa mapagpalang madaling araw po sa inyo lahat. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil andyan din po mga minamahal, dati-dati rin po, hindi rin po ako marunong magsuot ng may kabanalan, ngunit pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon nang ako po ay dumalo dito sa banal na gawain na dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Andyan po na tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa kahabagan po din ng ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan din po na ako'y unti-unti rin po na pinihisan, nakasunod din po ng may kabanalan. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. At ganoon din po mga minamahal, ang unang himala po ng ating pinakamamahal na Panginoon na pinakita po sa akin ay nang minsan po mga minamahal, yung aking beloved baby ay makumbulsyon po mga minamahal. Andyan po na ito'y wala na rin po buhay mga minamahal. Ang tanging ginawa lang po namin mga minamahal ay tanging nagpuri po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Humingi ng habag, kapatawaran sa lahat ng aming pagkukulang, pagkakasala. Andyan din po through the earned prayer of our Evangelist Pastor Willie Almeida sa patuloy na pag-cast out ng demonyo ng kamatayan na yan. Alam niyo po mga minamahal, yung batang wala na pong buhay, bigla pong sumigaw na Mama, Daddy, at ito po'y binuhay po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. At ganun din po mga minamahal. Andyan din po mga minamahal. Last year lang din po mga minamahal. October po yun mga minamahal. Andyan po mga minamahal ang paalala po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ako'y nagpupuri po pasalamat mga minamahal dahil andyan po na ako'y nagkaroon po mga minamahal ng bukol po sa masalang bahagi po ng aking katawan mga minamahal. Andyan po mga minamahal nung una, isa lang po ito, ngunit hindi po nagtagal. Ito yung naging, nung pina-ultrasound ko po ito mga minamahal, pina-check up ko, ito po ay 3 mga minamahal. At alam niyo po mga minamahal, ang tanging ginawa ko lang po mga minamahal ay humingi po ng back-up prayer po dito sa dako po ng Pangasinan at ganoon din po sa Cagayan Valley. Andyan po mga minamahal na pinayuhan din po ako ng ating beloved Kuya Opi nang sabi po sa akin na ako'y mag-aalay lamang daw po ng ayuno at bahala na daw po ng ang ating pinakamamahal na Panginoon na magpagaling po sa akin at tanging ginawa ko lamang po ay sumunod, nag-alay ng pag-ayuno sa ating pinakamamahal Panginoon na manalangin. Andyan nga po mga minamahal na maliban lang po sa bukol po sa loob ng bahaging katawan ng masalang katawan, bahagi ng aking katawan na andyan din po mga minamahal, meron din po tumubo din po sa labas mga minamahal. Andyan po na nag-cause po yung mga minampasintabi po sa mga kumakain na may andyan po na may lumalabas po na likido na yan mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, hanggang sa ako'y nagdesisyon na po mga minamahal na bumalik po dito sa dako ng Pangasinan at andyan nga po mga minamahal, ako'y nagpatuloy po sa pagdalo ng 3 times a week. Andyan ang pag-aalala ng pag-ayuno sa ating pinakamamahal na Jesus. Magpuri po ng umaga at gabi bago po matulog at pagkagising ng umaga. Andyan nga po mga minamahal at nalalapit na din po mga minamahal yung
51 first years anniversary po sa Dako ng Manila. Andyan din po mga minamahal, ako ay nag-desire at nakipag-ugnayan po sa ating pinakamamahal na pilis ng sabi ko, mahal na Panginoon. Gusto ko pong dumalo sa inyong banal na gawain. Alam niyo po mga minamahal, yung may likido pong tumutulong 1 week po before ng anniversary po sa Dako ng Manila. Andyan po na hanggang sa mga oras na ito, andyan po na pinatigil ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya lubos-lubos ko po pinapasalamat sa ating pinakamamahal na through the earth prayer of our Minister Pastor Wildy Almeida. Andyan po ang kagalingan na pinagkaloob po sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoon. At ganun po ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil andyan po hindi man po karapat dapat. Kayo po pinanghahawakan ng kasama ko po ang aking beloved mother-in-law bilang sa mga awit niya sa kanyang banal na ubasan. Kaya ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay tayong sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang pautor na yan. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Nato na po, ating po mga kapatid, beloved brother Fernando D. Guzman. Pakinggan po natin kanyang pasalamat. At siya po sundan ng ating beloved sister Gemma de la Cruz. Amen. Praise the Lord po mga minamahal. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagpaparangal ay naukol po lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. At ako po rin ay nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating minamahal, magulang sa Panginoon. At ganoon din po sa pag-alaala, buhay at turo at aral, ang ating beloved Honorable Pastor Wildy Almeida, at ganoon din po sa ating ginagalang at minamahal Assistant Pastor Linas C. Almeida. At ganoon din po, ako po rin ay nagpapaabot ng pagbati sa mga beloved Almeida family, sa pangangasiwa ng ating beloved Origin Preacher, Brother Boboy Nier, sa kanyang mahal na anak, Sister Vice Nier, at sa mga beloved elders, sa inyong mga minamahal na kapatiran, baguhan man o datihan, ako po'y bumabati ng isang magandang umaga na po sa ating lahat, mga minamahal, sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. At muli po akong nagpupuri at nagluluwalhati sa ating dakilang Diyos na buhay sa ministeryo pong ito, mga minamahal. Mga minamahal, bago po ako nakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo, mga minamahal, may kapatid po ako na nauna na save sa gawain ito, mga minamahal. Nasave po sila year 1990, mga minamahal, sa pamamagitan po ng karamdaman, mga minamahal, na wala na pong kagalingan, mga minamahal. Sapagkat isa po ako, mga minamahal, na saksi, mga minamahal, isang bubungan, 2 pamilya po, mga minamahal, nandun po ako, mga minamahal. Ang kapatid ko pong ito, mga minamahal, naghihirap po ito sa kanyang karamdaman, mga minamahal. Naubos na po yung separation fee sa pinagtrabahuan niya sa isang minahan, mga minamahal. Pinag-uusapan na po siya, mga minamahal. Subalit, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Napanood po lang namin sa TV, mga minamahal, na nangangaral po ang ating minamahal at kagalang-galang Pastor Wildy Almeida, mga minamahal. Ang sabi niya po, mga minamahal, ang lahat ng may karamdaman, mga minamahal, ipatong ninyo ang inyong kamay sa TV screen, at ako'y manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Ang kapatid ko pong ito, mga minamahal, at napanood ko rin po, mga minamahal. Umaga po yun, mga minamahal. 5:00 ng umaga, mga minamahal. Ang TV po namin panoon, national, mga minamahal. Yan po, napanood po namin yan. Ang kapatid ko pong ito na wala ng pag-asa, mga minamahal, na walang kagalingan, mga minamahal. Ito'y nabigyan ng pag-asa, mga minamahal. Nang ipinatong niya ang kanyang kamay sa TV screen, mga minamahal, nakaramdam po siya ng kagalingan sa kanyang karamdaman, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, sapagkat hindi po namin alam ang gawain ito, mga minamahal.
May isang taga-Baguio po, mga minamahal, na hindi po namin kilala, mga minamahal. Nagbigay po siya ng sulat, mga minamahal. Sabi niya, kapatid, may gawain diyan sa dako po ng Bonifacio. Ang sabi ng ating kapatid na taga-Baguio po, mga minamahal. Yung po, dumalo po sila, mga minamahal, sa gawain ito, mga minamahal. Sila po, mga minamahal, nung nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Yung karamdaman niya na wala na pong kagalingan, mga minamahal. Stand po ito pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise Kristo. the Lord, amen. Ito po, mga minamahal, ako po rin, mga minamahal, sapagkat sa aking kabataan, mga minamahal, sapagkat ako po, mga minamahal, na naniniwala po ako na may Diyos, mga minamahal. Subalit, hindi ko po alam kung paano sumunod sa kalooban ng ating mahal na Panginoon. Sapagkat sa aking buhay, mga minamahal, nasa Kalanyawan po ako noon, mga minamahal, sa sanlibutan, mga minamahal. Kung ano ang uso noon, mga minamahal, ganun din po, sinusunod ko po yan, mga minamahal. Kung Levi's, mga minamahal, hindi po ako nagpapantalon, mga minamahal, butas-butas yan, yung pantalon ko, mga minamahal. Wala pong kabanalan, mga minamahal. Ako po rin, ay napakarami ko rin bisyo, mga minamahal. Hindi ko po mabago ang aking sarili, mga minamahal. Paglalasing, mga minamahal. Uuwi sa bahay, lasing, mga minamahal. Saka hindi po ako nagpipimamindi sa bahay, mga minamahal. Nasa barkada po ako sa labas, mga minamahal. Uuwi lamang po ako niyan. Gabi na, mga minamahal. Yan po ang aking buhay noon, mga minamahal. Ganun din, bisyo, paghitit ng marijuana, sapagkat kasama yan sa pag-iinom, mga minamahal. Kaguluhan, mga minamahal. Nasa akin na po ang lahat na yan, mga minamahal. Lahat ng layaw ng laman, mga minamahal, pagpunta sa mga beer house, mga minamahal. Yan po, mga minamahal. Diyan nauubos po yung sahod ko po, mga minamahal. Subalit, walang pagbabago sa aking buhay, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Sapagkat yan ang kapatid ko po, siya po ang nag-share sa akin, mga minamahal. Dinala niya po ako sa gawain ito, mga minamahal. Year 1998 po yun, mga minamahal. Pagpasok ko pa lang dyan sa pintuan ng ating gawain, mga minamahal, may naramdaman po akong napakalamig na bagay sa aking katawan, mga minamahal. Napakalamig po yan, mga minamahal. Sapagkat baguhan po lamang ako noon, mga minamahal. Overnight prayer po yun, mga minamahal. Nang umawit ang mga awit, mga minamahal, sa kalagitnaan ng solemn song, mga minamahal, sa mga papuring awitin, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, napaluha po ako, mga minamahal. Grabe po yung luha ko na lumabas sa aking mata, mga minamahal. Ngunit kagalakan, mga minamahal, ang naramdaman ko po, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, tinanggap ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Lumapit po ako sa harapan at pinangaral ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Nang ako po ay nabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Paglabas ko po yan, masaya po ako, mga minamahal. Lahat ng aking makasalubong, mga minamahal, nandun po ang aking kagalakan sa kanila, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yung bisyo ko po na napakatagal na hindi maalis-alis, mga minamahal. Yan po inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Praise the Lord, amen. At ganun din po yung karamdaman kong mind green, mga minamahal. Bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Stand po ito pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Hanggang sa oras pong ito, mga minamahal, nagpapatuloy sa gawain ito, mga minamahal. Sapagkat alam natin, mga minamahal, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. At ganoon rin po, huwag niyo pong gagayahin ito po, mga minamahal.
Ako po ay nagbaslide, mga minamahal, ng ilang taon, mga minamahal. Sa dako po ng Bagyo, mga minamahal. Ngunit nung ako, mga minamahal, dumadalo po ako doon na masaya, mga minamahal, sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Mainit po akong dumadalo, mga minamahal. Kung ano yung pinapangaral nila dito, mga minamahal. Sinusunod ko po, mga minamahal. Ngunit minsan sa isang araw, mga minamahal, nagkulang po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagdalo, mga minamahal. Natutok na po ako sa aking trabaho, mga minamahal. Minsan na lang po ako dumadalo, mga minamahal. Hanggang mawala na po yung kagalakan ko po sa pagdalo ko po, mga minamahal. Alam niyo po nangyari sa akin, mga minamahal. Sa aking trabaho, sa factory, mga minamahal. Kaibigan ko po yung lahat ng aking katrabahuan ng mga lalaki, mga minamahal. Kaibigan ko po yan, mga minamahal. Ngunit ako po yung nagkulang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yun po ang nangyari sa akin, mga minamahal. Bumalik po yung mga bisyo ko po, mga minamahal. Bumalik po, mga minamahal. Wala na po yung kagalakan ko po, mga minamahal. Nadagdagan pa po, mga minamahal. Napapaaway kami sa labas, mga minamahal. Yung binanggit ko po na aking, hindi ko pa nakakilala sa malapang, grabe pa doon, mga minamahal. Subalit, sa unat dalangin ng ating minamahal, kagalang-galang ng Pastor Will de Almeida, ang gumawa po ng kaparaanan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Naliw po ako, mga minamahal. 7 years po ako nagtrabaho dyan sa Baguio po, mga factory, mga minamahal. Yung po, bumalik po ako sa San Carlos, mga minamahal. Na ako po, mga minamahal, nandito na po sa San Carlos, mga minamahal. Ako muli nagtrabaho sa Sambales, mga minamahal, sa isang minahan, mga minamahal. 10 taon uli, mga minamahal, year 2010, mga minamahal. Doon po ako dumadalo, mga minamahal, sa Santa Cruz, mga minamahal. Kasama ko po yung kuya ko po, mga minamahal. Dumadalo po kami ng linggo, mga minamahal. Sa kabundukan po kami nagtatrabaho, mga minamahal. Yun po, mga minamahal, ang himala ng ginawa ng Diyos sa amin, mga minamahal. Nagsishare po kami sa aming kasamahan sa trabaho, mga minamahal. Bagamat hindi po kami nakakadalo ng 3 bisis, mga minamahal. Ngunit nandun po yung pag-share namin. Yung pagbabago ng buhay, yun po ang sinishare namin sa kasamaan namin sa trabaho, mga minamahal. Ganun po, mga minamahal. Nang dumalo po kami ng linggo, mga minamahal. Pagkatapos ng gawain, mga minamahal, kami po, mga minamahal, ay namalingki. Babaunin po namin sa bundok, mga minamahal. 2 po kami ng kuya ko po, mga minamahal. May isang matanda, mga minamahal, na nahimatay, mga minamahal, sa kalagitnaan, mga minamahal. Sa karamihan ng tao, mga minamahal, natumba po ito, nahimatay. Lumapit po yung kuya ko po, mga minamahal, at lumuhod, mga minamahal. Hindi po siya nahiya, mga minamahal. Na ipinatong niya ang kanyang kamay, mga minamahal, sa may karamdaman, mga minamahal. Ang nahimatay na matanda, mga minamahal. Ito'y biglang bumangon, mga minamahal, at umalis bigla, mga minamahal. Sa karamihan ng mga tao, ang sabi nila, pinagaling siya ng taong ito. Sinabi ng mga tao sa palengke, mga minamahal. At ito pa, mga minamahal, ang himala na ginawa niya sa amin sa loob ng compound ng kumpanya, mga minamahal. May isang kasamahan namin sa trabaho, mga minamahal. Ito po, ang asawa niya po, mga minamahal, 1 buwan na po, mga minamahal, na hiniwalayan po siya, mga minamahal. At lumapit po ito at humingi ng payo kung paano humingi ng payo, mga minamahal. Ang sabi ng kuya ko po, mga minamahal, kapatid, dumalo ka sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Yun po ang sabi niya. Ang kapatid po yun na kasamaan namin sa trabaho, mga minamahal, ay tumalima, mga minamahal, nakahapdi po siya, mga minamahal. At dumalo at tumanggap sa ating pinakamamahal na Panginoon.
Walang isang linggo, mga minamahal, bumalik po yung asawa niya, mga minamahal. Kaya ang sabi niya, totoo ang gawain ninyo. Sabi ng ang kapatid na yun, mga minamahal. Kaya ang mga himala na yan ay papuri lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo, mga minamahal. At ganoon din po, mga minamahal, isa na lang po, mga minamahal, ang ginawa sa aking buhay, mga minamahal, sa pag-iingat, mga minamahal. Alam niyo po dyan, sa crosscut na yan, mga minamahal, ako po ay nagbibisikleta, mga minamahal. Paglabas ko sa crosscut, minamahal, highway na po yan, mga minamahal. Bigla pong may small foot na napakabilis na sasakyan, mga minamahal. Yung bisikleta ko po, mga minamahal, mabuti, naiiwas ko po, mga minamahal. Hindi ko na nakalimutan ko na nabanggit yung hallelujah, praise the Lord. Ngunit ang pag-iingat ng Diyos, mga minamahal, biglang uminto po yung sasakyan, mga minamahal. At galit na galit sa akin, mga minamahal. Ang alam niya, nabangga niya po ako, mga minamahal. Subalit sa akin, mga minamahal, hindi po ako kinabahan, mga minamahal. At alam ko, patungo po ako sa gawain na ito, mga minamahal. Kaya salamat sa pagliligtas ng Diyos sa akin, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Hanggang sa oras pong ito, mga minamahal, inuwalhati ko ang ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy sa pagdalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless you, mga kapatid. Sa pinagpalang pagtunay, tunay nga po mga magsilbing aral yan sa atin, mga minamahal. Ating mga kapatid, nung siya po ay nakakilala, pinagpalang lubos. Amen. At ngunit nung siya po, mga minamahal, ay habang tumatagal, unti-unting bumalik yung kanya pong mga kahinaan dahil talagang siya po, mga minamahal, ay nalamig at hindi na nagpatuloy sa kanyang paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Hindi niya ginawa yung mga dating mga ginagawa niya kung paano siya pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Amen. Yan po may katotohanan. Sabi nga ng aklat ng Mateo 12:43, sabi niya, datapwat ang karumal-dumal na espiritu kung siya'y lumabas sa tao. For example, nagmumura ka o kaya makaramdaman. Amen. O yung kung anumang mga bagay na umaalipin sa tao kapag hindi nagligo sa mahal na Panginoon. Pag lumabas daw sa katawan ng tao, ay lumalakad sa mga dakong walang tubig at humahanap ng kapahingahan at hindi makasumpong. Kung magkagayon sasabihin niya, babalik ako sa aking bahay na nilabasan ko. Pagdating niya ay nasumpungan niyang walang laman, walis na at nagagayakan. So pag bumalik siya, nakita niya, ay wala pa rin ang paglilingkod na ito. Wala nang bumalik ka sa dati mo, wala nang doon ang mahal na Panginoon at talagang walang kainitan, di madamang ba na presensya mo minamahal. Ay sabi niyan, kung magkagayoy yumayaon siya at nagsasama ng 7 pang espiritu na lalong masasama kaysa kanya. At sila'y nagsisipasok at nagsisitahan doon at nagiging lalo pang masama ang huling kalagayan ng taong yaon kaysa una. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Let that be a reminder to each and every one of us na tayo po mga minamahal ay kapag tayo pinagpala ng mahal na Panginoon, pinalaya ang mga karumal-dumal na mga bagay sa ating mga karamdaman, mga upag-ugali, ay talaga magpatuloy talaga tayo. Amen. Talagang huwag tayong bibitaw. Magpahawak tayo sa mahal na Panginoon, magsikap para manatili yung ating pagdama ng banal na presensya ng mahal na Panginoon. Dahil kapag tayo po nanlamig, mga minamahal, yung karamdaman natin na nawala, babalik yan at magiging grabe pa. Amen? Yung dati nating bisyo mo na inalis ng mahal na Panginoon, babalik yan. Madami pang mga karumal-dumal na mga bisyo. Bakit? Sabi ng Biblia, lahat yan babalik kapag hindi tayo nagpatuloy. Kaya kailangan mga kapatid, lalo sa ating pumami naman ng bisita, ating mga beloved viewers, kapag tayo nakakilala sa mahal na Panginoon, pinagpala ng mahal na Panginoon, huwag na huwag tayong manlalamig. Sikapin natin na tayo pumami naman manatiling naglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Lahat po'y pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ating mga kapatid, beloved Sister Gemma de la Cruz, pakinggan po natin sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Siya pisundan ng ating beloved brother Ariel Alonzo. Amen. Hallelujah, praise the Lord.
Ang pinakamataas ng pagpupuri, paluwalhati at pagparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Will D.E. Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preacher, worker, beloved brethren, and visitor. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at aking pong sasariwahin ang aking na ako'y na ano ng mga yung brother po na noong kami po ay tatawid, hindi po kami agad makatawid dahil po sa marami pong sasakyan. Hanggang sa ako po ay siya po ay nag-share sa akin tungkol sa gawain sa Jesus Miracle Crusade. Ang sabi po niya sa akin ay gusto ko daw dumalo sa gawain ng Jesus Miracles na malaking gawain po doon sa circle ng Quezon City po. At doon po daw ay marami pong gumagaling ng mga karamdaman na kahit na anong uring karamdaman, mga kanser at kung ano-ano pa ay talaga pong gumagaling. Sabi po niya po sa akin. At ang sagot ko naman po sa kanya ay sige po, pag-isipan ko po. Noong dumating na po nung umaga po, ay naalala ko po yung sinabi ng brother sa akin na paanyaya. Dahil sa ako po ay isang driver, operator ng jeep po, ay mamamasada po ako. At nag-wish po ako na kung mapupuno po yung aking minamanihong jeep ay sa oras na ito, yun po ay dadalo po ako sa gawain kung talagang ako ay mapupuno po yung sasakyan ng aking dinadrive. So balit nung pagkasabi ko po ay talagang napuno po, kaya naisip ko pong muli na bumalik na magmasada po ulit. So balit naalala ko yung pinangako ko na pag ako'y napuno ay ako'y didiretso sa gawain ng Jesus Miracle sa may circle ng Quezon City. Kaya po, yung po ginawa ko po, pumasok na po ako doon sa loob at doon na rin po ako nag-park. At pagdating ko po doon ay talagang namangha po ako sa mga raming tao na nakaputi. Amen. Hanggang sa nandoon na rin po ako sa may gilid, sinalubong din po ako ng mga kapatiran na sila po ay nag-share na sa mga nangyari po sa kanilang kagalingan ng ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hanggang sa ako po ay nakikinig po ng joyful song. Hanggang sa umabot na rin po ako ng tanghali. At noon po ay ako ay tumanggap po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa harap. At ako po ay mayroon ding taglay po na karamdaman na sumusumpong po yung hika at saka sinusumpong din yung arthritis. Saka mayroon din po akong ulcer. Pero nung ako po ay nabaptize po sa tubig po ng banal na tubig ng ating Panginoon Hesus ay bigla na lang po akong lumakas at parang gusto ko na rin po na tumakbo ng mabilis. Praise the Lord, amen. At mula noong po ako nasib ay yung mga karamdaman pong iyon na aking nararamdaman ay mula noon hanggang ngayon hindi na po yung bumalik. Amen. Praise the Lord. Kaya nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat ng kagalingan ng aking katawan. At ako'y nagpapasalamat din sa ating pinakamahal na Panginoong Hesus at ako'y ginawang mag-aawit at ako'y hindi karapat-dapat ngunit ginawa po akong mag-aawit sa ubasan. Kaya ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya hanggang dito na lamang ang aking pasalamat sa physical, spiritual at financial. At lalong higit sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo lamang.
Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you, mga nais pinagpalang patutunayan at tunay nga po mga minamahal na napakabuti ng Diyos. Amen. Iba't iba ang kaparaanan ng ating pong pagkakatawag. Amen. Ngunit lahat yan leading to His glory. Lahat po yan ay patungo sa kapurihan ng ating mahal na Panginoon. Kaya yan, tayo naman mga minamahal, pinagpapalang lubos. Grabe. Amen. Yung ating mga panalangin, tinutugon, yung ating mga karamdaman, pinagagaling. Amen. Sa unang panalangin ng ating ginagalang minamahal Evangelista Waldo Estrada Almeida, ang ating mga minamahal na manggagawa, ay talagang tayo mga minamahal ay pinapakinggan ang ating mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Narito na po ang ating mga kapatid, beloved brother Ariel Alonzo, sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Siya po sundan ng ating beloved nanay Jonelyn Milan. Amen. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagpaparangalay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Ako'y nagpababot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Waldo Estrada Almeida at minamahal Assistant Pastor Lina Comunang Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa ginuntuang pagkakataon na to upang may bagi ulit ang mga kamangang ginawa sa atin sa akin ng pinakamamahal na Panginoon. Ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagganong maalala ko lang po nung hindi pa po ako nakakilala sa banal na gawain na to. Andyan na walang kapayapaan sa aking puso't isipan. Andyan na walang kapayapaan ng aking puso't isipan. Andyan na napabarkada na ako kung sino-sino ang sinasamahan ko at kung ano-ano ng mga bagay na ginawa ko. Bagamat pansamantalang kasiyahan lamang ang naibibigay nito sa akin, andyan na tuwing umuwi ako sa bahay, andyan na grabing kalungkutan yung laging nararamdaman ko. Andyan na time na umuwi ako sa bahay, andyan na sa sobrang kalungkutan ko, andyan na iniyak ko na lang, hindi ko alam kung ano yung nagkukos nung kalungkutan ko na yun. Andyan na iniyak ko at ako'y nanalangin na gusto kong umattend sa isang church sapagkat hindi ko na po alam kung ano ang gagawin ko. Andyan na after 3 days na yon na aking panalangin, andyan na isang choir dito na classmate ko, andyan na in-invite niya ako sa gawain na to. At sa patuloy na pagdalo ko sa gawain na to, grabing kapayapaan sa puso't isipan ng ating binigay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ako'y nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoon sapagkat bangamat andyan yung mga problema, challenges sa buhay, andyan pa rin yung kapayapaan sa puso't isipan na pinagkakalob ng ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan yung assurance, hallelujah. Ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat maalala ko lang po nung nakaraan na linggo lamang, andyan na pagka-uwi namin dito na nanggaling sa Bible study, andyan na sabi ko magpa-fasting ako, andyan na pagdating ko, andyan na itinulog ko, andyan na pagkatulog ko, andyan na nagising po ako at nakamulat yung mga mata ko. Bagamat hindi ko po may galaw yung buong pangangatawan ko, andyan na sobrang natakot ako. Bagamat sa pakikinig sa patutuo ng mga kapatiran, andyan na naalala ko po yung binabanggit nila kapag nasa kagipitan, sumigaw ka lang ng hallelujah, praise the Lord. Andyan na sumigaw ako ng hallelujah, praise the Lord. At sa pagsigaw ko na yung wala talaga akong mailabas na boses. At sa pangalong sigaw ko, andyan na nakasigaw na ako ng hallelujah, praise the Lord. At andyan na nagalaw ko na din po ang pangatawan ko. Kaya nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Grabing pag-iingat ang pinagkakalob niya. Ako nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoon sa lahat ng pagpapalang pinagkakalob niya. Sa palang physical, financial, lalong-lalo na po sa spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpuri, pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid. Tuloy-tuloy na po tayo. Narito na po ating mga kapatid, beloved Sister Jonelyn Milan, sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Siya po'y sundan ng ating pong beloved Brother Jan Aquino. Amen. Praise the Lord. Direct to the point na lamang po, sapat medyo gahol na po tayo sa oras. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Diyos po lamang.
Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala mga aral at turo ng ating minamahal, kagalang-galang na Pastor Weldy Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors, sa ating beloved live webcast viewers. Isang mapagpalang madaling araw na po ang pinapabot ko po sa ating lahat. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at nabigyan po muli ako ng pagkakataon upang aking siyang malulhati, mapasalamatan sa mga kabutihan na ginawa niya po sa aming buhay. Dati-rati mga minamahal, ako po ay, bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ako po ay bat-bat po ng mga karamdaman. Nandyan po na, bata pa lamang po ako noon, ako po ay mayroong pong sakit sa baga. Ginamot ko po ito, ngunit wala po akong kagalingan sa gamot mga minamahal. Nandyan din po na, nadagdagan po ng maraming karamdaman ang aking sakit sa baga. Nagkaroon din po ako ng back pain. Mayroon din po akong rayuma, pananakit ng dibdib, pananakit ng ulo. May UTI din po ako mga minamahal. May tonsillitis at ang grabing napahirap po sa akin yung palaging sumasakit ang aking sikmura na kapag sinusumpong po ako nito, lagi po ako nakahiga at nanghihina. Subalit, napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at mayroon pong isang kapatiran na aming kapitbahay na ako po ay lagi po niyang sinisiran, ini-invite sa ating banal na gawain. Ang sabi niya, ang Diyos daw dito sa gawain ito ay nagpapagaling at naghihimala at nagbabago po ng buhay ng tao. At sabi niya, alam mo kapatid, kapag naglingkod ka sa ating dakilang Diyos, magkakamit ka ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Alam niyo po, nung na-invite po ako na ating mahal na kapatid, hindi po ako nadalawang isip na sumama sa kanya, mga minamahal. At after po ng ating banal na gawain, ako po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At sa patuloy ko pong pagdalo sa ministering ito, ang lahat po ng aking karamdaman, sa bungat panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Weldy Estrada Almeda, ito po ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil dati-rati mga minamahal, ako rin po ay mayroon din po mga bisyo, katulad po ng pag-iinom po ng alak. Nandyan din po na nagsusugal din po ako, tumataya sa waiting unit sa kahabagan po ng mahal na Panginoon Jesus. Nung makilala ko po siya sa ministering ito, lahat po ng aking mga bisyo, yan po inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, bagamat di man po karapat dapat, ay patuloy po kami ginagamit ng aking beloved na mga anak na ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng papurit pa sa salamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At dyan na po, mga minamahal, nagtatapos ang ating pong pakikinig ng mabuhay na patutuo sapagkat wala na po tayong oras. Sa mga nakalista po na hindi na nabigyan ng pagkakataon, lubim mahal na Panginoon, sa sunod na ating pong mga banal na gawain, kayo rin po yung makapagpasalamat sa pamamagitan ng mga pagayang ng mga buhay na patutuo. Tayo natin tumayo, habang naganda natin ang beloved choir, umawit muna tayo sa ating mahal na Panginoon. Amen. Come on and shout it from the mountaintop. Proclaim it in the cities and streets. Sing it everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know. Jesus is coming soon, so very soon. Come on and shout it from the mountaintop. Baby, see it everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know. Jesus is coming soon, so very soon. There was a crowd gathered round from all over the town to get to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room where the Holy Ghost had been poured out. It sounded just like the roar of the mighty wind, and it fell on every one of them. And the wind that blew on Pentecost, praise God, is blowing again. Oh, the wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Praise the
so praise the Lord. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Praise, oh praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Amen. Praise the Lord. Glory to God. Hallelujah. At tuloy-tuloy po tayo mga minamahal, ating samahan, ating pumaminamahal ng mga awit sa kanilang papuring iaalay sa ating mga Panginoon. Beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, beloved youth and singles choir. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen.
Praise. Praise. Amen. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin ka, Diyos. Purihin ka, wala Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Yes, oh Lord. We want to be with you, Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. The word worthy to be praised to God. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Amen. Tunay na napakabuti ng Diyos, mga minamahal. Amen. Wala tayong nais sa ating bumabuhay, kundi ang ating makasama at maramdaman ang ating mahal na Panginoon. Napakasarap matulog sa bahay, pero nandito tayo because we want to be with Jesus. Napakasarap yung tayo po maminamahal nagpapahinga doon. Ngunit tinahak natin ang napakalayong lakbay upang tayo makarating at ating madamat makasama ang ating Diyos na buhay. Sa ating mga kapatid, madalang kumilos sa mga Panginoon. Hindi lahat ng oras nandiyan parang na ating po napupurihan. This is the moment for us to worship Him. Ito ang oras na ating papupurihan ng Diyos, mga minamahal. Purihan natin siya nang nagbumiti lang sa labi, kundi nagmumula sa puso, sa isip at kaluluwa. Ipaabot natin sa Diyos ang ating pagpapasalamat. Let us pray. Heavenly Father, thank you so much for this moment being with you. Napakabuting bagay na kami makasama sa mga panagawing katulad nito. Makapagpuri sa iyo. Tunay man ang Panginoon, sa bawat oras na aming buhay, kami nagkakasala. Sa pandalangin ng aming ginagamit, bilang Maglista Estrada Almeida, aming mga minaman naman magagawa, humihingi kami ng kapatawaran. Nais namin makapiling ka ba na Panginoon? Nais namin maramdaman ang iyong banal na presensya. Magsilbing aming kalakasan habang sa aming paglalakbay tungo sa aming kanya-kanyang kaligtasan. Mapagka sa bawat sa aming banal na Panginoon, itong aming samot pasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Katanti mo niyong handang aming sinasaway sa mga pangalan ni Jesus, kasaut in Jesus' name.
hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Thank you so much, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Diyos, salamat po sa pagpapala. God bless you. Yan ang laging natin pagpapala. Di ko na masukat ang pag-ibig. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito hindi magmamaliw. Kailanman ikaw ang aking mahal. O Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaaliw sa akin laging totoo. Salamat din sa dugo ng iyong kordero na nabus dun sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito hindi magmamahal. Kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, thank you, thank you. It's not enough for me to say. The gratitude in my heart has to express.
life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say, the gratitude in my heart has to express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Glory to God, hallelujah. Amen. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin na muli ng malakas ang ating mahal na Panginoon. To God be the glory. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. At tunay nga po mga minamahal, hindi tayo pinababayaan. Amen. Yan po ang ating kalakasan. Sabi nga ng awit, the only desire, my one desire is to be with Jesus. Amen. Kaya tayo po mga minamahal, nakita niyo mga minamahal, grabing pag-iingat ng Diyos. Grabing ang maraming mga tao naguguluhan dahil sa dami ng mga baha o anumang mga sakuna, mga minamahal. Pero tayo pinag-iingatan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Napakaraming bagay na dapat ipagpasalamat sa ating Diyos na buhay. Kaya po mga minamahal, sa ating pagpapatuloy na sikurin pong bumati sa magandang umaga sa ating po mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo ay nandito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. At ito po yung overnight prayer, magdamagang pananalangin ng mga anak ng Diyos sapagkat ito'y turo ng propeta ng Diyos. Amen. Mula nung tayo po mga minamahal ay natuto, nakakilala sa mahal na Panginoon sa pamagitan ng ministeryo ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Tunuro sa atin ang mga tamang hakbangin. Dahilan kung bakit ang ating pong mga karamdaman, mga minamahal, ay pinagaling ng ating mahal. Nakilala natin ang Diyos. Amen. Nagawa natin ang kanyang banal na kalooban, buong katotohanan. Kaya po mga minamahal, hindi dapat nagbabago ang mga anak ng Diyos. Amen. At yan po patuloy natin dapat ginaganap sapagkat yan ang dahilan kung bakit tayo nakakilala sa buong katotohanan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. We give due honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord. Of course, we remember and cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Will Estrada Almeda. Ganun po sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina Kumuna Almeda. Sa ating mga beloved brethren, sa ating mga beloved workers, sa present morning po, sa ating mga beloved elders, kasama natin ngayon, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord! At tayo dadako na po mga minamahal sa ating pong pagpapaliwanag ng ating pagkakaloob ng ating ikasampung bahagi at mga handog sapagkat napakahalaga mga minamahal. Ito po'y gampanin ng mga anak ng Diyos. Amen. To continuously implement kung ano ba mga programa para ating maabot ang mga kaluluwa na di pa nakakilala sa ating mahal na Panginoon. Amen. Dito sa Aklat ng Marcos, Kabanatay 12, talatay 41 hanggang 44. Sabi niya, at umupo siya, ang ating mahal na Panginoong Hesus, sa tapat ng kabangyaman at minasdan kung papaanong inihuhulog ng karamihan ang salapi sa kabangyaman. At maraming mayayaman ang naghuhulog ng marami. At lumapit ang isang babaeng bao at siya'y naghulog ng 2 lepta na ang halagay halos 1 beles. At pinalapit niya sa kanya ang kaniyang mga alagad. Sinabi sa kanila, katotohanang sinasabi ko sa inyo, ang dukhang baong babaeng ito ay naghulog ng higit kaysa lahat ng mga naghuhulog sa kabangyaman, sapagkat silang lahat ay nagsipaghulog nang sa kanila'y labis. Datapwat siya sa kanyang kasalatan ay inihulog ang buong nasa kanya sa makatuwid bagay ang buong kaniyang ikabubuhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ito po'y ating talata na kung saan mga minamahal ating makitang 2 puntos dito. Una,
ang mahal na Panginoong Hesus, nung siya po ay sa kanyang, during His earthly ministry, ay nagturo patungkol sa pagbibigay o pagkakaloob ng ating kasampung bahagi at mga handog. Kaya nga sabi niya, during the time na ang mahal na Panginoon ay nandito pa sa ibabaw ng lupa, mga minamahal, ay talagang siya po, mga minamahal, kapag may banal na gawain, mayroong pagbibigay. At umuupo siya mismo doon sa tapat. Amen? Amen. At inoobserbahan niya yung mga nagbibigay. Kaya nakita niya, mga minamahal, mga mayaman, syempre, maraming binibigay. Amen? Pero yung mayroong babaeng bao na talagang ang binigay niya, kung sabihin man natin na 2 sentimo yan o 2 piso, that's small amount. Amen? Pero ang sabi ng mahal na Panginoon, sa lahat na nagbigay, yung babaeng bao ang higit sa lahat na nagbigay. Bakit? Yung mga ibang mga mayayaman nagbigay sa kanila labis. They have the capability. Meron silang kakayanin. Amen? Dami nilang pera eh. Pero itong babaeng baong ito, sabi niya, kaya maski na 2 piso man yan o 20 centimos yan. Amen? Sabi niya, yan ay pinakamarami sa mata ng Diyos. Bakit? Sapagkat ang pagbibigay na ginawa niya ay hindi sa dami, kundi yung buong ikabubuhay niya. Ibibili na sana niya ng pagkain niya yun. Ibibili na sana niya ng kanyang mga pangailangan. Ngunit dahil sa kanyang pagtatapat, sinubukan niya, mga minamahal, ang salita ng mahal na Panginoon na kapag siya nagtapat, siya po, mga minamahal, ay pagpapalain ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? So ibig sabihin, mga minamahal, ang katotohanan dito ay hindi lang tayo nagbibigay kapag tayo meron. Amen. The more na dapat tayo magbigay, kung tayo wala. Bakit? Doon nakikita ang greater value ng mga halaga na ating pong ipinagkakaloob sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising na gising, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Kaya nga, mga minamahal, kung ating pong titignan, mga minamahal, ay ito po'y dapat pansinin na ang tinitingnan dito na mahal na Panginoon pagdating sa pagbibigay ay hindi yung dami, kundi yung katapatan ng mga tunay na anak ng Diyos. Hindi pinag-uusapan dito, mga minamahal, kung ilang libo na binigay mo, pero kung wala pa si standard, wala pa rin halaga yan. Amen? Amen. That's sorry to say. Pero yun po ang dahilan kung bakit kada banal na gawain, mula nung sinilang ang ministeryo ito, ipinangangaral ang patungkol sa pagbibigay ng may katapatan. Amen. Dahil kung hindi natin gagawin ito, mga minamahal, sayang, we are having false hope. Umaasa sa isang pangako, pag-asa na hindi natin masabing pwedeng sandigan. Amen. Ang ilan sabi na, ba sila magkano na lang kung ibigay mo dyan? Hindi ganon. Mayroong tinatawag na 10 bahagi at mga handog na standard ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sabi ito sa Malakias, Kabanata 3, talata 7 hanggang 10. Para makita natin saan ba nagsisimula o nagmumula yung sinabing 10 bahagi at mga handog. Sabi dito, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon na magbo. Ngunit yung sinasabi, sa ano kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninanakawan niyo ko. Ngunit yung sinasabi, sa ano ka namin ninanakawan? Sa mga 10 bahagi at sa mga handog. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Ito po'y katotohanan. Whether baluktutin man natin o hindi yan, mga minamahal, hindi pwede nating pasubalian ang salita ng mahal na Panginoon. Malakias, Kabanata 3, talata 7 hanggang 8-9, kung titignan niyo yan, mga minamahal, yung ating unang talatang binasa. Amen? Na ang katotohanan is, sa bawat pagpapala na dumarating sa atin, mayroong bahagi ang mahal na Panginoon. At yan ang tinatawag na 10 bahagi at mga handog. Hindi natin pag-aaring mag-isa yan. Amen? Hindi natin, mga minamahal, yan ay pag-iyo, buo lang, buo lahat yan. Kaya sinabi ng Ecclesiastes 5:19, sabi yan, bawat tao rin naman ay binigyan ng Diyos ng kayamanan at mga pag-aari. So, ang Diyos pala nagbigay ng kung anong meron tayo, mga minamahal. Amen? Bawat tao.
kay Kristiyano ka, kay hindi, basta ikaw ay tao, binigyan ka ng mga kayamanan at mga pag-aari, mga pagpapala, araw-araw. Ibinibigay yan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sasakyan mo, bahay mo, pagkain mo, damit mo, trabaho mo, maging yan mga mahal mo sa buhay, ay sila yung kanilang health na malakas, wala kang silang karamdaman. Lahat yan ay galing sa ating mahal na Panginoon. Amen? Anything, name it. Sapagkat ang sabi ng Biblia, ang Diyos ang nagbibigay ng pagpapala sa bawat tao. Pero ang sabi ng Biblia, mga minamahal, Ecclesiastes 5:19, sabi niya, binigyan tayo ng kapangyarihan kumain niyon at kumuha ng kanyang bahagi. Bakit sinabi dito, mga minamahal, kumuha ng iyong bahagi? Hindi niya sinabing at kunin lahat. Dahil mayroon ngang 10 bahagi at handog na sinabi ng Malakias, Kabanata 3, 7, 8, 9, na ito ay bahagi ng mahal na Panginoon. Amen? So I hope that is clear sa atin, mga minamahal. Yung mga pagpapala na yan, mga minamahal, dumarating sa atin. Amen. Pinagpala tayo. Amen. But the 10 bahagi at handog, yan wag nating gagalawin yan. Dahil yan ay para sa ating mahal na Panginoon. Amen. Kung ikaw ay may negosyo, kung ikaw ay mayroong hanap buhay, yung mahal mo sa buhay nandun sa abroad, nagpadala, wag mong gagalawin na 10 bahagi at handog. Bakit? Kasi kapag yan ay ginalaw natin, mga minamahal, yan sinasabi ng aklat ng Deuteronomy, ibibigay sa iyo either pagpapala o isang sumpa. Eh, mapupunta ka talaga sa sumpa kapag ginalaw mo yan, mga minamahal. Sapagkat yan ay banal sa harapan na Panginoon, hindi mo pwedeng galawin yan. Amen. Lahat po muna ay pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, sa talatang 10 ng Malakias, Kabanata 3, sabi niya, dalhin niyo po 10 bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay at subukin niyo ako ngayon sa bagay na ito. Sabi ng Panginoon na maupo, kung hindi ko bubuksan sa inyo dungawan sa langit at ihulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Pumalakpak po lahat ng mga anak ng Diyos. Amen? Nung aming sinubukan ang bagay na ito, mga minamahal, doon kami nakalaya sa kahirapang meron kami. Kung makikita niyo, mga minamahal, ang aming pong buhay, nung kami po, mga minamahal, di pa nakilala, talagang grabe po, mga minamahal. Kung sinasabi mo, ano bang buhay meron ako dito? Pero hanggat meron ka pang pagkain, meron ka pang iniluluto at mga ulam, mga minamahal, amen? Eh, pinagpala ka pa. Kami, mga minamahal, tangi namin dahil sa kawalan, mga minamahal, ni ang aming kapitbahay, di kami pautangin. Hindi kayang ipagkatiwala sa amin yung 10 pisong halo-halo. Dahil alam nila hindi kami makakabayad, mga minamahal. Ganon kagrabe yung aming pong buhay, mga minamahal. Ang aming ulam na subukan namin, ang aming ulam ay saluyot na nilaga. Grabe. Kung talaga tustusin, mga minamahal, hindi mo malunok yun. Dahil slimy, di ba? Madulas. Amen. Pero bakit kailangan gawin? Dahil wala eh. Amen. Pero habang dinaranas namin ang bagay na yun, never namin pinabayaan kami, nakitang pinabayaan kami ng ating mahal na Panginoon. Yung saluyot namin, pag aming kinuhanan ng talbos ngayon, kinabukasan siguradong mayroong talbos uli. Saluyot na naman ang aming ulam. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi yun nauubusan. Bakit? Sagana ang Diyos kung mabigay ng pagpapala. Amen? Bawat dumating, sige, bigay. Malit na bagay, malaking bagay, sige. Bigay sa mahal na Panginoon ang para sa Kanya. At alam po niyo, mga minamahal, hindi naglikat. Pinagpala kaming lubos ng ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Sinong mag-akala, mga minamahal, na talaga kami makabili ng mga sasakyan, ng bahay, properties, kung anong buhay meron kami ngayon? Wala yan. Hindi mo makikita. Nakabili nga lang kami ng grills ng aming bahay kubo. Sabi nung ating beloved worker noon, ay, nakabili na kayo ng grills. Sabi niya, simula na yan ng pagpapala galing sa ating mahal na Panginoon. Parapahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? There is that faith. Nandun yung grabing pagtitiwala, mga minamahal sa mahal na Panginoon. Kaya huwag kang bibitaw. Amen? Huwag kong tumingin kung anong meron ngayon. Sa lahat ng kung bigay ng mahal na Panginoon, pasalamatan mo yan. Ibigay mo parating ka 10 bagit handog. Dahil ang sabi niya, kapag ating susubukan siya sa pagbibigay, ang sabi ng Biblia, bubuksan niya ang dungawan sa langit at ihuhulog ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Amen?
Ano mang kailangan mo? Pag sinabing pagpapala, triple blessing yan. 3 John 1:2. Sabi niya, mga minamahal, pinansyal, pisikal, at espiritual na pagpapala. Grabe! Amen! Kung ikaw ay nalalamig, anong kailangan mo? Magbigay ka. Iinit ka. Kung ikaw, mga minamahal, makaramdaman, magbigay ka. Kagagaling ka. Kung ikaw, mga minamahal, nangangailangan ng pinansyal, magbigay ka. Darating sa iyong pagpapala. Bakit? Susi kasi ito ng pagpapala galing sa mahal na Panginoon. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Medyo gahol tayo sa oras, kaya tayo na po mga minamalay, tuloy-tuloy na po. At tayo na atawakan na po natin yung ating pagkasapong bahagi at mahandog at ipanalangin po ng ating mga kapatid, ating beloved elder, Brother June. Amen. Praise the Lord, Brother Amaro. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Lahat ng gising pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Aking po iniling tayong lahat ay tumayo. Tayo lahat ay tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dadala natin po minamahal mangaral ating beloved elder, beloved Brother June Dumuno. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Purihin po ang dakilang Diyos. God bless you, beloved Brother Elder Jupin Pere. Purihin po ang dakilang Diyos. Tayo po manandaling manalangin.
bago po tayo mag-aral ng balang salita ng pinakamamahal na Panginoon. Dakilang pagpalang Ama, Diyos na sa langit, na manaming banal, mahal namin Panginoong Kristo. Dakilang Diyos, narito po kami, malapangin sa bahagi, malapanginoon, ang pag-aaral ng balang salita, Panginoong Isus, na siya po Panginoon, pag-angin, O Diyos, ng aming managugutom na kaluluwa. O Diyos, muli kami nagpapasalamat sa iyo, O Diyos, Panginoon, sa unang mga bahagi, Panginoon, balalagawain, Panginoon, aming pag-aawitan, aming mga pagpupuri, Panginoon, sa pakikinig namin mga patuto, O Diyos, Panginoon, maging po sa bagay ng pagbibigay, Panginoon, narito po kami, Panginoon, sa isang mahalagang bagang, Panginoon, upang kami po, Panginoon, ay matuto, Panginoon, hallelujah, at gumanap, Panginoon, yung palatuntunan, O Diyos, ang bawat sa amin, Panginoon, ako hinihiling, Panginoon, Diyos, manisanang Panginoon, ikiling mo yung pandinig, Panginoon, pakinggan mo ang pagsusuma mo, Panginoon, Jesus, hallelujah. Patawarin mo bawat sa amin, O Diyos, Panginoon, sa lahat namin makalikun, mga pagkakasala, Panginoon, sa mo kami nasumpungan, sa aming makalikuan, Panginoon, kami patawarin mo, sugasan mo po kami ng balaladugo ng magas sa krus ng Kalbaryo, Panginoon, sa mga sandaling ito, Panginoon, sa ganang akin, wala kong magawa ang abang lingkod, Panginoon, salamat kong basahan, Panginoon, subalit sa iyong pagpapala, Panginoon, O Diyos, hallelujah, minsan ang pagpahira mo po aking mga labi, Panginoon, aming pag-aaral ng salita ng Diyos, ikaw po magbigay po ng kalakasan, kapangyarihan, upang maunawaan po ng bawat sa amin, ng bawat mensahe, Panginoon Jesus, hallelujah, na ito po aming masundan, Panginoon, di lamang po kami tagapakinig, kundi po kami po tagatupad ng ibala salita. Pagpalain mong pambawat sa amin sa umagang ito, Panginoon, to the unfair, beloved evangelist, pastor, Stradal Media, aming sinasaway, ang lahat ng mga uri ng gawa ng kaaway sa makapangyarihan pangalan Jesus, we bind the power of darkness in the mighty name of Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoong Jesus. At bago pong lahat, ako po ay nagpapaabot po ng isang magandang umaga po. Magandang madaling araw po sa ating lahat. Ang pagpupuri, pagdakila, pagluwalalhati, pagpapasalamat, pagpaparangal ay akin pong ipinapaabot sa ating napakabait na Diyos, ang ating mahal na Kristo. At akin pong inaalala ang mga mabuting aral na iniwan po sa atin ng ating beloved evangelist, Pastor Will Estrada Almeida. At ganoon din po sa ating beloved assistant, Pastor Lina Sil Almeida, ating beloved Mama Dear. At ako pinagpapabot po ng pagbati ng magandang umaga na po sa ating mga beloved Almeida family, Almeida children, sa kanilang mga manugang at apo. At ganoon din po ako pumabati rin po sa ating beloved ordained preacher, Kuya Bubini, sa kanyang beloved daughter Ate Vines Nir. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon at ganoon din po sa ating mga kasamang mga beloved elders, beloved kapwa na kumanunugtog, sa lahat po ng mga mangawit, mga beloved workers, sa lahat po ng mga kapatiran natin, mga baguhan, datihan, ganoon po sa ating mga bisita. Ako po buwati rin po mga minamahal sa lahat pong sumusubaybay, sa ating pong live streaming, sa ating pong YouTube channel, sa ating Facebook page. Isang magandang umaga po sa ating lahat. At kung saan po ang ating balagawain, ito po nakakarating din po sa ibayong dagat. Magandang umaga po sa ating lahat. Kung anong oras po ngayon mga minamahal sa ibang dagat, mga lamay, purihin natin takilan Diyos, isang pagpapala na muli tayong magsama-sama upang ating pong pasalamatan, luwalhatihin natin takilan Diyos sa ating pong magdamagang gawain. Amen. Lahat magsabing, praise the Lord! Purihin natin takilan Diyos. At tayo po, mga minamahal ko, ay mag-umpisa na po sa ating pong pag-aaral ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Ang ating pong pag-aaralan sa umagang ito, at bigyan po natin ng titulo. Isulat po natin at ating pong himay-himayin lahat upang ating pong masundan po ang bawat sitas, mga minamahal, bawat bersikulo na ating pong pag-aaralan sa umagang ito. Sapagkat napakahalaga po na ating pong malaman, mga minamahal, ang kalooban ng ating dakilang Diyos. Ito po ang dahilan, mga minamahal, kung bakit tayo nagsasakripisyo, nagpupuyat, mga minamahal ko, dahil tayo pong lahat, ang gusto po natin, ating mitiin, ating ultimate goal, tayo po ay gusto nating umakyat doon sa langit, sa buhay na walang sa piling ng kaharian nating pinakamamahal na Panginoon. Lahat na magising, magsabing, praise the Lord! Praise the Lord! Purihan ang dakilang Diyos, lahat gising. Amen! Ating pong bigyan ng titulong ating pong pag-aralan sa umagang ito. Isulat po natin, The Great Sign of the End and the Heaven's Final Warning. Amen. Praise the Lord.
Ating pag-aaralan sa umagang ito mga minamahal, ang ating pong subject kung paano natin paghahandaan ang hudyat ng pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Bakit po mga minamahal, lagi po namin pinapangaral ang pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon? Tayo po mga minamahal, ito pong henerasyon na ito po yung babalikan ng ating pinakamamahal na Panginoon. The time is running out. Tunay po mga minamahal, ang sabi ng Biblia, sa aklat po ng Marcos, mga minamahal, ang sabi ng Diyos, mga minamahal, Kanya na pong pinapaiksi ang araw, mga minamahal, dahil sa Kanyang mga pinili, dahil sa Kanyang mga hinirang. Bakit mga minamahal? Ang Diyos, ang araw, mga minamahal, Kanya na pong pinapaikli ang panahon natin upang ang bawat sa atin, mga minamahal, ay dalhin na ng Diyos sa Kanyang piling, mga minamahal. Ang pagbabalik ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ang rapture of the church, mga minamahal. Kaya po mga minamahal, sa paghihintay natin sa ating pinakamamahal na Panginoon, we are running out of time, mga minamahal. Tayo po mga minamahal ko, sabi ng Biblia, mga minamahal, ang Diyos, Kanya na pong pinaiksi, mga minamahal, ang oras. Bakit mga minamahal? Dahil kung palawagin pa ng mga Panginoon, palawagin pa ng ating dakilang Diyos, ang ating panahon, ang bawat sa atin mga minamahal ay magbabackslide na mga minamahal sa tagal na po ng panahon ng ating paghihintay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Lumawig man mga minamahal ang pagbabalik ng ating dakilang Diyos, ang purpose ng ating mahal na Panginoon, ang layunin ng Diyos, mga minamahal, ang gusto ng ating dakilang Diyos, ang bawat sa atin ay maligtas. Nang sabi ng 2 Pedro 3:9, hindi mapagpaliban ang Panginoon tungkol sa Kanyang mga pangako na gaya ng pagpapalibang ipinalagay ng iba, kundi mapagpahinuod sa inyo na hindi niya ibig na sinuman ay mapahamak, kundi ang lahat ay magsipagsisi. Yan po mga minamahal, ang purpose ng Diyos, mga minamahal, kung bakit mga minamahal, tumatagal pa mga minamahal ang salibutan ito. Ayaw ng Diyos ang tao na mapahamak, ang gusto ng Diyos lahat ay makapagsisi. Yan po mga minamahal. Maraming tao mga minamahal, noong unang panahon pa ng ating pinakamamahal na Panginoon, ang sabi ng Diyos, yan na po ay babalik. Subalit mga minamahal, bakit mga minamahal? Pinapalawig pa ng Diyos ang panahon natin, ang oras natin mga minamahal, dahil ang gusto ng Diyos, ang bawat tao ay maligtas mga minamahal. Ang gusto ng Diyos, tayo pong lahat ay makapagsisi at magmana ng buhay na walang hanggan. Subalit mga minamahal, sa ating henerasyon na ito mga minamahal, sa ating kapaligiran mga minamahal, atin na pong napapansin mga minamahal, na ang Diyos mga minamahal ay malapit na pong bumalik. Kaya po mga minamahal, the great sign at the end of the world and the heavens final warning mga minamahal. Ang ating pong bersikulo mga minamahal, pakibasa kindly sa aklat po ng Daniel chapter 9 verse 24 and 27, at pakisunod ang Daniel City chapter 7 verse 25 and Revelation chapter 11 verse 1 to 3. Itiknot po natin mga minamahal dahil ito po ay napakahalaga natin pong basahin sa ating kanya-kanyang bahay. Amen. Praise the Lord. Ito po sa aklat ng Daniel Kapitulo 9, talatay 24 hanggang 27, ganito po ang pagsabi. 70 sanglinggo ang ipinasya sa iyong mga tao at sa iyong banal na bayan upang tapusin ang pagsalangsang at upang wakasan ang pagkakasala at upang linisin sa kasamaan at upang dalhan ng walang hanggang katwiran at upang tatakan ang pangitain at ang panguhula at upang pahiran ang kabanal-banalan. Talata 25. Iyong ang talastasin at bulayin na mula sa paglabas ng utos na isauli at itayo ang Jerusalem sa pinahiram na prinsipe. Magiging 7 sanglinggo at 62 sanglinggo. Ito'y matatayo uli na may lansangan at kuta sa makatuwid bagay sa mga panahong mabagabag. Talata 26. At pagkatapos ng 62 sanglinggo, may hiwalay ang pinahiran at mawawalan ng anuman at gigibain ang bayan at ang santuaryo ng mga tao ng prinsipeng darating, at ang wakas niyaon ay sa pamamagitan ng baha, at hanggang sa wakas ay magkakaroon ng digma
mga pagkasira ay ipinasya na. Talata 27. At pagtitibayin niya ang tipan sa marami sa isang linggo, at sa kalahati ng isang linggo ay kanyang ipatitigil ang hain at ang alay, at sa pagpag ng mga kasuklam-suklam ay paroroon ang isang maninira, at hanggang sa wakas at pagkapasya ay mabubuhos ang puot sa maninira. Amen. Sa aklat po ng Daniel. Daniel, 25. Kapitulo 7, talata po ay 25, ganito po ang pagkasabi, at siya ay magbabadya ng mga salita laban sa kataas-taasan at lilipulin niya ang mga banal na kataas-taasan at kanyang iisiping baguhin ang panahon at ang kautusan at sila'y magbibigay sa kanyang kamay hanggang sa isang panahon at mga panahon at kalahati ng isang panahon. Amen. Amen. Praise the Lord. Hanggang sa isang panahon at mga panahon at kalahati ng isang panahon. Ibig sabihin, mga minamahal, yung isang panahon, ito po ay isang taon at mga panahon. Ito po ay 2 taon. Yung kalahati ng isang taon, mga minamahal. Ito po yung 3.5 years, mga minamahal. 3 taon at kalahati, mga minamahal. Pag naiwan ka sa rapture, mga minamahal, mag-reign, mga minamahal, ang Antichrist, mga minamahal. Dito po magkakaroon, mga minamahal, ng kaguluhan sa sanlibutan ito, mga minamahal. Napakaliwanag ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nang sabi ng Biblia, mga minamahal, the 7 years period is divided into distinct 3.5 years segment based in key events found in the books of Daniel. 260 days, mga minamahal. At ang sabi, mga minamahal, ang aklat ng Revelation, ito po ay 42 months, mga minamahal. Ang 42 months, mga minamahal, divided into 12, mga minamahal, ito po ay lumalabas na 3.5 years, mga minamahal. Yung pong prophetic calendar, mga minamahal, na 360 days, divided into 360 days prophetic year, mga minamahal, lalabas po rin ang mga 3.5 years, mga minamahal. So 7 years, mga minamahal, ang tribulation, mga minamahal. Pag naiwan ka sa rapture, mga minamahal, 7 taon, mga minamahal, tayo po'y daranas ng kapigatian, tayo po'y daranas, mga minamahal, ng grabe pong kagagawan, mga minamahal, ng sanlibutan ito, mga minamahal, the greatest tribulation, mga minamahal. Napakaliwanag salita ng ating pinakamamahal na Panginoon, sabi po ng aklat ng Daniel, dito po sa talata 9, ang talata po ay 25, iyong ang talastasin at bulayin na mula sa paglabas ng utos na isauli at itayo ang Jerusalem sa pinahira na prinsipi. Magiging 7 sanglinggo at 62 linggo, sanlinggo. Ito ay matatayo ulit na may lansangan at kuta sa makatwid bagay sa mga panahong mapagabag. Ibig sabihin, mga minamahal, kung ating napabalitaan, mga minamahal, yung pong third temple, mga minamahal, ito po, mga minamahal ko, inumpisan na po nila, mga minamahal, na gawin, mga minamahal. Itong third temple, mga minamahal, ito po ating matatagpuan, mga minamahal, the old city of Jerusalem sa Israel, mga minamahal, itong third temple. Bakit po tinawag na third temple, mga minamahal? Sapagkat, mga minamahal, kung ating babalikan, mga minamahal, ang history, mga minamahal, kung bakit tinawag na third temple, mga minamahal. Ang third temple, mga minamahal, pag naiwan ka sa rapture, mga minamahal, ito po ngayon, mga minamahal, ay nire-reconstruct na po, mga minamahal, ang third temple, mga minamahal. At dito po uupo, mga minamahal, yung magtatatak ng 666, mga minamahal. The great leader of religion, mga minamahal. Sino po yan, mga minamahal? Yung uupo dyan, mga minamahal. Ito po, mga minamahal ko, yung Antichrist, mga minamahal. Nang sabi ng Biblia, mga minamahal, ating himay-himayin, mga minamahal, ang banal na kasulatan. Nagsimula po, mga minamahal, ang first temple, mga minamahal, dito sa banal na kasulatan sa 2 Chronica, talatang chapter 2, verse 4. Ito po, mga minamahal, ang first temple, ito po ay pinatayo, mga minamahal, ng ating, sa panahon, mga minamahal, ng ating si Haring Solomon, mga minamahal, 960 BC, bilang bahay panalanginan. The temple of God, the house of worship, bahay sambahan, ito po ay pinatayo, mga minamahal, ni Haring Solomon, mga minamahal, bilang first temple, mga minamahal,
bahay sambahan, bahay panalanginan, the house of worship. Ito'y itinayo niya mga minamahal nung kanyang kapanahunan nung siya po'y naghari bilang kahalili mga minamahal ng kanyang ama na si Haring David mga minamahal bilang hari ng Israel. At sa panahon mga minamahal ni Haring Nebuchadnezzar mga minamahal, 604 BC mga minamahal, the Babylon Empire mga minamahal sa kanyang kapanahon bilang hari ng Babylonia at kanya pong pinagiba, kanya pong sinunog at winasak mga minamahal ang pinagawang templo ng Diyos ni Haring Solomon. Ito po ay mababasa natin mga minamahal in the book of 2 Kings. Isulat po natin chapter 25 verse 8 hanggang 7, 2 Chronicles chapter 36 verse 17 and 20. Yan po mga minamahal. Si Haring Nebuchadnezzar mga minamahal, dahil sa pinatayo ni Haring Solomon mga minamahal, yung first temple mga minamahal, yan po kanyang winasak mga minamahal, kanya pong sinunog, kanya pong pinagiba mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, dahil pagkatapos ipagiba at sinununog, pinawasak ni Haring Nebuchadnezzar ang templo ng Diyos. Nagalit ang Diyos sa kanya mga minamahal, siya po ay nabaliw hanggang siya po ay mamatay mga minamahal ko. Kaya po mga minamahal, yung templo mga minamahal, yan po mga minamahal, first temple mga minamahal, na pinatayo ni Haring Solomon, winasak mga minamahal ng panahon ni Haring Nebuchadnezzar. At ang templo ng Diyos, mga minamahal, the house of worship, ay muli itong nirebuild mga minamahal at inirebuild sa panahon ni Haring Cyrus the Great mga minamahal, 559 BC. Siya ang hari ng Persia nung panahon na yon, ang Persian Empire. Ang Persia mga minamahal, ito po ngayon ang Iran mga minamahal. Nung panahon mga minamahal ni Haring Cyrus mga minamahal, ang kanyang spiritual role sa ating mahal na Panginoon ay winakasan niya ang pagkabihag sa Babylonia at itulot sa bayang Hudyo ang pagbabalik sa Jerusalem upang muling itayo ang templo ng ating mahal na Panginoon. So mga minamahal, sa pamamagitan po mga minamahal ko ni Haring Cyrus mga minamahal the Great, kanya pong itinayo muli mga minamahal ang temple mga minamahal, ang templo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa panahon, sa tulong mga minamahal, kanila pong nirenovate at muli itinayo sa panahon ni Ezra at ni Nehemias mga minamahal, the Jewish leader in Old Testament who led the return of the Jewish exiles from Babylon to Jerusalem through King Cyrus the Great. At natapos po ang pagre-rebuild nila mga mahal ito noong 516 BC. Ang tawag nila dito ay the Second Temple. Dahil mga minamahal, ito po sinira, winasak ni Haring Nebuchadnezzar mga minamuli itinayo mga minamahal sa panahon ni King Cyrus mga minamahal ko, ang templo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa pamamagitan at tulong po ni Ezra sa ni Nehemias nung panahon na yun, mga minamahal sa kanilang kapanahunan. Ang templo at bahay panalanginan, the house of God, the house of worship ay muli itinayo mga minamahal. Through King Cyrus mga minamahal, tinawag nila itong the Second Temple. At pagdating mga minamahal ng panahon muli, mga minamahal na ito po ay naipatayo nila mga minamahal ko, ay muling winasak ito mga minamahal ko sa pangatlong pagkakataon. Pangalawang pagkakataon, winasak po ito ulit mga minamahal ni King Titus, mga minamahal, the Emperor of Roman Empire. Winasak ulit itong pinatayo mga minamahal ni King Cyrus through Ezra and Nehemiah ang pangalawang templo mga minamahal, at ito ay naabutan pa ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At tunay po mga minamahal, kanila pong nirebuild ulit mga minamahal. Ito ngayon mga minamahal, sa ating kapanahunan mga minamahal, ito po nire-rebuild ngayon kaya tinatawag na Third Temple. Dahil mga minamahal, dito po uupo mga minamahal ang kalaban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pag ito po naumpisaan nila mga minamahal, ito yung mga palatandaan na ang Diyos ay babalik na. Tayo po kukunin ng ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Amen! Praise the Lord! At tunay po mga minamahal na tayo po ay ginigising, tayo po ang ating mahal na Panginoon pinalalahanan, tayo po ay binibigyan ng babala ng ating pinakamamahal na Panginoon na tayo po ay maghanda sapagkat malapit ng pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon.
Alam niyo po mga minamahal, itong second temple mga minamahal, ito po ay naabutan pa ng ating dakilang Diyos. Kung ating mababasa dito pang may mga sa aklat mo ng John, chapter 2, verse 14 and 16, at talon po sa talatang 18 at 22, kindly po. Dito po sa aklat po ng 1, kabanata po ay 2, talatay 14 hanggang 16, talon sa 18 hanggang 22. Ito po ang nakasulat. At nasumpungan niya sa templo yaong nangagbibi ng mga baka at mga tupa at mga kalapati at ang mga mamamalit ng salapi na nangakaupo, at ginawa niyang isang panghampas ang mga lubid, itinaboy niyang lahat sa templo, ang mga tupa at gayon din ang mga baka, at ibinubuo niya ang salapi ng mga mamamalit at ginulo ang kanilang mga dulang. At sa nangagbibili ng mga kalapati ay sinabi niya, alisin ninyo rito ang mga bagay na ito. Huwag ninyong gawin ang bahay ng aking ama na bahay kalakal. Sa 18. Ang mga Hudyo nga'y nagsisagot at sa kanya'y sinabi, anong tanda ang maipapakita mo sa amin? Yamang ginawa mo ang mga bagay na ito. Sumagot si Jesus at sa kanila'y sinabi, igiba ninyo ang templong ito at aking itatayo sa 3 araw. Sinabi nga ng mga Hudyo, 46 na taon ang pagtatayo ng templong ito at itatayo sa 3 araw. Datapwat sinasalita niya ang tungkol sa templo ng kanyang katawan. Nang magbangon na mag-ulinga siya sa mga patay, ay naalala ng kanyang mga alagad na sinalita niya ito. At nagsisampalataya sila sa kasulatan at sa salitang sinabi ni Jesus. Amen. Amen. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay po mga minamahal ko, na ito po ay naabutan pa ng ating pinakamamahal na Panginoon, yung second temple mga minamahal. Na ang sabi ng Banal Kasulatan, the temple rebuilt again after 46 years. At ito ay naabutan pa ng ating mahal na Panginoon Kristo bago pa siya ipinako sa krus at mapatay at mabuhay maguli sa pangatlong araw. After 46 years, na-rebuild muli ang pangalawang pagkakataon ang the second temple sa pamamagitan ni Ezra at Nehemias through King Cyrus the Great. Dumating naman sa panahon mga minamahal ni Emperor Titus mga minamahal sa 70 AD. Si Emperor Titus mga minamahal, siya po muli mga minamahal ang wasak mga minamahal, itong pinatayo mga minamahal na templo ng ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa ating kapanahunan. At tunay po mga minamahal, ngayon po muli po nilang nire-rebuild mga minamahal ko ang templo na ito. At tunay po mga minamahal, ito po ay tanda po ng pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay po mga minamahal, kaya po nila mga minamahal, ito ay pinatayo at nirebuild muli mga minamahal. Dahil mayroon pong isang upuan dito mga minamahal at ang nakaupo dito mga minamahal. Dito po upo mga minamahal, yung Antichrist pagdating ng araw. Kaya po, ang bawat sa atin, kinakailangan maghanda po tayo mga minamahal sa pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Atin po nga isakripisyo mga minamahal ating paglilingkod sa Diyos sapagkat nakakatakot na bagay po ang maiwan sa pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kapag naiwan ka sa pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon, nakakatakot na bagay mga minamahal, kakilakilabot mga minamahal ang mangyayari po sa atin. Sapagkat mga minamahal, magkakaroon po ng global ruler, mga minamahal, ang Antichrist, mga minamahal, magkakaroon po ng the mark of the beast. Dito natin mararanasan, mga minamahal, pag naiwan po tayo sa rapture, the day and time that without God. 3.5 years, mga minamahal, ang ating buhay ay masalimuot, mga minamahal. Sapagkat, mga minamahal, bakit? The great leader, mga minamahal, ito po ay siya po ay upo mga minamahal sa third temple at magpro-proclaim po siya mga minamahal ng one word, one nation, one government, one religion, mga minamahal. Yan po, mga minamahal ko, ang mangyayari sa sanlibutan ito, mga minamahal, kapag si Satanas, siya po ay maghahari na sa sanlibutan ito. Lahat, mga minamahal, na naglilingkod sa ating mahal na Panginoon ay kanya pong tatatakan mga minamahal ng mark of the beast, ang 666.
Kapag nagpatatak ka ng 666, mga minamahal, nakakalungkot na bagay, you are belong to Satan. Wala ka ng kaligtasan. Nang sabi ng Biblia, pag naiwan ka sa rapture, 1% na lang ang chance mo na makaakyat sa langit sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang sabi ng Revelation, chapter 20, verse 4, magpapapugot ka ng ulo. Yan po lang ang paraan paano ka makakyat sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoon, magpupugot ka ng ulo. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Kaya po nakakakilabot po ang maiwan sa pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Basahin po natin ang aklat po ng 2 Thessalonians, chapter 2, verse 4, chapter 2, verse 4 and 9 up to 12. Dito po sa aklat po ng ikalawang Tesalonika, kabanata po ay 2, talata po ay 2 hanggang 4, talon sa 9 hanggang 12. Ito pong nakasulat. Upang huwag kayong madaling makilos sa inyong pag-iisip at huwag din naman kayong mabagabag maging sa pamamagitan man ng Espiritu o sa pamamagitan ng salita o sa pamamagitan ng sulat na waring mula sa amin na wari bagang nalalapit na ang karawaan ng Panginoon. Huwag kayong padaya kaninuman sa anumang paraan, sapagkat ito'y hindi darating, maliban ng dumating mula ang pagtaliwakas at mahayag ang taong makasalanan, ang anak ng kapahamakan, na sumasalangsang at nagmamataas laban sa lahat na tinatawag na Diyos o sinasamba. Ano pat siya'y nauupo sa templo ng Diyos, na siya'y nagtatanyag sa kanyang sarili tulad sa Diyos. Sa 9, Siya na ang kanyang pagparito ay ayon sa paggawa ni Satanas na may buong kapangyarihan at mga tanda at mga kahangahangang kasinungalingan at may buong daya ng kalikuan sa nangapapahamak sapagkat hindi nila tinanggap ang pag-ibig sa katotohanan upang sila'y mga ligtas. At dahil dito'y ipinadadala sa kanilang Diyos ang paggawa ng kamalian upang magsipaniwala sila sa kasinungalingan, upang mga hatulan silang lahat na hindi nagsisisampalataya sa katotohanan, kundi nangalulugod sa kalikuan. Amen. Amen. Purihan natin mga mahal na Panginoon. Napakaliwanag mga minamahal, yan po ang sign at tanda ng huling araw mga minamahal. Si Satanas mga minamahal, siya po ay nagtatanyag sa kanyang sarili na tulad sa Diyos. Yan po mga minamahal, ang panahon mga minamahal, after the rapture mga minamahal, sa pagdating ng ating mahal na Panginoon, karakatdaka, mag-takes place ang Antichrist, magre-reign ang mark of the beast, ang 666. Magre-reign ang kalaban ng Diyos, si Satanas, Satan incarnate. Yung tinitukoy sa Biblia na magtatatak ng 666 ay hindi siya karaniwang tao po mga kapatid. The Bible says, siya ay manggagaling sa bottomless pit. Ang bottomless pit sa Biblia, ito po ay ang impyerno. Papasok ang espiritu ni Satanas, mga minamahal ko, mismo doon sa isang kinikilalang tao. Ginagalang at sinasampalatayanan ng buong mundo. Isang dakila, the greatest religious leader ng buong mundo, at papasok sa kanya si Satanas mismo. Kasi siya lang po ang may tinatawag na kredibilidad na paniwalaan ng mga tao sa buong mundo. Ang tawag sa kanya ay Holy Father. Ang mga bansa, ang mga hari, ang mga prime minister, ang mga mataas na leader, mga minamahal ng mga bansa, mga ambasador, ay lumuluhod, mga minamahal, sa kanya. Umahalik sa kanyang kamay, mga minamahal ko. Lahat ng sasabihin niya ay pinaniniwalaan. Kaya siya ang gagamitin ni Satanas. Papasok mismo sa Satanas sa taong ito, mga minamahal, at siya po ay magdidegree ng mark of the beast. Tatatakan ka sa noo, at tatatakan ka sa kamay. At ang kung sino mang tao na natatakan, mga minamahal ko, yan po mga minamahal, you are belong to Satan, mga minamahal. Kaya po mga minamahal, lahat po ng mga senaryo, mga minamahal nating napapansin sa sanlibutan ito, sa mundong ito, mga minamahal. Yan po yung nating napapansin nung panahon mga minamahal ng COVID-19, mga minamahal. Ang bawat sa atin, mga minamahal, talaga pong na-lockdown, mga minamahal, dahil sa pandemic na yan. Tunay po mga minamahal, ang bawat sa atin, hindi makalabas, hindi tayo makabili, hindi tayo makapag-grocery, hindi tayo makakain. Ganyan po ang pagdating ng araw, mga minamahal ko.
tayo po ay gigipitin, pati ang ating mga karapatan bilang mananampalataya, pati ang ating paglingkod sa Diyos, ating pagsamba, tayo po ay gigipitin. Yan po, mga minamahal, ang tanda ng pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po, ang bawat sa atin, paghandaan po natin ang ating buhay, pahalagaan po natin ang paglingkod sa Diyos, bigyan natin ng panahon, ating pong ituon ang ating buong pag-isip sa paglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi po sa mga bagay na nandito sa sanlibutan ito. Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, lahat makakamta mo, lahat ng karangyaan, kasaganaan sa sanlibutan ito, pero ang iyong kaluluwa ay ibubuli doon sa dagatang apoy. Bali, wala lahat pong ating mga sakripisyo. Purihin pong ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po may pagkakataon pa tayo, mga minamahal, atin na pong umpisahan ang ating pong sarili. Lahat po na hindi po na natin nagagawa sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, gawin po na natin sapagkat totoo po sa ayaw sa gusto natin darating ating pinakamamahal na Panginoon sa hindi nating inaasahan. Ang Diyos, mga minamahal ko, na nangako ng buhay na walang hanggan, ang Diyos na nangako ng kanyang pagbabalik, siya po ay magbabalik in a twinkling of an eye, in a moment, anytime, mga minamahal. Ang Diyos, mga minamahal, pagtunog ng mga minamalang trompeta ng ating pinakamamahal na Panginoon, tayo po ay dadalhin ng Diyos sa kanyang piling at magmamana ng buhay ng walang hanggan. Purihin po ating dakilang Diyos. Kaya po, mga minamahal, lahat na hindi pa natin nagagawa, gawin na natin at maglingkod tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon na may totally surrender sa kanyang banalapan. Para panahon na, mga minamahal, upang puriin natin ang ating mga pagkukulang sa ating dakilang Diyos. Sapagkat ang Diyos, mga minamahal, ang kanyang mga pangako ay hindi po napapako. Lahat ng pangako ng Diyos, mga minamahal, ito pong lahat ay magaganap. Ito po yung ang mga pangyayaring ito, mga minamahal, na ating napapansin sa ating kapaligiran, mga tanda at ebidensya na ang Diyos ay malapit nang dumating, mga minamahal, ang mga propesya, mga minamahal, na mga lingkod ng Diyos. Ito po ay nangyari. Kaya po, mga minamahal, ang third temple, mga minamahal ko, ito po ay inahanda na ng dyablo, mga minamahal, at pagdating na araw, pag siya po ay nag-reign, mga minamahal ko, siya na po ang uupo dyan. One word, one nation, one government. Ang sanglibutang ito, wala ng presensya ng Diyos, wala ng ating pinakamamahal na Panginoon, iniwan tayo ng Diyos. Wala ng presensya ng dakilang Diyos, di ka na makakaramdam. Kahit manalangin ka, magsumamo ka sa Diyos, wala ka nang mararamdaman. Wala ng guidance ng ating pinakamamahal na Panginoon. Bakit? Wala ng Diyos na tutugon sa iyong panalangin. Pagdating ng araw, maranasan ng mga tao, mga minamahal na hindi naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. At ganoon din po yung mga Kristiyanong palamig-labig. Walang ibang ginawa kundi ang kanilang focus. Ang focus nila doon sa mga material na bagay. Ginagawa na lang pastime ang paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pagdating ng araw, hindi ka nagpakainit, mararanasan po natin yung Great Tribulation at Greatest Tribulation na kung saan mga palatanda ng ating mahal na Panginoon, lindol, mga bagyo, ating kapaligiran, hindi natin maintindihan ang climate, mga minamahal, ang klima ng ating pong mundo. Napakainit at biglang uulan, mga minamahal. Dire-diretso. Yan po, mga minamahal, palatandaan ng Diyos na tayo po'y ginigising na upang ang bawat mga mananampalataya sa ating dakilang Diyos ay mag-isip na kung ano ba talaga, ang ating pong paglilingkod sa Diyos, mga minamahal. Ito po ay ating pong pinagpagtuunan ng pansin, ang ating pasis. Ito pong ating ginagawa sa harapan ng ating pinakamamahal na Panginoon, ang ating pasis sa harapan ng Diyos, ang ating pong ginagawang kabutihan, ating pagsusumikap, ang ating mga sakripisyo, ang ating paglilingkod sa Diyos. Ito pong ating pasis, mga minamahal, upang tayo upakyat sa piling ng ating dakilang Diyos. Amen! Palakpakan po natin ang dakilang Diyos at tunay po, mga minamahal, ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoon, nang sabi ng Mark, chapter 13, verse 20, at malibang paikliin ng Panginoon ang mga araw ay walang laman na makakaligtas, datapwat dahil sa mga hirang ang kanyang paiikliin ang mga araw. Yan po, mga minamahal, napapansin natin, mga minamahal,
ang pagdating ng araw, ang pagdating ng panahon ay napakabilis. Yan po ay pinapaikli na lang ating mahal na Panginoon. Hindi na palalawigin ng ating dakilang Diyos ang sanlibutan ito. Natapos ng lahat ang misyon ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang di pa po nangyayari ang kanyang pagbabalik, mga minamahal. Lahat, mga minamahal, ginawa na ng ating pinakamamahal na Panginoon upang tao magsisi, upang ang tao magkaroon ng kaligtasan. Ginawa lahat ng ating dakilang Diyos upang ang tao ay umakyat doon sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Lalong-lalo po sa ating panahon, wala na pong ating pastor, wala na pong ating bilabad mamadir. Tayo pong lahat ay magpanalanginan. Hindi katulad po dati, ating bilabad pastor, 20 hours a day, siya po'y nagpupuri, siya po'y nag-aayuno. Nandiyan po yung guidance, nandiyan po yung pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo po'y iniingatan ng ating dakilang Diyos. Dahil nandiyan ang propeta ng ating pinakamamahal na Panginoon na patuloy na nanalangin para sa atin. Ngayon, wala nating beloved parents and the Lord. Kaya po, mga minamahal ko, tayo pong manalangin, kanya-kanya tayong panalangin sa harapan nating pinakamamahal na Panginoon. Tayo pong magsumikap, maglingkod sa Diyos, mga minamahal. Sapagkat, mga minamahal, darating ang panahon, mga minamahal, ang pagbabalik ng Diyos, mga minamahal, ay katulad po yan ng isang magnanakaw. Ang Diyos din natin malalaman, mga minamahal, na siya po ay darating na pala. Nandun po tayo sa mga minamahal sa ating edukasyon. Nandun po tayo sa ating mga negosyo, sa ating mga profesyon, sa ating mga pag-aaral. Nandun po tayo abala sa paghahanap buhay. Tunay po, mga minamahal, pag hinanap natin ang hanap buhay, yung tunay na buhay, mga minamahal ko, ito ay mawawala sa atin. Pag hinanap natin ang hanap buhay, mawawala ang buhay, mga minamahal. Kung hanap tayo ng hanap buhay, ang buhay ang mawawala sa atin. Kaya po, mga minamahal, tayo po ngayon ay pinaghahanda ng Diyos, mga minamahal, sa Kanya muling pagbabalik. Dahil, mga minamahal, ang pagbabalik ng Diyos, mga minamahal ko, isang pribiliyo, isang pagpapala ng bawat sa ating mga minamakarating sa piling ng ating dakilang Diyos, ang ating buong sakripisyo, ang ating pagpapagal sa sanlibutan ito. Ito po'y maiibsan, mga minamahal, kung nandun tayo sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo po'y magmamahal ng buhay na walang hanggan. Plus langit, mga minamahal. After, mga minamahal, ng 7 years tribulation, mga minamahal, gugunawin ng mundo ang sanlibutan ito, mga minamahal. At muling, bababang ating pinakamamahal na Panginoon ang sanlibutan ito, mga minamahal. Ito ay magiging, dito tayo mananahan ng another 1,000 years, mga minamahal. Yung hindi po naranasan, mga minamahal, doon po sa Garden of Eden, mga minamahal, ng mga unang tao. Ito po ibababa ng ating mahal na Panginoon, ang bagong langit at ang bagong lupa. Tayo po maghahari, mga minamahal, ng another 1,000 years. Ito po ang millennium, mga minamahal. Pagkatapos, after the rapture, mga minamahal ko, another 1,000 years. Ito pong sanlibutan ito, itong lupang ito, mga minamahal ko, ito po'y gagawin ng ating pinakamamahal na Panginoon na bagong langit at bagong lupa. Mga minamahal, purin ating dakilang Diyos. Ang ating katawang lupa, incorruptible body, glorified body, celestial body, wala na pong kasiraan, mga minamahal, ating katawan. Wala na pong paghihirap, wala na pong kamatayan, wala nang kalungkutan. Tayo po mabubuhay, mga minamahal. Tayo po'y titira, mga minamahal, sa pinangako ng Diyos, ang mansion, mga minamahal. Tayo po'y titira, mga minamahal, sa bahay na hindi natin itinayo. Maglilingkod lang tayo sa ating panamalang Panginoon, tayo lang magpupuri. Tayo po'y kakain. Ang ating pagkain, mga minamahal, lahat po yan ay provided ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo maglilingkod lang sa Kanya. Tayo lang po ay magpupuri sa ating dakilang Diyos. Yan po yung pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pagkatapos ng 1,000 years, magkakaroon po ng white throne judgment, mga minamahal, ang sanlibutan ito. Lahat ng mga tao, lahat ng mga nilalang, bata, matanda, mayaman at mahirap, ito po ay huhukuman na ng ating pinakamamahal na Panginoon. Itong sanlibutan ito po ay gagawing lake of fire ng ating mahal na Panginoon. Gagawin ang Diyos na dagat-dagatang apoy. Lahat naman dinaglingkod sa Diyos, lahat ng sumunod sa kalayawan ng laman, lahat ng sumunod sa kanilang sarili, hindi naglingkod sa ating mahal na Panginoon, hindi nagpakainit at naiwal sa rapture. Ito po, mga minamahal, ang tinatawag, mga minamahal, ng pagngangalit ng ngipin. Mabuti pang hindi ka na isinilang. Mabuti ka pang
Hindi ka na nabuhay, mga minamahal, kung iyong kaluluwa, mga minamahal, itatapon dun sa lake of fire. Kaya purihin pong ating pinakamamahal na Panginoon, isang pagpapala ng bawat sa ating paghandaan natin ang lahat, mga minamahal, ng mga bagay na ipinangako ng Diyos. Lahat ng mga babala ng ating dakilang Diyos, ito po ay paghahanda natin sa pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya pakibasa po ang Revelation chapter 22, verse 12, ating pong idagdag, kindly po. Aklat po ng Apokalipsis, Kapitulo 22, ang talapto po ay 12. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Dito po sa Apokalipsis, Kabanata 22, talata po ay 12. Narito, ako'y madaling pumaparito at ang aking gantimpala ay nasa akin upang bigyan ng kagantihan ang bawat isa ayon sa kanyang gawa. Amen. Purihin po ang dakilang Diyos. Ang sabi ng ating mahal na Panginoon, siya po ay madaling pumaparito at ang gantimpala ay nasa Kanya upang bigyan tayo ng kagantihan sa bawat isa ayon sa ating mga gawa. Purihin po at palakpakan natin ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat po ng ating ginagawa, lahat po ng ating mga sakripisyo, ito po ay may gantimpala ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi kailanman ang Diyos, mga minamahal, nakalimutan yung mga bagay na mabubuting natin ginawa sa Kanyang banal na harapan. Tayo po ay magkakaroon ng gantimpala. Tayo po ay pagkakaloban ng ating pinakamamahal na Panginoon, yung pong crown of bright. Yan pinangako ng ating dakilang Diyos sa bawat mananampalataya. Purihin pong ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po mga minamahal, yung ating sakripisyo, yung ating pagpapagal, na tayo po sa paglilingkod natin sa ating pinakamamahal na Panginoon, ating ibinigay ating buong buhay sa Diyos, ating isinuko ang lahat, mga minamahal, abong panahon natin sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo po ay puputungan ng ating pinakamahal na Panginoon. Yan po ay kanyang pangako, mga minamahal, sa bawat isa sa atin, yung pong crown of life. Yan po, mga minamahal, yung ipinangako ng Diyos, mga minamahal, sa bawat mananampalataya na susunod at tutupad sa kanyang mga palatuntunan. Purihin pong ating dakilang Diyos. At tunay po, mga minamahal, walang kalugihan. Lahat ng bagay nating ginagawa, ito po, mga minamahal ko, ay may kapakinabangan sa ating pong paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Ito po, tayo po ay magtatamo, tayo may magkakamit ng pakinabang sa harapan ng ating dakilang Diyos. Kapag ginawa natin ang lahat ng mga bagay na ukol, mga minamahal, doon po sa kaharian ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, lahat ng bagay na pangako ng Diyos ay pagkakaloob sa atin ang kanyang kagandang loob, mga minamahal. Ito po, mga minamahal ko, ay sa atin pagdating, mga minamahal, ng panahon na tayo po ay dalhin na ng ating dakilang Diyos sa kanyang kaharian doon sa langit. Palakpakan po na ating dakilang Diyos. At tunay po, mga minamahal, lahat ng bagay, mga minamahal, na ating pinagpaguran, lahat nating mga sakripisyo, ito po lahat ay may kabuluhan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang sabi ng Biblia, hanapin ng ating dakilang Diyos habang siya po ay matatagpuan at masusumpungan. Ang sabi ng banal na kasulatan, samantalahin pa natin, mga minamahal, ang Diyos habang narito po sa ating panahon, mga minamahal. Hindi pa tayo iniwan ating mahal na Panginoon. Samantalahin po natin ang pagmaglingkod sa Diyos, dahil pagdating ng araw, ang banal na kasulatan, lahat po, mga minamahal, ang salita ng ating dakilang Diyos, ito po ay susunugin, mga minamahal, ng Antichrist, mga minamahal. Ang lahat, mga ang banal na kasulatan, ito pong lahat ay susunugin, mga minamahal, ng kalaban ng ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat magkakaroon po ng one word, one government, one religion. Ang religion, isa na lamang po. Ano po itong religion ito? Ito po, mga minamahal ko, yung ating nakagasdang religion, mga minamahal. Ituturo po sa atin, mga minamahal, ang Antichrist, mga minamahal, na tayo po ay giginhawa. Ituturo po sa atin ng Antichrist, mga minamahal, na tayo po, mga minamahal, pag tayo pinagpatatak, hindi natin na mararanasan ng kahirapan, hindi natin mararanasan ang gutom, tayo po magkakaroon ng sariling bahay, tayo po magkakaroon ng mga sakyan, libre. Yan po, mga minamahal, ang pangako, mga minamahal ko, ng Antichrist kapag nagpatatak ka. Subalit, mga minamahal ko, pag naiwan ka sa rapture at ayaw magpatatak,
Ang sabi ng Revelation chapter 20 verse 4, ang chance mo magpapugot ka na lang ng ulo upang ikaw ay makarating at makakyat sa piling ng ating dakilang Diyos. Purihin po ating mahal na Panginoon, palakpakan po natin ang Diyos, at tunay po mga minamahal, ng salita ng Diyos, ito po yung nagbibigay karunungan po sa bawat sa atin, at tunay po mga minamahal, ang ating mga pag-aralang salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nawa, ito po ay tumimo sa ating mga puso, ating pong i-recall mga minamahal, ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon, lahat ng mga pagpapala ng Diyos na ginawa sa atin ng ating dakilang Diyos, ating pong i-recall, nung magmulan tayo po yan naglingkod sa Kanya, kailanman ang Diyos ay hindi nagpabaya, kailanman ating pinakamamahal na Panginoon, hindi tayo iniwan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po maglingkod tayo sa ating dakilang Diyos, na may taos-pusong paglingkod, ating ituon na Kanyang, at ituon po natin ating buong isip, sa ating paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. At tayo pong lahat ay tumayo. Purihin po ating talakos at tayo po umawit. All we like sheep has gone astray. Each of us turning on our separate way. We have all sinned and fallen short of your glory. But your glory is what we deserve to see, and in your presence is where we long to be. Oh Lord, show us your mercy and grace. Take us to your holy place. Forgive our sins, and here our Lord we long to live in your presence once again. Taking our sickness, taking our pain, Jesus, this sacrifice has been slain. He was despised, rejected by men, He took our sin. There was need to you, Father, through Jesus your Son. Let us worship before you, cleansed by your blood. Oh Lord, show us your mercy and grace. Take us to your holy place. Forgive our sins, and hear our land. We long to live in your presence once again. Show us your mercy and grace. Take us to your holy place. Forgive our sins, heal our land. We long to live in your presence once again. Hallelujah. Purihin natin dakilang Diyos. Hallelujah. All we like sheep has gone astray. Each of us turning our own separate ways. We have all sinned and fallen short of your glory. But your glory is what you desire to see,
and your presence is where we long to be. Oh Lord, show us your mercy and grace. Take us to your holy place. Forgive our sins. Out here our land we long to live in your presence once again. Show us your mercy and grace. Take us to your holy place. Forgive our sins and hear our land. We long to live in your presence once again. Purihin po ating dakilang Diyos. Tunay po mga minamahal, ang ating punga inahawit mga minamahal. Ito po'y katulad po tayo ng isang tupa. Ang ating mahal na Panginoon, hallelujah, ang tagabantay, ang ating dakilang Diyos, ang tagapag-alaga, ang karakter ng isang tupa. Kahit nahihirapan, kahit nasasaktan, kahit napapagod, patuloy siyang sumusunod. Patuloy siyang naghihintay, hindi sumusuway. Ang tupa, kahit sinasaktan, umiiyak lang siya. Wala siyang reklamo, wala siyang pride. Hindi marunong magmalaki. Lahat lagi niyang inuunawa. Ganun po mga minamahal, ang Kristiyano. Katulad po tayo ng isang tupa na sumusunod sa ating dakilang Diyos. Lahat ng mga kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon, ito po yung ating hindi natin sinusuway. Kahit tayo po'y napapagod, tayo nahihirapan, tayo nasasaktan, patuloy pa rin tayong sumusunod. Ipinagpapatuloy natin ang ating paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang ating dakilang Diyos, ang ating mahal na Panginoon. Yan po ang karakter ng ating pinakamamahal na Panginoon. Siya po'y nagpakababa bilang Diyos. Ibinigay niya kanyang buhay para sa ating lahat. Hindi na inalintanan ng ating pinakamamahal na Panginoon ang panunumbat. Siya po'y hinamak ng mga tao, subalit nanatili pa rin siya bilang isang Diyos. Ang Diyos ay pag-ibig. Tandaan po natin ang ating paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Bawat patak ng ating mga luha, iyan po ay iniipon ng ating dakilang Diyos. Ang bawat patak ng ating mga luha, iyan po ay iniipon ng ating dakilang Diyos sa isang botelya, mga minamahal ko. At pagdating ng araw, mga minamahal, yung mga luha natin, yung ating mga sakripisyo sa Diyos, iyan po mga minamahal, ipapakita natin ang pinakamamahal na Panginoon. Tayo pinagpagal, tayo pinagsakripisyo, tayo pinaglingkod sa Kanya na may buong puso. Ang bawat patak nating mga luha, hindi nakalimutan na ating dakilang Diyos. Nanatili siyang tapat, mga minamahal. Ang ating dakilang Diyos, tunay kanyang gantimpala. Tunay ang kanyang pag-ibig, puhin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po, wala pong pinakamahalagang bagay sa buhay ng tao kundi ang maglingkod. Lahat ng bagay, mga minamahal, gawin natin. Ang pinaka-importante, mga minamahal, sa lahat, nagawa mo ang lahat sa buong buhay mo. Kung hindi ka naglingkod, hindi mo sinuko ang buong buhay mo sa Diyos, hindi baliwala lahat. Pag naglingkod ka sa Diyos, mga minamahal, tunay po mga minamahal, ang gandi ng Diyos ay patuloy niya ipagkakalob sa atin ang buhay na walang hanggan sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi na tayo maghihirap, mga minamahal. Puro kaligayahan, wala nang kalungkutan sa piling ng ating dakilang Diyos. Napakasarap maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya sa mga sandaling ito,
Ati po nga talastasin, mga minamahal ang kabutihan nating pinakamamahal na Panginoon. Walang hanggan ang iyang pag-ibig. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo pong lahat ay manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon upang sa ating buhay bilang mananampalataya, tayo pagkalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon ng tunay, mga minamahal na busilak na puso. Ang ating sakripisyo, mga minamahal ko, ito'y walang lahat ng mga bagay, mga minamahal. Ito po ay maging may kabuluhan sa harapan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Purihin nating dakilang Diyos. At tayo po, mga minamahal ko, sa mga oras na ito sa ating mga pangangailangan sa ating dakilang Diyos, ating po nga isang guli sa ating pinakamamahal na Panginoon, ang lahat po ng ating mga suliranin sa buhay. Ang Diyos ay hindi po maiksi niyang kamay upang hindi habutin lahat ng mga bagay na ating mga pangangailangan sa buhay, mga minamahal. Tayo po'y manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon, dakilang Diyos sa maraming banal, mahal na Panginoon Kristo. Narito po ang bawat sa amin, mahal na Panginoon, aming taos-pusong paglilingkod sa Diyos. Amang banal, mahal na Panginoon, hallelujah. Tulungan mo ang bawat sa amin, dakilang Diyos, na aming mapagtagumpayan, mahal na Panginoon, ang bawat pagkakataon, mahal na Panginoon, na kami po, mahal na Panginoon, nakakalimot sa iyo, punuin mo, Diyos. Ang bawat pagkukulang namin sa iyo, mahal na Panginoon, upang kami, mahal na Panginoon, maging managana, mahal na Panginoon, sa aming buhay, bilang tagasunod mo, mahal na Panginoon, bilang mga anak mo, mahal na Panginoon, at tunay, mga mahal na Panginoong Jesus. O Diyos, mga minamahal ang mga pangako mo, mahal na Panginoon. Ito po, mahal na Panginoon, ay walang hanggan. Ang iyong pag-ibig, O Diyos, ay walang hanggan, mahal na Panginoon. Purihin natin dakilang Diyos. Hallelujah! Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. At tayo po idarhako po sa ating mga baguhan, sa lahat po ng ating mga baguhan na nanonood po ng ating pong live streaming, ating mga bisita sa mga oras na ito. Tayo pong lahat ay tumanggap sa ating pinakamamahal na Panginoon. Napakahalaga po ng kaligtasan. Ngayon pong araw ng kaligtasan, sa mga baguhan, sa mga bisita, kung mayroon man po sa mga sumasabaybay at nanonood po ng ating live streaming, tayo pong lahat ay inananyahan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa umagang ito. Tanggapin natin ating dakilang Diyos, ang mahal na Panginoong Jesus, bilang tagapagligtas at hari ng ating mga buhay. May 4 na reglamento ng kaligtasan. Ang sabi ng Biblia, una po ang pananampalataya. Hebreo 11:6, at kung walang pananampalataya, hindi magiging kalugod-lugod sa Kanya, sapagkat ang lumalapit sa Diyos ay sa mamampalatayang may Diyos, at siya ang tagapagbigay ganti sa mga sa Kanya nagsisihanap. Pangalawa po ang pagsisisi. Ang sabi ng unang Juan, Kapitulo 1, talata po 9, kung ipinapahayag natin ating mga kasalanan at tapat siya at banal siya na tayo ipatawarin sa ating mga kasalanan at tayo linisin sa lahat ng ating kalikuan. Ang sabi ng Biblia, lahat ay nagkasala nga at hindi na nga kaabot sa kaluluwati ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang sabi po ng Roma 3:23, kinakailangan po natin magsisi sapagkat tayo pong lahat ay di nakakaabot sa kalwalhatian ng ating pinakamamahal na Panginoon. At pangatlo po, ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating mahal na Panginoon Kristo. Ang sabi po ng aklat po ng Acts chapter 2 verse 38, at sinabi sa kanya ni Pedro, magsisi kayo ang magbautismo ang bawat sa inyo sa pangalan ng ating mahal na Panginoon Kristo sa pagpapatawad ng inyong kasalanan at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. At pang-apat po ang bautismo sa Espiritu Santo. Ang sabi ng Roma 8 Kapitulo 8, ang talata po ay 14, sapagkat ang lahat ng mga pinapatnubay ng Espiritu ng Diyos ay silang mga anak ng Diyos. Ang sabi ng Roma 8:9, datapwat kayo wala sa laman, kundi nasa Espiritu. Kung kayo'y tumitira sa inyong Espiritu ng Diyos, datapwat kung ang sino may walang Espiritu ni Kristo, siya'y hindi sa Kanya.
Tunay po mga minamahal, kung tayo po'y nabautismuhan, yan po'y mga tanda na sa atin mga minamahal ko, tayo po'y tatawaging anak ng ating mahal na Panginoong si Kristo. At tunay po mga minamahal, ang mga tanda na yan, ang sabi ng Marcos, Kapitulo 16, ang talata po ay 17, 18, at lalakit ang mga tandang ito sa mga magsisampalataya, magpapalabas sila ng mga demonyo sa aking pangalan, ang magsasalita sila ng mga bagong wika. Sila'y magsisihawak ng mga ahas, at kung magsisinom sila ng mga bagay na nakamatay, sa anumang parahan ay hindi makakasama sa kanila. Ipapatong nila sa kanila ang kamay sa mga may sakit, at sila'y magsisigaling. Tunay po mga minamahal, tatanggapin po natin ang ating mahal na Panginoon sa mga oras na ito, mga minamahal. Itaas po natin ating mga dalawang kaway, tanda po ng ating pagsuko sa ating mahal na Panginoon. Sumunod po tayo sa maikling panalangin upang tayo po ay pagpalan ating dakilang Diyos. Dakilang mapagpalang Ama, Diyos na nasa langit, makapangyarihan sa lahat, ang maraming banal sa pangalan ng ating mahal na Panginoon Kristo. Mahal na Panginoon, narito ako, nagsisisi sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan. Magmula ako'y bata, magkaisip hanggang sa mga oras na ito, patawarin mo ako at hugasan mo ako ng iyong banal na dugo na umagos doon sa krus ng Kalbaryo. Namatay ka dahil sa aking kasalanan. Pumasok ka sa aking puso na marami sa kasalanan. Tinatanggap kita bilang Diyos at Hari ng aking buhay. Iligtas mo ako sa ng aking mga mahal sa buhay. Isulat mo aking pangalan diyan sa aklat ng buhay sa iyong kaharian sa langit, tagapagmana ng buhay na walang hanggan. Sa pangalan ni Jesus, na aking tinanggap. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. At ako pimanalangin po. Dakilan mapagpalang Ama, Diyos na sa langit, ang maraming banal sa pangalan ng ating Panginoong Kristo. Kami dumudulog muli diyan sa tunang biyaya, mahal na Panginoon sa kalangitan. Narito ang mga baguhan na aming mga kapatid, lumalapit sa iyo, tumatanggap at nagsisisi sa kanilang mga nagawang kasalanan. Patawarin mo sila, mahal na Panginoon. Gawin mo silang mga tunay mong mga anak sa salita, sa isip, sa sagawa, sa katotohanan. Hindi sana ito ang huli kanilang pagtanggap sa iyo, Diyos, kundi ito umpisa ng kanilang paglingkod sa iyo. To the fruit and prayers of beloved Pastor Evangelist Waldo Stelmada. In Jesus' mighty name, we pray. Amen and amen. Purin po ating dakilang Diyos. At tayo po'y dadako po, kami na mahal ko, sa ating po mga personal na pangangailangan. Ipatong po natin ating mga kamay sa parte pong may karamdaman, at ito po ay palalayasin natin sa pangalan ng ating mahal na Panginoon Kristo. Lahat po ng mga karamdaman, ang ating isang kamay, mga minamahal, ang ating kaliwang kamay doon po sa parting may karamdaman, mga minamahal, itas po natin isang kamay, mga minamahal, at ito po ay ating pong palalayasin sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Demons of cancer, leukemia, diabetes, high blood, asthma, arthritis, rayuma, kidney failure, upo, sipon, trangkaso, panglulupaypay, panglulumig, trangkaso, sa pangalan ni Jesus, cast out right now. Cast out in the mighty name of Jesus. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo po sumigaw ng malakas at sumigaw ng hallelujah. Praise the Lord. Tanda po ng pagtatagumpay. Ang sabi ng Lucas 3:23, magalak tayo sa mga araw na ito. Tayo po lumundag, mga minamahal, 3 beses, mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Purihin po ating dakilos at tunay pa mga namahal na tayo po nagpahal nating dakilos sa umagang ito. At tayo po darako po mga minamahal sa ating po susunod na bahagi ng pagkalawain, ating announcement. At ito po ay pangunahan po nating beloved Elder Brother Dio Rodriguez po sa ating mga announcement. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Jun Dumondon. Hallelujah. Muli palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tayo po manimahal ay dadako sa mga ilang mahalagang pong announcement. At laging bilin po sa atin ng ating beloved
Honorable Evangelist Pastor Weldes Estrada Almeda, na wag talaga natin kalimutan laging dumalo sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos 3 times a week, minamahal. Na talagang pagsumikapan, laging dumalo, minamahal, upang talagang tayo lubos na pagpalain ng dakilang Diyos. At tunay, minamahal, tayo sa ating pagtitipon, dyan tayo laging nililinis ng ating dakilang Diyos. Kaya magsumikap ang bawat isa. At ganoon din, minamahal, hallelujah, huwag natin kalimutan lagi, minamahal, ang humayo. Saan man po tayo maparoon, minamahal, i-share ang kabutihan. Talaga sa ating mga, kahit saan naman punta ang Kristyano, dapat lagi minamahal, lalo pa yung pagkakataon, i-share talaga ang kabutihan ng Diyos. Yan, sapagkat sa to lang, yan ang business ng Kristyano, minamahal. Na talagang yan ang ibinilin talaga na mahigpit sa atin ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Na talagang sabi nga, galagad ang lahat ng mga bansa. Kaya mag-share ang bawat isa, minamahal, saan man tayo dako maparoon. At ganoon din, minamahal, sa ating mga minamahal na kababayan, saan man tayo dako naroon, minamahal. Tunay na may gawain na po dyan ang Jesus Miracle Crusade. Ang bukas ay hindi pinangako ng dakilang Diyos. Ang kaligtasan ay ngayon, minamahal. Kaya tayo tumanggap na po, hanapin ang banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade at talagang tayo magpabautismo na po, minamahal. Tanggapin ang ating dakilang Diyos. Magpabautismo po tayo at maglingkod, minamahal. At ganoon din dito, minamahal, sa dako ng Pangasinan. Dito po, kung malapit po kayo sa parte ng San Carlos, regular po na nagdadaos ng banal na gawain po dito, minamahal. Hallelujah. Dito sa San Carlos, dito sa 157 Palaming Road, Barangay Mamarlao, San Carlos City, Pangasinan. Regular po dito na nagdadaos ng banal na gawain. Every Sunday po, minamahal, ang ating general worship, alas 9 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. Yan po ang ating general worship. At ating midweek service, ating Wednesday service, ay tayo po ay minamahal ay nag-uumpisa po ng 1:00 hanggang alas 5:30 po ng hapon. At ganoon din po, minamahal, ang ating Friday overnight prayer, kagaya po ng ating ginawa ngayon, minamahal. At tayo po nag-uumpisa ng alas 9 ng Biyernes at natatapos ng alas 6 ng umaga ng Sabado. Yan po ang ating mga regular na gawain po dito sa lugar na to ng San Carlos, minamahal. Kaya kung kayo malapit po dito, minamahal, talagang dito na po kayo dumalo. At tunay po, minamahal, napakahalaga po ng ating patuloy na paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. At ganoon din, minamahal, para po sa ating mga minamahal na kapatid, minamahal, na nais magbigay, tumulong, ating pong suportahan yung ating minamahal, yung ating radio TV program. Sapagkat marami po sa ating mga minamahal na kababayan ang dyan ay talagang lubos na pinagpala. Actually, ilan sa ating mga kapatid dito, dyan po naligtas, minamahal. Kaya yan po ating patuloy na suportahan at huwag talagang kalimutan yung ating radio TV program, minamahal. At ganoon din patuloy na subaybayan ng ating TV program sa PTV8. Lagi po yan, minamahal, at ang ating oras ng banal na gawain ay every Saturday po yan, alas 10:30 ng gabi hanggang alas 12 ng hating gabi. Ang nangangaral po dyan natin beloved Honorable Evangelist Pastor Weldes Estrada Almeda at ganoon din natin beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Patuloy nating para tayo patuloy na ma-refresh sa mga turot aral nila, minamahal. Atin laging subaybayan niya, minamahal. At maging ating mga anak patuloy na ipanood, minamahal. At ganoon din, minamahal, meron din po tayong ilang mga Bible studies, minamahal. Kaya sa ating mga minamahal na kapatid, lalo na kung talagang may free time naman kayo, salip na kung ano man dyan mas mahalaga, minamahal, tayo pumunta sa banal na gawain, sa mga Bible studies. Regular po na nagdadaos every Tuesdays sa Barangay Tubag sa may Tamundong Residence, minamahal. Yan po ay nagdadaos po tayo dyan, alas 2 hanggang alas 5 po ng hapon sa may Barangay Tubag, sa may Tamundong Residence, minamahal. Yan po ay every Tuesday. At ganoon din, minamahal, meron din po tayong Bible study sa may Barangay Kalumbuyan, minamahal, sa bahay po ng ating beloved Sister Gemma sa sa bahay po ng ating Sister Gemma sa dyan po sa may Kalumbuyan. At tayo po nagdadaos po dyan, minamahal, alas 2 hanggang alas 5 rin po ng hapon, minamahal. Regular din po dyan ng banal na gawain every Thursday, minamahal. Kaya kung malapit po kayo at kahit malayo man kayo at may oras kayo, minamahal, talagang pumunta na po, minamahal. Kung hindi masayang yung ating panahon
Sabi nga minamahal ng banal na kasulatan, yan ay mga langis nating iniipon na talagang nagsilbing langis ng ating mga ilawan habang tayo nag-aantay sa dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, kaya tayo po dumalo manamahal. Amen, praise the Lord. At ganun din minamahal, right after po ng maging sa ating mga minamahal na kapatid na may mga nais matanong, nais maliwanagan, sa ating mga beloved sisters, pwede po lumapit sa luhuran, sa ating beloved sister Bayan, sa information ng mahal. At ganoon din minamahal sa ating mga minamahal na kapatid na ating beloved brother, pwede po lumapit po dito minamahal sa luhuran po nating beloved ordained preacher, Kubo Buiner, at handa po nila kayong paglingkuran. At ganoon din minamahal sa ating mga beloved adult choir, right after po ng closing prayer, mayroon pong practice minamahal. At ganoon din ng ating beloved youth and singles choir. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. At kung may mga ilan pong announcement, ate, meron pa po. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Tayo po ay lubos sa pinagpala ng dakilang Diyos, binigyan ng matagumpay. Hallelujah naman na nagawain sa buong magdamag. Hallelujah. Tayo magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Tayo po ay tumayo na po at magpasalamat sa ating dakilang Diyos at tayo po ay pangunahan ng ating mahal na kapatid, ating beloved elder, beloved brother Romy Benitez. Amen, praise the Lord.